Romeo Costillas. Isa po akong Microsoft Certified Solution Associate BI Reporting. Isa rin po akong MOS Master and MOS Excel Expert. So, sa trabaho ko po dito, isa rin po akong Discrete Event Simulation Modeler. So, kung wala pa po kayong idea about Discrete Event Simulation, so gumagawa po kami ng mga models. So, we're trying to improve po yung mga system and processes na meron kayo existing. So, we put that in a computer dynamic model and then we'll try to improve po yung ating system. Alright, so yan po ang ating introduction. Alright, so we'll go straight now sa ating introduction sa Excel. So, bibigyan ko lang po kayo ng konting idea about some terminology. So, to be honest, hindi po kasi ako more on dun sa theory, more on sa practical po tayo. So, bigyan ko lang po kayo ng idea about workbook and worksheet. So, sometimes po kasi parang nako-confuse po yung iba. Workbook and worksheet, ano po ba yun? Okay? So, in simplest term, pag sinabing workbook po, or worksheet pala muna, okay, this is just a collection of cells. Okay, it is the spreadsheet. So, kung mapapansin nyo sa baba ng ating worksheet tabs, meron po tayong 1, 2, 2.1, 2.2. So, lahat po ito ay tinatawag nating worksheet. So, we are now in worksheet 1. Okay, and then kapag sa workbook naman po, when we say workbook, it is in simplest term, ito po yung file itself. So, we're using the Excel Training Day 1 workbook. So, yan po siya. Alright? So, next. Bilisan lang po natin ang konti dito kasi it's very basic one. Alright. So, active cell. Alright. So, pag sinabi nating active cell, ito po yung currently selected po natin. So, ngayon ay nakaselect po tayo sa M9, cell M9. So, we can see from our name box here, sa ating, here kung nakikita nyo po ang aking mouse pointer. Alright? Makikita nyo na nandito po tayo sa M9. Okay? And then, when we talk about cell reference, ito yung usually na magagamit natin sa formula. So sometimes kapag ikaw ay referring to isang cell, so makikita natin sa ating formula bar, it's equals M17. It means that we are referring to a certain specific cell. So that's M17. Alright. So when it comes to cell range, okay, so it's just a collection of cells. So parang kung you are referring to an array or cell range nga po. So makikita natin in the formula bar, we are referring to a cell range from O11 to O21. So ito po siya. So mapapansin nyo, ayan, nakaselect po. Ayan. So yan ang difference po ng active cell, cell reference, and cell range. Alright. So for the third one, yung function and then yung formula po. Okay, so madalas po kasi nagkakaroon ng confusion about kung ano po ba gagamitin natin, kung function po ba siya or formula. Alright? Pag sinabi po kasi nating function, ito po yung specific na item na gagamitin natin in our formula. So let's say, pag sinabi nating sum, VLOOKUP, HLOOKUP, XLOOKUP, or average, or anything like that, if you are just referring to a specific function without using it in a formula, it's just function. Okay? So, sa atin po nito, function po ang ginagamit natin ay sum. Now, kapag ginamit na po natin siya sa formula, alright, makikita nyo na ngayon equals sum. And then yung range po natin, yung numbers na included po dyan, or sinama po natin sa syntax, sa parameters, then it's now a formula na. Okay.
Okay, so I think wala naman po masyado dito. So, pwede na tayo mag-start for the second one. Alright. So, ngayon po ay magpo-proceed po tayo sa ating interface. Actually, for today's training, based po sa ating course outline, we're gonna cover everything here from home ribbon tab until view ribbon tab. So, but before we proceed that, of course, we need to identify first kung ano yung Microsoft Excel interface natin. And we'll start with the title bar. So, title bar is actually located in the sa pinakataas po ng ating worksheet or workbook. So, ito po ay title bar. Okay? So, kung mapapansin nyo po dito, kadalasan, meron tayong nakalagay na group, compatibility mode, and then shared. So probably we'll start with the compatibility mode. Actually, naka.xlsx na po kasi tayo. Pero if you are using .xls file, so it means that you are using an older version of Excel format. So makikita nyo po sa pinakataas po dyan, ang nakalagay po dyan is compatibility mode. Pero ganito lang siya, pag nakita nyo compatibility mode, okay, it only means that you're using .xls. So there are two things na magagawa mo dito. First is that you can use yung save as para ma-convert siya into higher version like the .xlsx, di ba po? Pero kung ayaw mo naman siya, ang mangyayari po kasi doon is maduduplicate po yung file po natin. Ang mangyayari, meron ka ng file, original file mo, .xls, and yung isa is .xlsx. Kapag ginawa nyo po yung save as. Pero, kapag naka-compatibility mode yan, and you want to convert that into higher version na lang po, makikita nyo po sa file, and then info, yan, may makikita kayo dito na nakalagay is compatibility mode. So, all you have to do is just to click that one and then automatic na po siya ma-convert. So, hindi na po maduduplicate yung file nyo po kasi i-convert lang po niya yan. Okay? So, second is that yung group. Well, I would say na itong group na to, kapag nakita nyo sa taas, okay, very critical po siya. So, ito po yung sinasabi ko. Okay? So, makikita nyo sa title bar po natin na nagkaroon siya ng group. Okay? So, ano po ang ibig sabihin natin yan? So, it only means na nakaselect po tayo ng multiple worksheets. So, makikita nyo po sa baba, 2.1, 2.2, and 2.3 ay nakaselect po sa atin ngayon. So, earlier, sinabi ko po na medyo critical po siya. Okay, so bakit po siya naging critical? So, critical siya kasi kapag nakaselect ka sa multiple worksheets and nag-apply ka ng anything like naglagay ka ng formula, nag-enter ka ng information, it will apply po dun sa lahat ng worksheet na yun. Okay, I'll show you ha. Okay, so maglalagay po tayo ng group. Okay, so mapapansin nyo po dito na sa C3 po natin, sa cell C3 po natin, nag-enter po tayo ng information na group. Okay? So, puntahan po natin si 2.1. So, napansin po natin na meron na pong information dun sa C3. Sa 2.2, mapapansin nyo, another data or values. And then, ganun din po sa 2.3. So, imagine kung ang worksheet mo, iba't iba yung, sa worksheets mo, iba-iba yung laman. Let's say, sa 2.1, nandun yung data mo. 2.2, nandun yung report mo. And then, sa 2.3, meron kang ibang information na there. And then, nakaselect ka dun. At hindi mo na-notice na meron ka palang na-select na multiple worksheets na group. So, it means na mag-a-apply na po yan sa lahat. So, pwedeng masira na po yung ating workbook. Okay? So, take notice of that kasi very critical po siya. Okay? So, proceed po tayo dito sa shared. Okay? So, sa shared. So, kailan po natin siya makikita?
Tingnan natin po dito kung makikita. Actually, sa shared po kasi, by the way, I'm actually using 65 na version ng Excel. So, sa lower version like 2016, 2013, 10, and 2007, meron po, pag pumunta po kayo sa ribbon, sa review ribbon tab, mapapansin nyo po na meron ditong shared workbook. Okay? So, pag sinabing shared workbook, meaning, pwedeng mag-work simultaneously po yung multiple users natin. So, mas nag-work po siya kapag nakasave yung file po natin sa isang shared location, like shared drive po. So, kapag naka-activate po yun, mapapansin nyo sa taas na nakalagay is shared. So, let's say for example, si user 1 naka-access sa shared drive, inopen nyo yung file, so nag-enter siya ng information. And then si user 2 po, ganun din po, mapapansin nyo na every time na magsisave siya, makikita nyo na may information na nadadagdag. Unlike kapag wala pong shared, it means na yung isa po doon, yung huling nag-open is naka-read only lang po. Okay? So for the next one, okay, so we can see from here na meron tayong ribbon. Okay, so ito po yung pinalit dati sa ating mga menus. So ito po siya, mapapansin nyo, meron tayong home ribbon tab, insert ribbon tab, page layout, and so on and so forth. Available po sa inyo itong mga ribbons na to from home to view. But you can see from here na meron tayong isa dito na developer ribbon tab. So for those na hindi po masyado nagma-macro or wala pa pong idea about yung about the Visual Basic for application, pwede po natin siyang i-activate. Okay, and I'll show you how kung paano po natin i-activate. So, punta lang po kayo sa File, okay, and then go to Option, okay. So, mapapansin nyo sa ating Customize Ribbon, okay, so ito po siya. Ito po yung lahat nating tabs, and then meron po tayo dito na developer. Okay, so pag inactivate po natin yan, and then press natin OK, mapapansin po natin na nadagdag po ang ating developer ribbon tab. Okay, so actually marami po tayong magagawa sa ating macro. Ito po yung pagka medyo advanced user na po kayo, pwede kayong gumawa ng mga automation using this form. Actually, kailangan nyo po i-activate yung developer ribbon tab, and you need to know paano po mag-macro. Alright, so second is that itong power pivot. Actually, itong power pivot, ito po yung pinakagusto ko po sa ngayon kasi pumunta po tayo. Okay, so paano natin i-activate si power pivot? Ako kayo sa file. Okay, well, actually for older version, I think for 2016 and 2013 below, kailangan nyo po yatang i-install si power pivot. Separate add-ins po siya. Pero if you are using Microsoft Office 365 na po, included na po siya sa ating Excel. Kailangan lang po natin siyang i-activate. So, paano natin siyang gagawin? So, let's say you are using Office 365. Punta po tayo sa File. And then Options. And then, punta po kayo sa Add-ins. And then, you have to select po yung ating COM add-ins. And then, select po Go. So, ito po yung mga available add-ins natin na pwede nating i-activate. So, pag chinek niyo po yan, yung checkbox sa gilid niya, and then you press OK, automatic po siya maglalabas po dito as a separate ribbon. Okay? Alright. So, apart from that, you can actually customize your own, you can create your own ribbon. Pwede pong i-customize, and I'll tell you how kung paano po. Okay? Say for example, madalas ka pong gumamit ng mga features na Excel and you want it to be nasa isang ribbon tab lang po siya, separate, dedicated para po sa inyo. Pwede po natin gawin yan. So,
Okay, so paano po natin siya gagawin? Okay, again, kailangan po natin pumunta sa file, okay, and then go to options. Okay, so mapapansin nyo, babalik tayo sa customize ribbon. Okay, so ito po siya yung ating main tabs. Okay, pero meron dito sa baba na new tab. Okay, so when you click that one, let's say papangalanan natin siya na for example, my favorite. Okay, and then sa new group natin, ito yung para siyang section, so it's up to you kung gusto nyo pa siyang palitan or what. Pero let's say, sige, gawa tayo ng ano, palagay natin siya, lagyan natin ng icon, and then gawin po natin siyang convert. Okay, so ipapasok po na ito. So ito po yung section niya, yung convert or yung group po niya. Now magpapasok na po tayo ng specific na command para dito sa convert natin. Okay, so pupunta po tayo dito sa ating commands, and then let's click po yung ating all commands, and then hanapin po natin kunyari convert. Okay, so kunyari ito yung pinaka mga fit nyo po na commands na gusto nyo ipasok dito. So nakaselect po tayo dito sa convert, and then add po natin siya. Ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya. Kunyari yan yung ano natin, yan yung gusto nating idagdag. And siguro dahil mahilig tayo sa conditional formatting, for example, pwede tayo mag-create ng another group for that. So, select po natin pinaka main ribbon tab natin, and then let's click this one, new group. And then let's rename that. Select tayo ng icon. Kunyari ito, maganda siya for conditional formatting. And then, conditional formatting. Alright, ayan. And then let's click po OK. So now meron tayo ng another group. Mamaya makikita po natin yan kung ano magiging effect po niyan. Okay, so makikita natin dito meron tayong conditional formatting. Okay, add natin siya. Ano pa ba? Dito, nari yan, conditional formatting, meron tayong dalawa. And then let's click OK. Okay, so mapapansin nyo po, di ba, from the very basic na ano po natin, home tabs natin, from home to view, nadagdag po natin si developer. And then now, meron na po tayong additional ribbon, which is yung create po natin just recently. So, my favorites. So, remember na gumawa po tayo ng dalawang groups dito. Okay, so we have convert here, and another one for conditional formatting. So mapapansin nyo dito, ito po yung mga commands na dinagdag natin under convert group, as well as dun sa conditional formatting po natin tong dalawa. Okay, so ito po ay kung gusto nyo lang po na idagdag sa inyong mga ribbons. Okay, kasi madalas meron tayong mga favorite natin, and then gusto natin, kasi organized tayo, you want it na nasa isang ribbon lang siya, pwede natin gawin. Okay? So, okay po ba tayo? Alright. So, let's proceed to the next one, which is yung name box. Okay? So, any one of you may idea na po on how to use the name box? Or kung paano po mag-define ng names? So now, name box. Okay? So, again, okay, meron tayong quantity here sa ating 40. And mapapansin nyo, by default, ang ating cell name is D40, which means that we are referring to D column and then row 40. So ito po siya. But what's good in kung medyo advanced na po kayo when it comes to doing the formula, madalas po ang ginagawa is mag-create po tayo or mag-define po tayo ng ating name. So instead of D40,
papangalanan po natin siya na quantity. And para magawa po natin siya, we need to, it's either punta po kayo sa name box, and then type po yung ating name. And when you press enter, okay, so ang mangyayari po dyan is itong D40 na po na to ay magpapalitan po siya ng name, or nag-define ka na ng specific name for that. So let's say for example, gagamitin na natin siya sa ating formula. So mapapansin nyo, when I click this D40, makikita natin sa name box na instead of D40 nakalagay, it's now quantity. Now, let's try to refer to that quantity. So, maglalagay po ako ng formula po. So, mapapansin nyo ngayon na meron na akong specific name for that. And when I press enter, okay, so napakalinis po ng ating formula. Okay, meron po tayo niyan. Okay, so that's for cell reference. What if kung a group of cells naman po ang papangalanan natin? Let's say for example, ito, from F40 to F45. And then papangalanan po natin siya na boxes. Okay? So, try natin po. First is that you need to highlight range. And then again, you need to go to name box. And then type in boxes. So, kapag in-enter na po natin siya, it means na mabavalidate na po siya. Okay? I'll press enter. Now, it's boxes. Okay? Now, try natin na gamitin siya sa ating formula. So, since marami po tayong numbers here, pwede natin magamit is sum. Diba? Usually, ang ginagawa natin sa ganito, after natin i-enter yung function, siniselect po natin yung range, right? So, pero since we define a name already for this range, pwede na po natin gamitin yung boxes. So, tingnan natin, ha? So, mapapansin nyo na available na po ang ating boxes here. And then, when you press enter, boom, na po siya. Right? So, napakalinis po ng ating formula. So, equal sum, and then nag-define tayo ng name, boxes. Now, let's say for example, gusto natin gamitin tong quantity, and then yung boxes. Try natin. Equal sum, boxes, and then divided by quantity. Alright, yan. So, try natin, ha? Okay. So, now it works na po. So, ito po yung ma-advise ko sa inyo. Instead of using yung standard natin na ng mga cell range or cell reference, better po na gumamit po tayo ng mag-define po tayo ng name. So, but the big question is that, what if kung magpapalit po tayo ng range? Okay? Paano natin ma-ensure na itong boxes na to is ito po yung kumbaga nakaselect po yung tama nating range. So, kailangan po nating pumunta sa name manager po. Ito po siya, name manager. And para po makapunta tayo dyan, you need to go to formulas. And then makikita po natin dito itong ating name manager. Okay, so ito po siya. So remember na meron tayong ginawa kanina, boxes. Ito po siya. So, pag in-edit po natin siya, papansin mo na nandito po tayo sa 2, and then worksheet number 2, and then F40 to F45, from here to here. So, ayan po yung range natin. So, kung magpapalit lang po tayo, all you have to do is just to click this, and then select po natin yung yung range natin. So, and then when you press OK, mag-auto update na po siya. Same goes with the quantity. So sa quantity po natin, we know na we are referring to worksheet number 2 and then cell D40. So kung magpapalit ka again, just click that one. Okay. So let's say for example, ang maganda kasi pag naka-define ka ng mga names, let's say nasa ibang worksheet ka,
and you want to proceed with the yung specific na range na yun. Let's say dito naka-formula equals quantity and you want to go there directly from here, diba? So magagamit mo rin si name box here. So when you press boxes, let's say, or quantity, pag click mo yan, mapapansin mo na automatic na dinadala ka dun sa specific cell na yon. So napakadali lang po. Kaya sana po yan, aralin nyo po itong define name na to or yung sa name box kasi magagamit nyo po siya eventually for sure. And that now, okay, so let's say for example, marami kang cells na gusto mong mag-define ng name. Let's say ito gusto mo siyang pangalanan na under apple, ito mag-if banana, cherry, grapes, guava. So, meron po tayong easier way na para gawin po yon. Unlike kung mamanualin mo pa po siya, you need to go to a specific cell and then you need to type in po yung kunyari apple, yun po yung title niya. Pero you don't need to do that kasi meron po tayong way. Okay, so paano po natin gagawin? First is that to highlight po ang ating table. So, make sure na nasa left po siya. It's either nasa left or nasa taas, sa baba, sa right, wherever it is, magagawa niyo po yan. And then you have to go to formulas, okay, and then create from selection. Okay, so ngayon makikita niyo po na meron tayong create names from values in the top row, left column, bottom row, and right column. So sa case po natin ngayon, so since ang name po natin is nasa left column, then itry po natin siya i-click and then okay. So we'll see kung gumana po siya. So mapapansin niyo po ngayon, yung I39 po natin siya, automatic na nagpalit na po siya ng apple. Same goes po sa ating banana na nasa I40, cherry, grapes, and guava. So napakabilis po niya gawin. Okay, so again, kung gusto mo siyang gamitin sa formula, kunyari equals apple plus banana. Okay, tingnan natin kung mag-work. Okay, nag-work na po siya. So pero ang linis ng formula po natin. Right? Okay, so try once again. Sa guava naman, divided by apple. Okay, enter. Okay, gumana po siya. Right? Try po natin aralin si define name. Okay, so okay, punta po tayo sa ating formula bar. Okay, formula bar. Okay, so ngayon let's proceed with the formula bar. Okay, so now we can see na ang formula bar po natin is ito, right? So kung ikaw ay isang mahilig ka mag-formula katulad ko po, ang pinaka best way po niyan para ma-check nyo is yung kailangan nyo po siyang expand. Yan. It's either i-drag nyo po ito or just simply click this one, yung ating arrow down icon here. Yan. So automatic siya na mag-adjust. Okay? So let's say for example, itong formula natin. We know for a fact na mahaba yung formula niya and you want to check it. So meron tayong way. Yan. Click po natin to. Or you can use, napansin niyo po, ang ating Excel na nagsasuggest po siya na expand formula bar, control plus shift plus U. So try po natin, control shift U. Ito po yung ating keyboard shortcut para i-expand and i-collapse po yung ating formula bar. Okay? Ayan. So, makikita nyo, pwede nyo ma-check. And, okay. Next. Okay, so headers.
Okay. So, when we say headers, let's say row headers, ito po siya. We have this row. Ito po in a form of numbers. And then column headers para po sa ating letters. So, pupunta po ako sa ating 2.1. Okay, so let's say ito po siya. Okay. Yan. So, one thing na napapansin ko po kasi, especially kapag meron po akong sinusupport, ang madalas na ginagawa po nung iba is to highlight po yung ating range and then kinokoloran po natin. Okay? So, ang nangyayari po dyan, I believe na majority po sa inyo is nakaka-relate kasi ginagawa po nila, sineselect po yan. It's either yung ating column or yung row. Sineselect po natin siya. And then, saka natin i-highlight. So, hindi ko naman po sinasabi siyang mali. Pero may malaking impact siya kapag lumalaki na po yung ano natin, yung file po natin, especially sa file size. So, syempre, pag lumaki yung file size natin, nakaka-affect din po yung ating performance ng Excel. So, maganda na po yung performance natin ng Excel kasi yung tinatawag na VertiPack and also yung processing niya is very smooth na ngayon and compared dun sa mga yung mga version before. Pero still, it consume po ang ating yung file size po natin. So, I would really suggest na not to do that simply because ito po siya. Para bigyan ko po kayo ng idea. So, pag ginawa nyo po itong A column, sinelect nyo po, what happens is that you're actually selecting or applying this format 1,048,576 na cells. So, imagine that. 1 million po ina-highlight nyo po. So, ang ginawa nyo lang po is to just color it by yellow. Pero what if kung dinagdaga mo pa na ibang format? Let's say, ginawa mo siyang bold, italic, unit, so that's a separate format. So, ang mangyari po niyan, of course, may tendency na lumaki yung file po natin. So, what if kung nag-select po kayo ng dalawa, yung ginawa nyo siyang hinighlight nyo po. Ang mangyari po dyan, so 1,048,576 times 2, nasa around 2 million na po yung sineselect nyo. Right? Which is hindi po siya magandang practice. So, ipipress ko po yung control home para bumalik po tayo sa taas. Another thing is that ang ginagawa po, di ba, yung sa rows nga po. So, sa rows naman po, ang ginagawa nyo po is ina-highlight nyo lang po yung buong 16,384 na columns. Okay? So, sobrang dami po nun. Okay? So, masasuggest ko po, please, huwag nyo pong gagawin yun. Okay? Ang pwede nyo lang magawa is just focus kung ano po yung work area nyo, yung canvas area nyo po. So, okay. So, para magawa po natin siya, okay? So, kunyari, ito. Sa 2.2 po tayo. Mag-share lang po ako kung anong mga ginagawa ko. Okay? Let's say, for example, ma-anticipate ko po na ang ating gagawin is hindi naman kailangan ng malaking spreadsheet. Okay? And I assume na magtatapos lang siya by J column. Okay? So, magdadagdag lang po ako ng extra 2 columns, let's say L, and then i-hide ko po siya. Okay? So, gagawin ko po, i-click ko po itong L column. I repeat, i-click ko lang po itong L column, thinking na hanggang dito lang po yung acting data. So, let's say, for example, walayan ko na po siya. Kunyari, before I create this one, before I create yung data ko po, yung report ko po, or anything like that, anticipate ko na po hanggang J lang siya. So, mag-allow lang po ako ng probably dalawa, okay, para makapag-insert po in case na kulang. Punta po kayo sa M column, and then, i-press nyo po Control Shift Arrow Right. Ulitin ko po,
Control, Shift, arrow right. Okay, so it means na from M column hanggang dun sa pinakadulo, okay, all you have to do is just to hide it. That's it. So mapapansin nyo po na ito po siya. Ano na siya? Na-hide na po natin. Okay? Same goes with the rows naman po. Okay? Alam natin na from 35 lang po ang ating data, from 38 until sa pinakadulo, i-hide po natin siya. Control, Shift, arrow down. Pababa naman po. So then right click, hide. So now mapapansin nyo po na medyo malinis na po ang ating data. So ang ano lang naman dyan is kung kailangan mo ng extra column, punta ka lang doon sa second to the last column and then insert lang po kayo and then ganun na po siya. Okay? So ang tendency kasi niyan kapag maliit lang yung space mo, madali kang mag-navigate. So hindi ka lumalagpas ng hindi ka maabot ng 100,000, 1 million kasi dito lang yung working area mo. Madalas hindi mo naman kailangan ng malaking area unless nag-work ka, wino-work out mo yung ang big data mo. Okay? So again, for rows, if you click this, makikita nyo po na meron tayong around 1,048,576 sa ating .xlsx na format. Sa older version po natin, meron tayong around 65,536. So sa column naman po natin, meron tayong 16,384 sa ating .xlsx. And for .xls, we have only 256, so very limited lang po. So kapag I don't think na meron pa pong gumagamit ng .xls unless meron kayong mga download the files from the internet and then nakasave pa rin siya sa lower at ng ni Excel. Then all you have to do again, kung naalala nyo si compatibility mode, i-convert nyo siya into higher format. So go back to training. Okay, sa ating select all button. Okay, so yan. So select all button, makikita po natin siya. Ito po siya, nasa tabi po ni A and then yung nasa taas po ni row 1. Ito po siya. Pag select nyo po yan, it means na lahat ng cells sa ating worksheet na-select po. Select all button po siya. Meron kasing easier way para kung, di ba usually kaya naman natin siya sineselect all is ika-copy natin siya from a book or sa different worksheet, right? I'll show you later kung ano yung best practice po natin. Instead of using the select all button then copy and paste, huwag nyo pong gagawin yun. Mamaya, isi-share ko po sa inyo. Alright? Alright. So, punta po tayo sa ating Quick Access Toolbar. So, ang Quick Access Toolbar po natin siya. Makikita natin siya. Ito po siya sa taas. So, kung ayaw nyo po siya sa taas, ang pwede nyo pong magawa is dalhin po siya sa baba ng ribbon. So, show below the ribbon. So, when you click that, mapapansin nyo, wala na po siya sa taas, nandito na po siya. Okay? And what's good in Quick Access Toolbar, kung meron kang specific na command na gusto mong ilagay kasama ng ating iba pang command sa Quick Access Toolbar, pwede po natin siyang gawin. Okay? So, balik lang po natin siya para so, nasa taas na po siya. So, let's say for example, gusto mo siyang dagdagan. Okay? So, ang basic po natin is save, undo, redo, and then paste. I'm not sure kung napanood nyo po yung ating video about yung form, yung data form natin. Siguro, pag may time po kayo, visit po kayo sa ating playlist, sa ating Excel tips and tricks na playlist. Marami po tayong matututunan doon.
we have around 91, I think, videos na dinadagdagan po natin. So siguro, quick ano lang po tayo sa ating, visit lang po tayo sa ating YouTube. Okay, so from here, okay, interact po natin sa YouTube. Okay, so all you have to do is just to, of course, search po ang ating pangalan, Romeo Costillas po. Ito po siya. Click po natin. And then makikita nyo sa ating playlist, okay, meron po tayo ditong Excel tips and tricks. Okay, so mapapansin nyo dito, yan, so mapapansin nyo, yan, ano siya, marami po siyang videos from 1 to 91. So, nandyan po yung kung kunyari, gumagawa po kayo ng lead tracker, mga charts, or anything like that. Nandito po kung gusto niyo po matutunan about conditional formatting, data validation, and so on and so forth. Nandyan po, marami po tayong matututunan dyan. So, the reason why kung bakit ko rin po share sa inyo to, kasi meron akong ginawa dito na video about data form, okay, na ginawa po natin siya, dinagdag po natin siya dun sa quick access toolbar. Okay, so hanapin nyo na lang po yan. Ang name po ng video is data form. Okay, so magdadagdag po tayo, for example, ng another command sa ating quick access toolbar. So paano po natin siya gagawin? That's the big question. Okay, so punta po tayo sa file, okay, then options, and then quick access toolbar, and then again sa popular commands, punta lang po kayo sa all commands, and then choose na lang po kayo dito ng kahit ano, kung ano yung gusto nyong idagdag po sa ating quick access toolbar. So just press OK and that's it. Okay, so ganun po siya. Kung gusto nyo lang po idagdag, banda lang po kayo dito sa customize quick access toolbar, and then more commands, and then pili lang po kayo and then press OK and that's it po. Okay, so let's proceed po sa ating sheet options. Okay, ito po yung aking sinasabi. If you want to insert po ng another, ito po yung ating mga sheet options. So pag nag right click po tayo, okay, so let's say nasa 2, ayan, pwede tayo mag-insert po ng another worksheet. If you want to delete it, rename the worksheet, meron tayong move or copy. Ito yung sinasabi ko kanina na instead of selecting all the yung buong worksheet po natin, worksheet po natin, and then try to copy and paste, why not utilizing this move or copy na lang po? Later on, siguro ipapakita ko sa inyo. And then view code, we also have this protect sheet, which is also available po sa ating home ribbon tab, and then format, the protect. So what else do we have here? Tab color, kung gusto nating palitan ng tab natin, kung gusto nating i-hide. So actually, sige, isa-isay na lang po natin. For insert, delete, and rename, this is very self-explanatory po. Kaya nyo na po yan for sure. Sa move or copy, for example, itong ating worksheet 2. So let's say, for example, gusto natin siyang i-duplicate. Okay? Ang gagawin po natin sa kanya, okay, let's try po yung duplicate natin siya sa same workbook. Okay? So click, and then pwede po kayong mag-select ng book, workbook. Pwedeng it's a new book or yung existing workbook po natin. But what's more important is that do not forget po na i-click po natin ang ating create a copy. Because kapag hindi po natin click po yung create a copy, what happens is that yung buong worksheet po natin, let's say click nyo po new book,
yung worksheet na sa case po natin is worksheet 2 po natin, hindi nyo clinic yung create a copy, what will happen is that mamumove po siya dun sa another workbook, which is hindi naman po natin kailangan gawin yun. So there's another way of moving or move a copy. Yung workbook lang po natin. All you have to do is just to click the Control Shift arrow right. So let's try this one, ha? So itong 2 natin, okay, so ipe-press ko po Control Shift and then arrow right. Ayan, mapapansin nyo nagkaroon ng plus sign sa baba, and then pag nirelease ko po siya, see, nagkaroon siya ng duplicate na worksheet. Ayan, so mapapansin nyo dalawa na po ang ating 2. Okay, spreadsheet, we'll discuss that more pag nasa home ribbon tab na tayo. Tab color, hide. Actually, itong very hidden po natin, very useful po siya. I'm not really sure kung aware na po kayo sa very hidden. Okay, so gagawin po natin, ha. Okay, ang nangyari po sa kanya is naka-hide na po siya, right? Hindi na po siya natin nakikita unless i-unhide po natin siya. Ayan. So makikita natin na lumabas na po uli siya. Okay? Merong feature si Excel na tinatawag po natin very hidden. Right click po natin. Ito yung target po natin i-hide. Okay? Let's go to view code. All you have to do is just to select po yung ating specific na worksheet na gustong i-hide. And then, apply po natin yung properties. Meron sa pinakababa po nun, which is yung visible. Change it to very hidden. Okay? So, and then close the yung BBE po natin. Now, kung mapapansin nyo dito, bumalik na po tayo sa ating worksheet. Okay? Pag ni-right click po natin siya, wala na po tayo naka-hide na worksheet ngayon. Okay? So it means na only yung mismong gumawa po nung report, nung Excel file, ang nakakaalam na meron pa siya naka-hide. Okay? So usually ginagawa po yan pagka merong mga sensitive information na hindi mo gustong i-divulge siya ibang mga users, and then gusto mo siyang naka-hide lang po. So kunyari sa payroll may mga mga salary po doon na gusto mo itago, pero you need to use that information sa report mo, sa ibang worksheets mo, and you need to refer to that. Pwede nyo pong magawa yun. So again, meron po tayong features sa Excel na very hidden na magagawa nyo lang po siya Visual Basic Editor. Okay? So I'll try to put it back to visible. Okay? Yan. So yan, hidden. I-click ko lang for hidden. And then ngayon, babalik ako sa Excel. And then now, you can see na meron na akong unhide. Meron akong hidden worksheet. And then again, dito siya. Okay, so workbook views. Okay, so we have normal, page break preview, page layout, and custom views. Okay, so ito lang po siya. Pwede nyo siyang gamitin dito. Ito, nasa normal po tayo sa lower right corner po ng ating spreadsheet. Okay, so I'm actually pointing sa ating normal view, and then page layout. Ito po yung itsura niya. Okay, so mag-open tayo ng ibang word. So let's say ito. So papalitan ko siya ng page layout. Ayan. So dito kasi sa page layout, so yan. So mapapansin nyo dito na meron tayong tatlong sections for header. Yan. And then meron din po tayo sa baba for footer. Yan. So kung gusto mong lagyan ng mga page, title or anything like that, magagawa nyo po siya dito. And then kung mapapansin nyo, ang ating yan, makikita nyo po may parang print
preview na rin po kayo na makikita nyo kung anong magiging itsura niya when print nyo po ang ating worksheet. Okay? So, let's say for example sa header. Okay? Kapag sinelect mo yan, you can see that meron tayong lumabas na contextual tab sa taas, which is yung header and footer tools. Ito siya. So, pag click mo yan, yan. Ito yung mga pwede mo siyang idagdag. So, hindi siya magiging visible sa ating normal view. Pero kapag print mo siya, madadagdag na siya. Okay, so let's try to add page number sa section na to. Yan. So, mapapansin nyo, nagkaroon siya ng page 1. Let's say, gusto mo nating lagyan ng file name. Yan. So, file name siya. Okay? So, kunyari sa baba is gusto natin siyang dagdagan ng, again, kailangan natin pumunta sa header and footer tools. Let's say, gusto mong dagdagan ng current date. Yan. So, ayan na siya. As simple as that. So, visit din po kayo sa ating page layout para makita natin kung anong gusto nating i-display sa natin. Okay? And then again, we'll go to page break preview. Okay. So sa page break preview, ang maganda po kasi dito is nadedetect niya automatically from A1 hanggang sa pinakalas na data natin. So ibig sabihin, ito lang yung na-cover ng ating worksheet na to. Okay? So meron times kasi 'di ba, medyo malaki ang ating worksheet. Hindi natin makita yung buo niya. Siguro, ang pinaka-best way is to pumunta kayo dito sa ating page break preview and then makikita mo kung ilang pages siya pag-print. Okay? So, try natin dagdagan. So, ito yung data natin, right? So, na-detect niya from here to here. Okay? Pero what if kung magdagdag tayo? Let's say, magdagdag tayo ng data dito sa Q94. Okay? So, last cell. Kunyari. Yan. Okay? So, we know na nandito tayo sa normal view. Okay? So, pag pumunta po tayo sa ating page break preview. Okay? So, mapapansin mo, yan, na-detect niya hanggang sa pinaka-last cell po natin. Ito. Nasa Q94 na po tayo. And then, pag print mo siya, ayan, makikita mo na meron tayong hanggang page 1 to page 4. So, maganda po ito, lalo't pagka gusto mong makita kung ilang pages na ba yung i-print mo or what. And then, kung meron kang excess na data, kasi minsan, hindi mo napapansin, meron ka na palang mga data na nasa baba na hindi mo napansin na nakapag-enter ka pala ng information in there. Okay. So, let's go back sa ating custom view. Siguro, di-discuss natin siya pag nandito na po tayo sa view ribbon tab. Yeah. Zoom controls. Okay. So, zoom controls, ito po siya. Dito siya pinakababa. Okay. Mapapansin mo, medyo meron tayong ini-slide dito. Ayan. Malaki siya, lumiliit. And then, if you want to go back to 100%, click mo lang po to. And then select the 100% and then okay. So, we're good na po. Pero meron dito zoom to selection fit. Okay? Zoom to selection or fit selection. So, saan po natin siya makikita? Let's say itong table na to. So, kunyari, napakaliit ng table natin. Gusto natin siyang makita ng malakihan siya. Ang pwede natin gawin is just to go to view ribbon tab. And then, zoom to selection. Ito yung tinatawag na zoom to selection. So, when you click that, kita nyo na po na medyo nag-zoom na siya ng malakihan, mabilisan. So, and maganda dito is naka-center pa po siya. Okay? So, let's say, yan. So, there's another way for us to make our area bigger using keyboard shortcut po. So, ang gagawin po natin ngayon is to use the keyboard shortcut po. So, ang keyboard shortcut po natin para mas lumaki siya
is to press Control Alt and then plus sign. So ngayon, I'm not using yung mouse po. Okay, gagamit po ako ng keyboard. Yan siya. So sa mga mahilig mag-keyboard shortcut po dyan na gaya ko po, na ayaw gumamit ng mouse, pwede nyo pong magamit to. Yan, nag-automatic siya. Lumalaki, lumiliit, lumalaki, lumiliit. Okay? So, okay, sheet tab scrolling button. Okay, so actually, hindi masyado itong gamit. Okay? Kung mapapansin nyo dito sa ating left side, sa pinakabandang bottom part, ito yung ating sheet tab scrolling button. So mag-activate lang siya kapag medyo marami ang ating worksheets na hindi makikita sa ating current view. So let's say for example ito, mapapansin natin from here na meron tayong ellipsis, yung dot dot dot. Ngayon activated po ang ating sheet tab scrolling button, which means na kung gusto nating pumunta sa mga next worksheet, magagawa po natin siya. So let's try that one. So yan, nagmo-move po tayo. Alright, so kung gusto natin bumalik, yan. Well actually, to be honest, hindi ko siya masyado nagagamit. Kasi ang madalas na ginagawa ko po is yung keyboard shortcut po natin, which is control page down. So if you want to move from your current worksheet to the right, ang gagawin lang po natin is to press control page down. Okay? And then pag gusto mo naman sa left, let's say nasa 2 ka, worksheet 2 ka, gusto mong pumunta sa previous worksheet, which is 1 and start, all you have to do is just to press control page up. So try natin ha. So pwede nyo ako sundan kung meron kayong create kayo ng mga worksheets na marami, and then try to use page up and then page down. Okay, so currently nasa worksheet 2 po tayo. Okay, so press ko yung page down ha, control page down. So now, nandito po ako sa ating next worksheet. Yan, 2.1, 2.2, 2.3, home, page 1, insert, page layout, PL1. So, ganyan lang po ang ginagawa ko. Automatic, nagmo-move ako dun sa next. And then, kung gusto ko naman siya bumalik from dito sa right to left, then control page up lang po. Yan, ayan, natututo na po tayo ng keyboard shortcut. Okay? Okay. Okay. So, sa view shortcuts po tayo. Okay, view shortcuts. I-hide ko muna natin to para hindi siya nakakalito. Okay. So, view shortcuts. Okay. Again, kung ikaw po ay isang ayaw gumamit ng mouse, yan, ayaw ko gumamit ng mouse, ang ginagawa ko po ay nag-keyboard shortcut po ako. Okay? So, para ma-activate po natin yung shortcuts na yan, all you have to do is just to press Alt on your keyboard. Okay? So, ipipress ko po siya ngayon. Ayan. So, nung na-press ko na po siya, mapapansin nyo na meron tayong mga letters. So, from dun sa home ribbon tab, meron tayong H, N, P for page layout, M for formulas, data, A, review, and so on and so forth. Ibig sabihin yan, you have access to that shortcuts. So, kunyari, gusto kong pumunta sa formulas, for example, ang ipipress ko po ay letter M. Press ko po And then now, without using the mouse, pwede ako pumunta, for example, sa name manager, which is ito yung na-discuss po natin earlier. So, nakalagay po dyan is letter what? Letter N. So, again, ipipress ko po yung N. And then now, I have access to the name manager already. So, yan. Okay? So, close lang po natin siya. And then, very useful siya. Again, okay. So, for next one,
pin and unpin ribbon. Okay? So, pin and unpin ribbon. Okay? So, ang ano lang dito is pwede natin siyang i-expand, i-collapse. Remember na ang ating ribbon ay ito. Itong buong to. Right? Okay? So, ibig sabihin kasi by default, nakapin po siya. Okay? Pero pag gusto mo siyang i-unpin, yan, i-click nyo lang po to or i-collapse lang natin. Yan. Para mas malaki yung area po natin. Okay? So, another way para i-expand or i-collapse po ang ating ribbon, Control F1 lang po tayo. And then yan. So, sa mga naka 2013 and up, pwede nyo magawa po to. Control F1. Ayan, para i-ano siya. I-pin, unpin po ang ating ribbon. Okay. Okay, so file tab. Okay, actually there's a lot of things na pwede natin discuss dito. So let's proceed again sa file tab po. Okay. So now we can see from here na meron tayong mga here, kunyari may mga templates po tayo na we can use. Meron po din tayo dito sa baba, recent pin shared with me. Okay. So pagka-click mo yung pin, may mga files kasi dyan na pwede mo siyang i-ano, for example, meron kang madalas na ginagawa everyday, okay? Pwede mong i-pin yung file kasi ang nangyayari po kasi by default, every time na nag-open ka, meron siyang, as far as I remember, it's 20 na files. So automatic siya na kinukuha niya yung last 20 worksheets na inopen mo, and then ano lang siya, pumapatong-patong lang din po siya. Pero kapag pinin mo po yung specific file, for example ito, training day 1, and then pinin ko siya, ito po siya, click ko po siya. So ang tendency niyan is hindi siya makakasama dun sa top 20 na sinasabi ko po kanina. So lagi po siyang nasa top. Okay? So, click po natin yung pin. Now, we can see from here na nakapin yung isang file, Excel Training Day 1. Okay? So, mas madali po siya, mas madali nyo po mapuntahan yung ating Excel file kasi nandyan na siya lagi. Unless i-unpin mo na po siya. And then sa shared with me, makikita mo dito yung lahat ng mga shinare sa inyo na file, whether it's via OneDrive or SharePoint, makikita nyo po yan lahat dito. Okay, so yan po siya. And then of course sa new and open, very ano siya, self-explanatory. Sa info, I'm not sure kung pag-clinic ko. Okay, so at least we can still see this information. Okay, so sa protect workbook, okay, so there's one thing na gusto kong i-share po sa inyo dito, ang ating encrypt with password. Ito po siya. So protect workbook means parang of course gusto mo magkaroon ng restrictions or i-limit yung ibang users from accessing your file, or but it depends sa inyo kung ano yung gusto mong i-gawin. So dito yung encrypted with password is that ang nangyayari before niya ma-open yung file, kailangan niyang i-provide yung password na sinet mo sa kanya. Okay? Pag-click po natin, I'm not sure kung makikita nyo pa po to, pero once na maklik nyo po yung protect workbook and then encrypt with password, you will be asked to provide a password. Okay? So pag nilagay nyo po yung password na yan, and then in-okay nyo po, it means na pag shinare mo, and then yung user na pinagbigyan nyo po is kailangan niya mag-provide ng information about yung password na yun. And so otherwise, wala siyang way para i-access yung file. So maganda po yan yung encrypt with password. Protect current sheet, workbook structure, so makakover po natin siya mamaya. Okay, so check for issues, version history, manage workbook.
Itong browser view options, actually maganda po siya. I'm not sure kung familiar po kayo sa mga browser view na kunyari SharePoint and you want to view a certain portion of your Excel file. Pwede nyo magawa yan dito sa browser view options. So, pwede mong i-share yung mismong worksheet or yung mga specific na feature, like for example, a chart lang ang gusto mo ipakita, yung table, magagawa po natin yan dito sa browser view. Pero medyo advanced po na po siya. Save as, alam niyo na po yan. Okay, so sa save as, remember na meron po tayong specific format for each file. Kunyari, meron kayong sa workbook nyo po, naglagay po kayo ng code, ng VBA code. Of course, para mag-work siya, it needs to be under .xlsm. So, 𝑥LSB, 𝑥LS, so and so forth. I'm sure na kaya nyo na po yan. Okay? So sa print, mako-cover po natin mamaya yan, hopefully. Pero we are, I think, behind time. Tingnan natin. Share, export, publish, account, options. Okay, so I think yeah, so I think we're done with the Microsoft Excel interface. Maybe we can proceed now sa ating home ribbon tab. Sorry, sobrang haba po pala. Okay, so sayang oras, ituloy na po natin. So a lot of things na mako-cover po natin, that's for sure. So, okay, home ribbon tab, we're gonna start from this side, sa clipboard. Okay, so as we know na pag nag-copy po tayo, Control-C, and then sa cut, Control-X. Pero, sa Excel po kasi, you don't need to press Control-V. Kasi, ang pwede po natin gawin is just press Enter as mentioned po here. Please press enter. So, ngayon, nag-copy po ako. And then, i-press ko lang po yung enter and that's it. Wala na pong control V. So, maging practice na po natin yun kasi para hindi na po tayo maganda ipit-ipit yung kamay po natin. Okay, so same goes with the cut. So, we'll try Control X. And then here, from here, press enter. Okay, ang bilis po niya, no? Wala nang Control V. Okay. So, one thing na di po familiar yung iba is yung paggamit po ng Format Painter. So, actually, Format Painter, hindi lang po siya nag-apply sa Excel, kundi sa ibang Microsoft Office application din po, like yung PowerPoint, MS Word, or iba pa po. So, pero very useful po siya kasi ang ginagawa po niya is yung kinakopy po niya yung format ng isang cell and then i-apply niya po siya sa ibang cell. So parang ano lang siya, nag-copy-paste ka rin siya, nag-copy-paste ka rin, pero you're focusing on the format itself. Okay. So let's say for example, i-apply natin siya dito. Okay. And po natin. Okay, so let's say for example, ang format po natin ay Algerian, and then malaki siya, 26, tas naka-center, tapos meron siyang background color, and then meron siyang borders. Okay, so we know na ito po yung ating format. Okay, so ang gagawin natin sa kanya is i-apply natin yung format. Format lang hindi kasama yung values niya or yung data niya sa loob. So, i-apply natin siya from here to here sa destination. Okay, so first is that you need to click the source po natin, yung cell po natin. And then, click the Format Painter from here. Click that one. And then, mapapansin mo na nagbago po yung ating cursor. Meron po siyang parang brush. And then, when you apply that to the destination, boom. Napakabilis po, right? So again, kung gagamitin natin itong format na to, for example, itong Format Painter na to, i-apply natin siya sa lahat ng mga cells pababa. Okay? Ang mangyayari sa kanya ay, again, click that one, Format Painter,
and then apply it. So, ganun lang siya kabilis. Okay? Okay, so now, paste special. Ito, napakaganda nun, paste special. So, share ko po sa inyo. Ngayon ay, we can see from our data na meron tayong formula. So, equals random between from 1 to 10. So, every time na magkakaroon po ako ng changes, so, kunyari, yan, basta anything na nagkaroon ng modification sa worksheet or anything like that, automatic siya mag-update. Okay, nagbabago siya. Okay, now, we're gonna apply this. We're going to copy the formula itself, pero hindi yung values niya. Okay, i-apply natin siya dito. Okay, gusto natin magkaroon dito ng random between 1 to 10 dito kasi yan po yung ating source. Okay, okay, so we'll try to copy the formula here. Just the formula, not the formatting. Of course, the first thing to do is that to highlight and then copy. Okay, Control C, and then paste special. Okay, formulas. That's it. Ilagay na po natin yung formula. So again, makikita nyo dito na hindi natin kinapi yung format niya, which is yung background niya is green. Wala po siyang border or anything like that, just pure formula. So same goes with the formulas and number formatting. So it depends kasi kung merong mga format yung ano nyo, pwedeng naka-percentage siya or anything like that, makakopy nyo rin. Pero since this is purely number lang, pwede nating i-copy, Control C, and then again, paste special. Again, click this one, formulas and number formatting. So again, nag-automatic adjust siya kasi meron tayong meron tayong format dito. Okay, then we'll try the keep source formatting. Okay, again, highlight, Control C, and then keep source formatting. So try natin yan, ha. Nasaan yung ating keep source formatting? So mapapansin nyo, okay, so this time, yan, ano siya, kinapi niya pati yung format niya. Kasi, yun nga, kinips yung natin yung source formatting. So, which is, ito yung source natin. So, parang literally, ginawa natin, copy and paste na yan. Okay, so, paste values. Okay, so, try natin, ha. Okay, so from here, alam natin siya na may formula, right? Copy. And then, lagay natin siya dito. Paste values. Ito, meron kasi yung paste values dito. And then, B. So, kung mapapansin nyo ngayon, nakuha nyo yung previous numbers niya. So, this time, hindi na siya mag-automatic update kasi kinapi lang po natin yung mismong values niya. Okay? Wala na yung formula. And this one, na ano lang natin, na double natin. So, link picture. Okay? Link picture. So, copy natin to, ha? Okay? And then, we'll try na ilagay natin po dito, i-link natin yung picture. Okay? Ngayon, dito sa may other paste options, makikita po natin tong link picture. Okay? So, try po natin. So, ngayon, napansin nyo na nagkaroon siya ng picture dito. Imagine this, mapapansin nyo na picture po siya. Okay? Pero pag nagkaroon ng update, pansin nyo po. Yan. So, kunyari, nagkaroon ng update. Yan. Yan. Automatic pa rin siya nag-update. Okay? Kung ano yung mga values na meron tayo dun sa ating source data, kinakopy po niya. Pero through ano siya, picture. Okay? So, ang maganda kasi dito is magkakaroon ka ng parang ano yan, pwede mo siyang i-adjust, and maliit, pero nakalink po siya. Yan, no? Diba? Delete natin. Ayan. So, automatic na gano'n. Right? Ito.
yung link picture natin. Okay. So, transpose. Okay, so alam naman natin yung transpose. Parang from vertical or horizontal, gagawin natin siyang vertical. From vertical, gagawin natin horizontal. So, try natin to. Copy-paste pa rin natin siya. And then, gusto naman natin siya na pababa. Okay? So, again, punta lang po tayo sa paste. This time, siguro i-access na natin si paste special. And then, makikita mo dito, transpose. So again, lahat yan, kinopya natin, yung format niya, anything like that. And then, just maklik lang po natin itong transpose. So, napansin nyo? Kinuha natin yung format niya, at the same time, yung formula. Pero, this time, hindi na siya yung pahalang. Pababa na po siya. Okay? And then, nandun pa rin ang ating formula na run between 1 to 10. So, nag-automatic pa rin siya, pero hindi na siya kaparehas nun. Pero what if kung kunyari, ang gusto mo lang i-copy is ito, yung values niya, yung 69715, and then pababa. So, again, dito pa rin natin magagawa siya sa paste special. So, paano natin siya gagawin? Copy. Okay, kinopy po natin. And then, select natin yung yung destination natin, yung first cell. And then paste special. And then click po natin itong values. And then transpose. So again, yung values transpose. Click OK. Ayan na po siya. Nakakopy na po natin 69715. Okay? Okay. Okay. So, proceed po tayo sa format cells. Okay, so sa format cells kasi natin, marami po tayong magagawa. Itong part na to, from alignment, number, lahat po ng information na ito is available dun sa format cells natin. By default po, ang data po natin is categorized as general type. Okay? But what if kung gusto natin siyang gawing number, and then we want to apply po ang ating comma style, and then dagdagan natin siya ng 0. Yan. So it's up to you kung gusto mo siyang dagdagan, bawasan, ito lang po siya. Okay? Or palitan natin siya ng number, ayan po siya, number. So sa currency, let's say meron kang currency na, so the difference, kasi marami nako-confuse po sa currency, ano yung accounting, ano yung difference po niya. Let's try po ito. Okay, so makikita nyo may number po tayo dito, and then may 0, and then -1. Ano itsura po niya pag currency, and ano po itsura niya pag accounting. Okay, so again, I'm not sure kung makikita nyo format cells, pero kung masusundan nyo po ako, okay, pwede nyo gawin is right click, okay, format cells, or just press F1 and then select the currency, and then pag click mo siya, okay, so ito na po yung currency niya. Okay, mapapansin nyo na nagkaroon siya ng symbol, and then ito yung 0 niya, ito yung negative niya. Okay, but what if kung accounting, okay, ano yung tsura niya? Okay, ano magiging tsura niya pag naka-accounting format? Okay, so ganito siya. Again, highlight the range. And then, gagamit po tayo ng keyboard shortcut. Control 1 for format cells. And then, just select the accounting. So, just press OK and that's it. So, mapapansin nyo, ang malaking difference po niya is kapag by default po to or depende sa PC nyo or sa settings nyo. So, mapapansin nyo dito na yung symbol sa accounting is lagi nasa left side, and then yung figures niya nasa right side. So parang nahihiwalay siya. So marami nagtataka bakit naka-currency ako ganito itsura niya, and then sa ibang files ko iba yung format niya. So ito po yung difference po niya. And then minsan sa negative niya merong naka square bracket po na po siya, na which means na it's negative. So, again, depende po sa settings niya yan. Ayan. So, okay na po. Ayan.
So another thing is that we need to discuss about yung date po naman. Okay? Date. Okay, so pag change mo yung format mo ng date, okay, pwedeng sa control 1. Okay? Ayan, pwedeng sa date, magse-select lang po kayo ng format, and then kung ano po yung gusto nyo, ma-select nyo lang po. Or pwede nyo siyang gamitin, siguro ipakita ko sa inyo later on kung paano nyo magagamit si custom format sa date. Okay? Another thing is that if you're not aware about the keyboard shortcut using kung paano i-enter yung current system date. Okay? So when you press control colon, for example, ayan, prines ko po control colon, kung ano po yung nasa system nyo, let's say we are 2020-09-26, automatic kina-capture niya po yung date. Okay? Now, if you want to change the format of this, siguro mamaya gawin natin siya. Discuss po muna natin yung time. So, pag nag-control shift colon ka, okay, that will be your yung time. Okay? 11:03. Kung ano po yung nakalagay dun sa ating system, 11:03, automatic po na nag-adjust po siya. Again, mamaya tuturuan ko po kayo using the custom format kung paano siya paano siya gagamitin. Percentage, I think you are pretty aware of this already. All you have to do is just to click the percentage icon, or it depends on you whether you want to put a decimal, kung ilan pong decimal, just feel free to change the formatting. Okay, and then for the text, okay, ito yung another thing na dapat maging aware po kayo, kasi madalas ang nangyayari is meron ka nilagay na formula, but it seems na hindi po nag-work ang ating formula. So let's say equals D59 for example. Okay, so mapapansin mo, normal po siya, galing po siya sa general, nakalagay po siya, nag-automatic nagbago siya, right? Pero pag change mo yan, let's say ginawa mo siyang text, and then naglagay ka again ng formula, let's say ito, what actually happens is that kumbaga, whatever kung ano yung i-enter mo dun sa cell na yun, specific cell na yun, it automatically, yan din po yung magiging output niya. So, wala pong calculation na mangyayari sa kanya. Ayan siya, D59 pa rin po. So, kahit anong formula or ilagay mo, basta naka-text format siya, ayan siya, hindi mo siya ma-edit. Kung yun at yun mismo ang i-display niya. Alright, so ito po yung sinasabi ko kanina sa custom. Okay, marami kasi tayong pwedeng magawa sa custom, to be honest. And pwede nyo po akong sabayan. So, gagamitin po natin tong M for month, D for day, Y for year, H for hour, M for minute, and S for second. Okay, so custom format po tayo. Okay, so ang gawin natin, okay, alam natin na itong formula na to, meron tayong equals now. Okay, which means that kina-capture po natin yung system date and time po natin. So, ngayon po ay 9/26/2020, and yung last na changes nangyari 11:05. So, kunyari, gawa lang ako ng any activity, mag-auto-update siya. Ngayon, ang gusto kong mangyari is magpalit siya ng M. Okay? Month lang yung gusto kong i-display. So, papalit, again, if you press Control 1 and then go to number and then custom, sa pinakababa po siya, pinakababa po, and then delete nyo po yung type. So, just press M and then enter. So, mapapansin mo na ang nangyari sa kanya, change ko po siya ng M lang ha. Isang M lang. So, M is for month, right? So, 9
Ngayon po ay September. So, kaya nag-9 lang siya. Okay? Try ko po siya palitan ng Control 1 ulit. Gagawin ko siya 2M. And then press OK. So, anong nangyari? Ayan, ito na po yung format niya. naging 09. Kasi yan po yung yan yung equivalent po nung yung format natin. Pag dalawang digit po. Okay? Now, again, pag pumunta po tayo sa Control 1 again, and gawin nating 3M. Okay? Yan. Naging 3M. Ang tendency po niyan is bumabalik po siya sa September. Okay, so ngayon nag-change po tayo ng custom format niya. Ginawa ko pong 3. And then nagpalit po siya ng September. So pag palitan po natin siya ng 4 na M. So, yan. Yung Sep natin kanina, mag-change siya to September. So, try nyo po palitan yung D, gawin nyo siyang D naman, instead of M. Ayan. Na-change ko po siya ng, D. So, that's 26. Okay. So, but then again, if you go to format cells and then you use this MMDDYYMMS, it will automatically captures the month, day, year, hour, minute, and second. So, this time siguro ang gagawin ko po is magsaselect ako ng format. So, let's say DD, MMN, YYY, HH, MM, SS, SS, AM, /PM. So, yung format na gagamitin ko po this time is this one. So, yan, naging ano siya, naging DD, MM, YY, HH, AM, /PM. Okay? Ayan siya. So, mapapansin nyo, nagamit ko po si D, 2 D, that's day, MMM, 4 na Ys, for year, and then HH, MM, SS. Kung gagamit po kayo ng AM/PM, then you need to ito po, ilagdag nyo po AM/PM. Okay, so now this time, okay, so this is another advanced topic po when it comes to using the custom formatting. Ang gusto po natin ngayon i-try is what if, kunyari, for example, itong data natin, ito yung data natin. Okay, so gusto natin separate format siya kapag capacitive. So pag capacitive siya, it should be no decimal number. Kunyari, positive number. Negative, 2 decimal. Okay? And then pag 0 siya, pag 0, empty. And then text, this is text. Okay? So, yan. So, ito yung target natin. Okay. Yan. So, okay na. Okay. So, let's say for example, ang format natin, so kita natin, ang format natin is general for this. Okay? Let's say ang number natin is 45. So, we know na gusto natin ang pag-positive siya, wala siyang decimal place, di ba? So, which is tama lang naman po. Pero pag negative, kunyari negative 34, it should be negative, tas may 2 decimal places po siya. Dalawa po siya, pwedeng negative 35.24 or 0.00. Pag 0 siya, empty. Then, kapag ka-text siya, kunyari, hello. So, we know na hello is not a number, right? Sa custom formatting po, pwede natin magamit itong itong format na to. So, mapapansin nyo, meron siyang semicolon. So, itong semicolon na to, it represents something. The first one, pag naglagay po kayo ng semicolon for the first one, ito po yung positive format nyo. Okay?
So, second one is negative. And then, pag 0, pwede ka maglagay ng anything na any format. And then, kapag yung huli, text, yun yung... So, let's try. Okay? So, here, for example, data natin is 45. Ang gagawin natin sa kanya, i-custom natin. So, right-click, and then format cells. And then, again, go to custom. Okay? And then, for the first one, okay, ang gagawin po natin siya is 0. And then, of course, dahil ito yung positive natin, maglalagay na tayo ng semicolon. Okay? Then, magkakaroon tayo ng 2 decimal places for negative, right? Then, 0, 0. Siguro, lagyan natin ng negative sign. Okay. I'll show you later on, ha? And then, for empty, wala. And then, this is... So, ang formatting na nilagay natin is ito po siya. Okay? So, yan. So, kung mapapansin nyo, ito, diba sabi natin, kapag naglagay tayo ng positive, it should be no decimal place. So, kunyari, 54. This is a positive number, right? So, wala tayong formatting or any symbol and decimal. So, nakuha natin siya. Pero what if kung negative siya? Tignan natin. Okay? So, napansin natin na nagkaroon siya ng negative value, nag-automatically change siya ng ganito. Kasi we formatted this like this. Remember ang ating semicolon, second semicolon. This is pertaining to a negative number. Okay? And then, pag naglagay tayo ng 0, okay, so because we did not put any formatting kapag ka 0, diba pangatlo po natin is what? 0 yung format natin. So wala po tayong nilagay. And then yung last part, that's the fourth one, ito yung text. This is text. So anything na kunyari Romeo or Jojo or Elaine or Elijah, Inya. Okay. So, mapapansin nyo, alam natin na nagbabago yung format niya, right? Ang value natin is Inya, pero ang dinidisplay niyang output is different. So, nagagawa po siya dahil dun sa custom formatting natin. Remember na wala tayong in-enter na any formula here. We just change the formatting, custom formatting, and that's it. Nag-work na po siya. So, alright, so let's proceed now dito sa text alignment. As you can see na meron tayo ditong alignment sa home ribbon tab. So, mapapansin nyo nandyan lahat yan. Pero, I suggest na pumunta po tayo sa format cells. So, let's start with the vertical alignment. So, as you can see here in the left indent, di ba? Right click and then format cells. Ayan, so ito po yung format cells natin. So this time, pag-usapan natin about sa alignment naman po. So as you can see, pwede natin gamitin is left indent. Pwede natin siyang ilagay sa center and then apply. So ayan po siya. Format cells again, and then pwede tayong mamili dito ng mga text alignments. So, gusto ko lang po i-share sa inyo itong left indent na pwede tayong maglagay ng indentation. So, as you can see, pag naglagay tayo ng 1, mapapansin nyo na meron tayong indent na 1. Okay, so sa values po natin, wala tayong extra space na nilagay, pero nagkaroon po dito ng indentation. So try natin dagdagan na. Alright, so ayan, gawin natin 2. Okay. So, ayan, nag-move siya from dun sa left. Dalawang space po siya. So, same goes with the center. Or actually, center, pwede natin gamitin ito. Click that one in center. Or, again, pupunta lang tayo sa format cells. Then, select ng center po natin.
Okay, so sa ginawa natin earlier, sa left indent, pwede natin gawin din. Sa right indent naman, so format cells, then select the horizontal right indent, and then if you want to increase that, gawin natin, let's say, 3. So what we are expecting right now is magkaroon siya, pupunta yung text value natin sa right, and then may indent siya dito ng 3. Okay, so gawin natin 2 na lang para parehas dun sa first. Yan, so ayan siya. So nagkaroon siya ng extra space po siya or indentation sa right po siya. So this time, pupunta naman po tayo sa fill. Okay, so right click natin and then format cells. So madalas hindi po siya napapansin. Ang ginagawa lang po ni fill is, so let's say may value po tayo na x. Okay, so pag nilagay natin siya fill, okay, and then press OK, ang mangyayari po dyan, pinupuno niya po yung buong cell niya ng kung ano man po nakalagay na value po dyan. So kahit extend mo siya, yan, i-adjust mo, mapapansin mo, puno pa rin yung ating cell values ng x. Okay, so proceed po tayo sa next. Center cross selection. So, ang ginagawa po ng iba madalas is parang mini-merge and center po siya, di ba? So, ang ginagawa niya, yung kunyari kung may 3 columns po, hina-highlight po and then merge and center. So, pwede naman natin siya i-center yung text natin without using po yung merge and center. So, what we can do is to just highlight the range and then right-click, format cells, and then click the center across selection. So if you click that and then okay, mapapansin mo na from the selection natin, nilalagay niya sa center po yung values po natin. Alright, so hindi natin siya minerge pero mapapansin mo na nasa gitna siya. Alright, so let's proceed dun sa distributed. So, ano naman po ginagawa ng distributed? So, try po natin. So, highlight natin yung range, format cells, and then distributed. Ayan. So, click natin yung distributed indent, and then okay. So, kung mapapansin mo, ayan. So, kung mapapansin mo, nakasagad po yung ating mga values natin from sa left and right. So, parang kung sa ano natin, sa MS Word, ang ginagamit po natin dyan is to justify, di ba? So, regardless kung gaano kadami yung text niya, nilalagay niya dun sa dulo-dulo yung values po niya. Ayan. Okay? So, try natin lagyan ng indentation kung possible lang. Okay, so tingnan natin. So, distributed indent and then lagay tayo na 1. Yan. So, kung mapapansin mo, nagkaroon ng space na naman siya sa left and right naman po. Pero naka-center pa rin po yung data natin. Alright? So, when it comes to merge and merge orientation, so let's try this. Right-click, format cells, and then merge cells. So, kung mapapansin mo, mangyayari dyan is i-merge yung 4 na cells. And then, itong orientation, i-apply natin siya. So, lagay natin dito. And then, press OK. Okay. So, ayan na siya. So, ayan yung magiging tsura niya. So, since nasa left siya, pwede natin siya ilagay sa gitna. Ayan na siya. So, kung mapapansin mo yung text orientation niya, nagbago siya. Medyo pa-slant po siya ngayon kasi sinet natin sa format cells, orientation naging ganyan. So, kung gusto mong baguhin siya, na parang patayo, pwede mo siyang gawin dito and 90 degrees and then okay. So, ayan na siya. Alright? So, usually ginagamit po siya sa title. Alright. So, wrap text naman po. So, itong wrap text at saka shrink to fit, ang ginagawa po niyan, tingnan natin ang difference. So, alam natin na yung column width natin ay medyo mahaba. So, yung text natin is sobra dun sa column width natin. So, itatry natin siya na baguhin into wrap text. So, right-click, format cells, and then wrap text, then okay. So, what you can see is that pinagkakasya niya dun sa dalawang, ayan. So, automatically, binaba niya yung text niya para magkasya siya dun sa column size po natin.
So there's another way of doing this using shrink to fit kung gusto natin siya i-fit sa isang cell. So again, format cells and then shrink to fit. Okay, so mapapansin mo na i-click muna natin okay. Yan. So kung mapapansin mo, automatically in-adjust niya yung size ng text para mag-fit siya sa isang sa column size. So move natin siyang konti, mapapansin mo automatic nag-adjust siya. Pero yung font size natin is still the same, 13, walang nababago po dyan. So pag in-extend natin siya, ayan, makikita mo na ito yung actual font size niya, 13. So bumalik na siya sa dati. Pero kapag hindi siya fit dun sa ano siya, i-shrink niya yun, yung one line, and then i-apply niya po siya. Alright? So yan po yung shrink to fit natin. So let's proceed naman po sa border. Okay, so let's apply some border in here. So right click, format cells, and then dito po tayo sa border. So sa font medyo din inano natin siya kasi medyo basic lang po siya. As you can see, pwede siya magpalit ng font size, and then yung font style niya. Meron tayong strike through rito, superscript, subscript. So parang ang ginagawa lang niya is naglalagay siya ng parang strike through, superscript pagka gusto natin siya parang superscript kataas siya, and then subscript sa baba naman siya. Yan. So yan kung gusto mo siyang i-apply. So going back to the borders, so what you can see is that pwede tayo mag-apply dito ng line. So let's say ito, and then i-apply natin siya yung outline niya, yung ano niya. Tapos ngayon magdadagdag tayo sa gitna. Let's say gusto natin itong actually naka-select lang tayo ng isa, pero siguro pwede natin i-apply ito. Ayan. And then ito. Ayan. So kung gusto mo lagyan ng kulay, for example, lagay tayo sa gitna ng orange. So let's say dito. Ayan. Actually hindi siya maano kasi isang cell lang siya, pero kung if you want to apply that sa outer border niya, so let's say yan, pwede natin magawa. Okay, so yan na po yung sa border, wala na po tayong may dadagdag dyan. When it comes to fill, okay, so let's say right click, format cells. Okay, so we're gonna discuss everything in here: background color, fill effects or colors, pattern color, pattern style. So dito po siya sa fill. So as you can see na pag nag-select tayo ng color dito, ayan na siya. Ganun, as simple as it is. So pwede natin gawin siya din dito. Pero ang pwede nating magawa pa dito aside from din sa paglagay ng color, background color, is to put some fill effects. So maganda po ito, especially sa mga titles. So usually ito po yung ginagamit natin, and then press OK. So ayan na siya. So ayan. So another thing is that if you want to put some pattern color, so let's say orange, and then pattern style, ito yan, so magiging ganyan na itsura niya. Alright, so let's say darken natin yan, and so mapapansin mo naka-apply yung pattern ano niya, style niya. Okay, so yan lang po siya. Paglaruan nyo na lang po yung fill, background. So basta meron tayong fill effects dito at pwede mong mapili. At the same time, if you want to apply some pattern style, and select lang po dyan and then select the color. Alright, so pagdating sa protection, okay, so ito yung medyo siguro maganda is tutukan itong part na to. Actually, I created a video tutorial for this lock and hidden. So usually kapag nilalak natin siya yung worksheet, so try lang natin apply. So ang ginagawa natin is hindi na tayo makakapag-type ng anything. So magandang feature ni Excel is that you can actually allow some certain portion of your worksheet para pwede pa rin ma-edit. Yung iba naka-lock, yung iba naka-unlock. And then at the same time, if you want to hide some formulas, pwede mo magawa yun using hidden feature of Excel. And kung may ibang portion naman gusto mo siyang parang i-display. So let's try muna yung lock.
Okay, so let's say, for example, ayan, lock. So, right-click natin, Format Cells. Ito po siya, sa last part, Protection. So, by default, ito po yung ina-apply natin sa lahat ng cells natin. So, meaning to say, na nakalock po siya yung lahat ng cells natin. That's the reason why, kapag pre-protect natin siya, yung worksheet natin, is hindi natin makakapag-edit. Diba? Pero, if you uncheck that, so let's say for example in here, because we say this one is unlocked at the same time hidden, so try natin ha. Okay, so i-unlock ko lang muna siya, mamaya ko na i-press yung hidden, and then okay. So the second thing that you need to do is that to protect the worksheet. Okay, so let's say yeah, okay, so we know sa labas nakalock po siya, pero dito is pwede ka mag-type. Right? And then, try natin. So, hindi. So, buong worksheet po natin, lahat ng cells natin dyan is protected. Nakalock. Except for this cell. Diba? Kasi, we changed yung format niya natin na unlock siya. Okay. So, unprotect natin. Okay. So, this time, ayan, ang gagawin natin is i-check natin yung hidden. Okay? So, format cells. And then, check natin yung hidden. Kasi yun yung format na nakalagay dyan. Alright. So, kapag nag-type tayo dito, yan. Ay, di pala natin na-protect. Okay, so let's protect. Okay. So, now we can see na sa formula bar natin, meron tayong nakalagay, meron tayong values, diba? Ito. Pero, wala tayong nakikita dun sa formula bar natin. Simply because we set this cell as hidden. So, yun po yung function na ginagawa niya. Itong cell na to, kung nakaset siya as hidden, meaning to say, pag nakaprotect yung worksheet, wala kang makikita sa formula bar. So, ginagawa po natin siya para i-hide yung mga formulas natin. Siguro may mga sensitive information ka na pinupull somewhere on your workbook na gusto mo siyang itago. So, ito yung ginagawa nating way. Alright? So, now let's apply lahat po ito. Okay? So, unprotect natin. Okay. So, here, sabi niya dito, isi-set natin siya as lock and then hidden. Lock and hidden. Okay? And then here, ang sabi niya naman dito, lock, and then unhidden. Yan, ganyan lang siya. And then lock, unlock naman, unlock, check natin kung tama, and then hidden. And then format cells. So sabi niya naka-unlock. At the same time, di siya naka-check yung hidden. Alright, so let's protect the worksheet. So tingnan natin kung ano yung magiging effect niya. Okay, so we know na ito is, sige, lagyan muna natin yung values para, ano siya. Yan, lagyan natin sa center para, yan. And then protect natin. Yan, makikita natin yung effect nito. Okay, we know dito sa part na ito, nilock natin siya, meaning hindi tayo makakapag-type. Yes, nag-work po siya. And then, nakalagay po dito is hidden, which means na sa formula bar natin, intentionally, hindi natin siya ipapakita. Okay? Okay, so may value siya, pero hindi nagdi-display po dito. At the same time, dito naman, nakalock siya, pero naka-uncheck yung hidden. So, kaya the very reason na nakikita natin yung values natin is simply because naka-uncheck po yung hidden na part. Alright? So, check natin kung makapag-type tayo. So, still, hindi pa rin tayo makapag-type. Okay. So, here, unlock, meaning pwede tayo mag-type. Ayan, nakapag-type ako. At the same time, pag lumabas na ako dun sa cell, ayan, hindi ko na nakikita yung values na nasa cell na yun. And then, for the unlock, for the last one, naka-unlock siya. At the same time, nakikita ko yung values niya kasi naka-uncheck po yung hidden na part. So, ito po is very useful po siya, especially dun sa mga nag-work ng mga trackers, sa mga reports. So, make sure na
aware po kayo dito sa ganitong feature na Excel kasi very useful po siya. I believe ito yung pinaka-importanting part, yung conditional formatting. So, marami sa inyo guys ang nagtatanong about conditional formatting. And to be honest, itong conditional formatting is very simple lang naman po yung logic niya. So, you need to provide some condition in order to format it the way you want it. So, kunyari, gusto mo, for example, i-apply yung data bars, we'll do that. So first rule, you need to highlight the range that you want to apply the conditional formatting. And then of course, under Home Ribbon tab, conditional formatting, meron po tayong iba't ibang conditional formatting dito. Meron tayong data bars, color scales, icon sets, and so on and so forth. So we'll try the data bars muna. Okay, so let's say magsaselect ako ng kulay blue. Okay, so mapapansin nyo, na automatically nagkaroon siya ng data bars na conditional formatting, and ang pinakamataas na value siya yung pinaka color coded na cell. Okay, ang good thing here is that if you change the value, let's say 24, nag-a-adjust po siya. Then again, dahil ang pinaka highest natin for this range is 95, siya yung fully colored. Okay, itong 1, let's say palitan natin yung 75, automatically nag-adjust po siya, depende. So the more na napupunta siya sa pinakataas, ibig sabihin malapit siya sa pinakamataas na value. Okay, so color scales, ito siya. Again, anong rule natin? You need to highlight first the range. Okay, color scales, and then conditional formatting, and then color scales. So click po natin siya, let's say ito. Okay, so depende kasi yan kung paano mo siya gagamitin, but of course ito yon yung parang lang siya, preloaded na format lang siya. You can of course adjust it anytime you want to, kasi dito kunyari ang pinaka minimum natin is color light yellow, and then pinaka color pinaka mataas natin is green. So mag-a-adjust po siya. So paano natin siya gagawin para ma-edit? Okay, so again, highlight the range na meron ka ng conditional formatting, and then makikita mo sa pinaka dulo itong manage rules. So ayan, take note na natin para so take note that ito yung in-apply natin na graded color scale. Okay, so pag in-edit po natin yan, okay, so meron tayong 2 color scale, meron tayong 3 color scale, data bars, depende sa'yo kung ano yung gusto mong i-edit. So let's say by default 2 color scale. And then we can see from here na meron tayong lowest value. Okay? If you want to change that to something like, let's say gusto natin light green, and then pinaka-green yung pinaka-highest value, pwede natin magawa siya. So lowest value, of course, we need to change that into light. And then for the highest value, we need to change it to green. Yan. And then okay. Ayan na siya. So mapapansin mo, the more it turns green, it means na mas malapit siya dun sa pinaka-highest value. So let's say itong 1, palitan natin ng 50. Yan. So kita nyo naman, medyo nag-adjust siya ng color, naging medyo light siya. Okay? So another conditional formatting that we have is yung icon sets. Okay? So sa icon sets, go to conditional formatting, icon sets, and then you can choose anywhere from, kunyari, anything from here. Let's say you want it to be like this, directional. So papansin nyo sa baba, nagkakaroon na siya dito. Yan, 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 yan. So, yan. Kunyari, star. So, the more, okay, ito. Yan.
Kunyari, meron kang Wi-Fi network. Okay, so the more na mas dumadami yung ano niya, yung bars niya, color graded na ano niya, na bars, mas malapit siya dun sa highest value. Okay? So, let's say, i-apply natin yan. Okay? Apply natin yan. Ayan na siya. So, mapapansin mo, itong 95 and 105, since malapit siya sa pinakamataas, automatically, inagaan na siya. And then, if you want to make some editing sa condition niya, all you have to do is just, again, go to conditional formatting and then manage rules. Okay, so manage rules, okay, again, you need to edit the rule, and then customize it from there. So, ito yung isa sa mga pinakamadalas gamitin pagdating sa conditional formatting. This is the format only cells that contain. Di ba, kunyari sa ating is meron tayong, sa grade for example, meron tayong pass or fail, right? So, gusto nating ma-highlight kapag ka failed, red siya. And then, pagka-pass, color green. So, pero sa ating example pala, meron tayong banana and apple. Let's say, gusto nating i-change yung color ng banana into green, for example. And then, apple para sa red. Okay, so paano natin siya gagawin? Again, first rule, highlight po natin yung range. And then, conditional formatting. And then, new rule. So, go to the second one, format only cells that contain. And then change the value equal to banana, for example. So format all the cells with cell value equal to banana. And then change the format, change the fill background into green. So kung gusto mong palitan yung color ng font, magagawa mo siya. And then just click OK. So ayan na po siya. So, mapapansin nyo dito, let's say for example, itong banana, gawin nating apple, magbabago na po yung kulay niya. Kasi hindi niya na na-meet yung condition na banana. Right? So, let's try naman po yung apple. Okay, so, apple for example, gusto natin siyang palitan ng, let's say, red. Again, conditional formatting. And then if you want to use new rule, then we can do that, or manage rules. Pag manage rules ang inano mo, ang clinic mo, i-click mo pa rin yung new rule. So better go to new rule. Okay? And then choose the format only cells that contain equal to apple. Of course, you need to change the format into red kung ito yung gusto nating format. Ano siya? Automatically, nagpalit na po siya. Gawin nating banana. Yan. So, what kung lagyan ko ng mango dito? What do you think will happen? Okay. When I press mango, of course, wala na siyang kasi wala siyang na-meet na any conditions dun sa ating sinet na conditional format. Wala. So, ayan siya. So, lahat lang nung na-meet niya dun sa range na yun na may criteria, banana and apple, automatically na. Okay? So, let's say for example sa numbers naman. Okay? Gusto natin i-color, let's say orange kapag ka greater than 80. Okay, so greater than 80 for example, paano natin siya gagawin? Again, magagawa natin siya sa conditional formatting, format only cells that contain. And format only cells that contain. Okay? Again, highlight the range. Dadaan-daanin ko po. Conditional formatting, new rule, and then format only cells that contain. Again, cell value po siya. And then greater than or equal to 80. Kunyari 80. And then we'll change this to orange. Fill again na yung background niya. Okay? Okay?
Yan na po siya. So, automatically, imagine mo kung meron kang around 1,000 rows na gusto mong i-check. Kung kunyari na ang criteria niya is about more than 80, gusto mo lagyan siya ng conditional formatting. Again, napakadali lang po niya i-set up. First is that you need to highlight po yung range and then use the conditional formatting, format only cells that contain, and then meron po doon na cell value then greater than or equal to as yung select. Okay, so what's good in format only cells that contain is that pwede ka rin let's say for example gusto mong i-hide lahat ng mga error values mo. So let's say for example sa ating example, meron tayong error na name, div, and ref, and then parang gusto natin siyang i-treat na parang as if walang data doon. So ang number one trick dyan is of course you can use the conditional formatting, or kung maano ka sa formula, ang pwede mong gawin is to gumamit ng if error. Okay? If error na function. So since demonstrate po natin itong conditional formatting, magagawa po natin dyan is to punta po tayo sa conditional formatting. Again, click nyo po yung conditional formatting and then new rule. Of course, hinighlight ko po muna yung range, conditional formatting, and then new rule. And then format only cells that contain. Okay? Now this time, di ba yung cell value po natin is ito yung sinelect natin kanina. Right? Papalitan po natin siya ng errors. Okay? And then change the format into, let's say, because ang objective natin is to try to parang ma-hide yung mga natin, ang ating mga error values. Kailangan i-match siya dun sa background color. So let's say ito yung background color natin. Tingnan natin kung match. So you need to go to font and then change it to that. Yan. So mapapansin nyo na parang wala na siyang values, di ba? Pero ang ginagawa lang naman po ni conditional formatting na focusing on the errors is that ina-hide lang naman po niya. Or kung gusto mo ng different color, you can do that. Pero ang trick lang po dito is kung ano yung background color mo. Let's say ito yung background color mo. Ito. Yan ang magiging font color mo kapag nag-set ka na ng conditional formatting po. Again, highlight po, conditional formatting, new rule, and then go to format only cells that contain, and then change the cell value to errors, and then set the format font po. Alright? Napakasimple lang po, right? Top or bottom rank values. So let's say for example, gusto natin ma-capture yung top 3 dun sa ating data natin, and then gusto natin siya mag-color ng yellow for example. Top 3 na values natin. Again, we can use the conditional formatting para ma-identify po yun. Again, go to conditional formatting and then new rule, format only cells that contain, and then actually hindi format only cells that contain. This time we're going to select the format only top or bottom rank values, and then change the rank from 10, ito po yung default natin, gawin natin 3, and then change the fill background to yellow, and then okay. So now makikita natin dito na yung top 3 natin is 16, 20, and 15. Automatically po yan. So let's say kunyari magkakaroon tayo ng additional values, let's say naging 50 po siya. So we know na ang top niya is 50, 16, and 20. So yan po dapat ma-highlight and then mawawala po sa 16. So try natin ha.
So now, nag-apply na po yung ating conditional formatting top or bottom rank values. So explore nyo lang po itong conditional formatting. I'm sure na marami po kayong matututunan dyan. Lalo't sa data po natin, usually gusto natin ma-flag agad na merong ito yung mga information na kailangan natin. So very useful po si conditional formatting. Okay, so we'll try to do this above or below average, or above or below average. Okay, so this one, okay, so let's say for example automatically siya gusto natin ma-identify yung lahat ng below average na red. Again, you can use the conditional formatting, new rule, and then format only values that are above or below average, and then change it to below. So yun ang target natin, and then red. Okay. Ayan siya, automatically. Okay. Okay, so for unique or duplicate values, so kunyari, ito, sobrang madalas to na tanong sa atin. Gusto mo lang ma-highlight lahat ng mga may duplicate values. Kunyari, meron kang mga student number, gusto mo ma-identify yung mga records na may kaparehas, and gusto mo siyang ma-verify kung ano yung gusto mong kailangan i-delete doon, then probably conditional formatting is the best answer for you. You just have to be aware kung paano siya gagamitin, and we have this unique or duplicate values. Okay, again, ang number one rule po natin is to highlight the range. Okay, highlight the range, and then conditional formatting, new rule, and then there's a second to the last na format only is unique or duplicate value. So let's say gusto natin is ma-identify lahat ng may duplicate, then change the use duplicate here, and then apply the formatting fill. Ito yung background color natin, let's say violet, or yeah, and then okay. So yan, so mapapansin nyo na ito yung mga values natin na nag-occur more than once. Okay, so itong A, ayan, alam natin na nag-appear siya another here, and here, and here. Okay, so na-leave natin itong B, D, C kasi one time lang siya nag-appear. Okay, ayan siya. Okay, so another one, medyo advanced po ito. Okay, so conditional formatting. So let's say ito po. Use a formula to determine which cells to format. Okay, ang objective po natin doon sa exercise na to is ma-highlight yung buong row natin, lahat na may status na field. Right? So, before, kung nagko-conditional formatting tayo, let's say ito yung hin-highlight natin. Ang nangyayari dyan, ang tendency niyan is dito lang nag-apply yung ating conditional formatting, right? Pero what if kung kunyari failed? Okay, ang gusto natin is yung buong row. Ito, from D to F column. And then, there's another one field here, dalawa, and then tatlo. Sa manual, ang ginagawa natin, highlight natin yan, then select natin po itong which is kunyari orange. Diba? Parang napaka-tedious job para sa inyo, which is hindi mo gagawin yun kung meron kang more than 1,000 rows, right? So there's an automatic way for you to do that, and paano po siya? Again, using conditional formatting. So, highlight range, that's the first one. Okay, conditional formatting, and then new rule. Okay, so this time, pupunta po ako sa pinaka-last part. Use a formula to determine which cells to format. And then, magta-type po ako ng formula here. And I'm gonna reference to the very first cell na meron, nahanapin natin yung status na yun.
But I'm gonna delete the other dollar sign para mag-focus lang siya dun sa column na yon, F174. So pag nag-apply ako pababa, then automatically na makaka-capture niya yan. So and then equals field. Okay. And then change, copy ko na to para makita nyo. And then format, and then let's say anong color ba gusto niya? Ito. Okay. So napansin nyo? So let's say ito yung nilagay ko sa formula. Okay. Yan. So again, nung highlight ko po siya, okay, highlight ko siya, and then select conditional formatting, and then new rule, and then isa-select yung pinaka-last na option, and then ita-type ko po ito manually, equals F174, pwede ko siyang i-click, then i-delete ko yung another, niya dito, dollar sign, para mag-focus lang siya dito sa F column na to, and then equals to failed. So, mapapansin nyo, let's say for example, si Elijah, nag-change siya ng status into failed. Ang mangyayari dyan is, automatic na nagpapalit na siya. Okay, eto, passed. Okay, so kunyari si Isabel, bigla na siyang pumasa. Okay, so automatically, nag-ano na siya, nagpapalit na siya. Okay? So, ayan po si conditional formatting. Okay, so format as table. So, kung mapapansin nyo from here, okay, yan, ito yung table natin. Right? Ito yung table natin. Okay? So, mapapansin nyo dito from sa taas, meron tayong format as table. Okay? So, let's say, eto. Apply ko siya. My table has headers. Ito po yung header natin. And then, okay. So, automatically, naging table na po siya. Okay? Table tools. For some people na hindi pa po familiar when it comes to using the table, medyo nasusurprise kasi sila. Kasi, pag naglagay na sila ng formula, nagkakaroon ng @ sign. So, pag nagkaroon ng @ sign, meaning to say that you are working on a table already. And I'll try to do that here. Pero, ang benefit po kasi neto is you only need to do it once pag nag-formula ka. Hindi mo na kailangan ulitin, unlike dun sa iba. Automatically kasi, tinitreat niya. Since tinitreat niya as under one table siya, kung ano i-apply mo sa pinakatas, automatically binababa na po niya. Okay? So, let's say maglalagay tayo ng average. Average. Yan. Average. And then, select ko po ito. Okay. Yan. Napansin niyo po. Average, table 1, at first to fourth, automatically, nag-adjust po siya. Okay? And then, pag pumunta ka sa table tools natin, design, mapapansin mo na ang name ng table natin is table 1. Which is, ito yung nire-reference ng ating formula table 1 at first to fourth. Pero ang gagawin niya, kung mahaba yan, automatically, basta under siya ng one table na yun, i-apply niya yung formula. Press natin enter. Napansin nyo? Yan. Nasa pinaka-last part ako, pero ang formula niya is the same. Right? Kasi we are now working on a table na. So, siguro yung iba, ang ginagawa dito medyo kinakabahan pagka gumagamit na ng table. Pero honestly, kung gusto mong ma-advance yung learning or yung knowledge mo about using Excel, you need to be familiarized with the tables and relationship, mga ganun. Siguro a good start for you is magamay mo tong table tools. Kasi there's a lot of things that you can do from here. Let's say, ito, palitan natin ng table name, gawin natin TBL test. So, since nagpalit tayo ng table name, mapapansin natin sa formula natin, it's referencing to TBL test.
at 1, 4. Right? So, marami tayong pwedeng magawa dito. Kung gusto natin banded columns, automatically nag-ano siya. Kung gusto natin filter button, tanggalin. Ito siya. Total row, ayan siya. Pwede nyung madagdag. See? Automatically. Kung gusto natin, yan, last column, first column, kung meron. Okay. And then, kung gusto natin slicer, ito pinakamaganda dito. Yan. Kasi pag naglagay tayo ng slicer, kunyari, gusto natin by name, for example, yan. Okay. Yan siya. So, itong slicer na to, I think, applicable siya from 2013. Hanggang sa highest, yung latest version ngayon. So, what's good in here is that if you select one, pansin nyo, automatically, nag-adjust siya. Okay? Yan siya. So, kunyari, gawin natin siyang column natin is 3, 6, 7. Kunyari, 7. So, mapapansin mo, papalitan mo siya ng format. Yan siya. Yan. So, maganda siya tingnan. Diba? So, click-click ka lang dyan. So, kung gusto mo maraming, press control lang po. Ayan. Or gusto mong i-delete yung, yung filter. Yan siya. Napakabilis lang po. Right? Ayan. Okay. Cells. Format, home, tapos cells. Nasaan yan? Cell styles. Wala format. Hide and unhide rows. I think na-cover na po natin. Insert cell, delete, hide and rows, protect sheet. So siguro sa protect sheet, I think alam niyo na rin po lahat yun. Pero pag gusto niyo po, kunyari, let's say itong protect sheet. Yan. And then, gusto nyo pong ayan, maglagay lang kayo ng password and then okay na po. Meron kasi dito yung use auto filter. Okay, so let's say ito. Kunyari may auto filter tayo. Ayan. Okay. Format and then ipoprotect natin siya. Yung normal lang, normal settings lang. Yan. So, ang mangyayari dito is, ang alam ko, hindi mo na siya ma-filter. Right? Kasi naka-protect siya. Okay? Hindi mo magamit yung auto-filter. So, if you want to use yung auto-filter while protected po yung ating worksheet, all you have to do is just to mag-work, protect sheet, and then go to use auto-filter. Click mo to. Okay? And then, try natin, ha? Let's say, ito. Ayaw niya gumana doon. Okay. Yan. So, yung auto-filter natin gumagana na. Kahit protected yung worksheet natin. Yan. So, again, kung gusto mong kasi ang nangyayari dito is basic lang, format, protect sheet. There's a lot of things that you can choose from dito sa ating protect sheet. Sa pinakabandang dulo, may makikita ka. Pang-apat sa pinakadulo, use auto filter. I-click mo po yan pag gusto mong i-activate po yung ating itong filter button natin while protected po ang ating worksheet. So, yan siya. Editing, auto-sum. So, okay. So, I think for the editing part, auto-sum. Okay, so auto-sum, fill down, ito, auto-sum. So, let's say, for example, meron kang series of cells or numbers here. Kung gusto mo na magkaroon ng automatic na calculation, auto-sum, ang pwede mong gawin is go to home and then click this part. Meron siyang sum dito. Or, if you want, you can use keyboard shortcut Alt equal para automatic siyang ilalabas. So, mapapansin nyo ngayon, di ba, ito, nakaselect po ako sa D223.
And then meron tayong series of numbers here. Okay? And gusto natin siyang i-apply ang ating AutoSum. Ang gagawin nyo lang po is press Alt equal and then press enter, and that's it. So same lang din po siya pag ginawa natin ito using this and then sum. Same lang siya. Pero kung ma-keyboard po kayo, magagamit yung Alt equal. So sa fill down, usually yung ginaganyan pa nila, right? Sa isa. Pero what you can actually do, kung gusto mong gamitin itong icon na to, or yung ano siya, yung keyboard shortcut na fill down na Control D, magagawa niyo siya. Again, ako po kasi medyo mahilig sa keyboard shortcut. Madalas ginagawa ko is ito po, Control D. So first is that to highlight. From the very first cell na meron tayong data or formula, automatically i-apply po niya. Control D, ayan na po siya. Ganun kabilis. Same goes to fill right. Kung i-apply natin itong fill right or Control R, mapapansin nyo po, meron siyang text, fill right, Control R. Pag click po natin yan, automatically from the left to the right, ina-apply niya po yung data natin siya. Ang bilis, right? Same goes with fill up. Okay? From dun sa pinaka-bottom, papunta sa taas. Fill up, I don't know kung wala siyang keyboard shortcut. Click natin. Automatically, in-apply niya yung data natin from bottom, pinaka-taas. Alright. So, fill left. Okay? So, yan. Kung meron tayong fill right, ito naman fill left. From right to left, ito. Again, you need to highlight the cell, the range, and then apply the right, left pala. That's it. Flash fill. Okay, so sa iba po kasi, hindi pa nila aware about the flash fill. Na-introduce po siya, I think, 2016. Pero napakadali lang po gamitin si flash fill. Meron po tayong separate tutorial about flash fill. 3 ways para ma-apply po siya. Yung parang hindi mo na kailangan mag text to columns para i-separate yung data. So let's say for example ito, meron tayong ganitong data, yung gusto natin is separate siya ng mabilisan. Okay? So first rule ang pwede natin gawin is, so alam natin na merong format dito, right? Na ganitong format, Romeo, dash, anything like that. So anything before the dash text, gusto niyang i-extract, right? So type mo lang yung first, and then when you press Control E, boom. Elaine, Elijah, Inya, Yuan. Tapos na siya. So again, kung hindi po kayo ma-keyboard shortcut, all you have to do is just to click this one, and then meron tayo ditong nasa yung flash fill. Ito, flash fill. Okay? Then, automatic. Again, ulitin ko po. So, let's say 23 yung gusto natin extract yung data. And then, click nyo po ito. And then, flash fill. Boom. Custom sort and filter. Okay, so medyo pusin natin siya. Punta tayo sa H1. So let's say for example, ito yung gusto nating sort. Meron tayong data. Okay? Actually, thanks nga po pala dun sa isa nating ating kaibigan na nag-share po ng kanyang data. Ito po siya. Pwede daw nating gamitin. So, ayan, gamitin natin for sort and filter. So, first rule is that pwede natin siyang i-highlight yung buong range natin. Okay, and then go to sort and filter, custom sort. So let's say for example, ang gusto nating i-sort is yung Facebook page likes na pinakamataas. Okay, so tingnan natin siya. So sort by Facebook page likes and then largest to smallest. So mapapansin mo, ito ni highest to lowest. Right? Pero what if kung gusto natin siyang baguhin, like according to state, and then yung
city niya, for example, parang sunod-sunod. Okay, so try natin siya, ha? Again, highlight po. Actually, sabi ni Excel, no need na daw po siyang i-highlight kasi automatic na-detect siya. Pero, for best practice po, highlight nyo na lang po yung buong range. Wala naman. And then, sort and filter, custom sort, and then delete natin to, for example. Add level po natin. So, again, ang target natin is state first, and then according order by A to Z. Okay? And then again, mag-add tayo ng level by city naman na ganun din A to Z rin. Okay. So, ito yung first level natin, ito yung second level natin, and then click OK. So, mapapansin mo, sa Northern Territory, meron tayong isang city, Alice Spring, sa data natin, and then sa New South Wales, ito na siya. South, and then Victoria. Yan. So, there's a lot of things na magagawa po natin dito sa ating sort and filter, right? Yeah, so, yun lang. First, again, kailangan mo lang i-highlight yung range. Okay? Sort and filter. And then, custom sort. And then, that's it. Apply yung level. Okay, so, going back to home, let's say, for example, find and select. Ito yung isa sa mga hindi masyado nagagamit na feature ni Excel, pero napaka-useful niya. So let's say for example, itong worksheet natin, nag-apply tayo ng drop-down pala. Alam natin somewhere na nagkaroon tayo ng drop-down list dito, pero gusto nating mahanap kasi nakalimutan natin kung nasan siya na-apply, di ba? So, pwede natin magamit itong find and select. So again, go to the worksheet na gusto mong hanapin yung ano mo, yung data mo, and then find and select, and then go to kasi data validation yung hanap natin, di ba? So try natin kung meron tayong data validation. Ayun, kita nyo, automatically pinuntahan niya yung range na meron tayong drop down list. Ayun, may drop down list pala tayo, right? So, napaka-useful na itong find and select na to kasi hinahanap niya kung nasan yun yung base na sa ano mo. So, let's say for example, meron pa tayong dinagdag. Gusto natin hanapin yung lahat na may conditional formatting. Okay? Conditional formatting. So, napansin nyo? Hinahanap niya yun. So, from the previous sheet na meron tayo, nag-apply tayo ng conditional formatting. Ay, ito pala. Dito. Naka-highlight siya. Naka-highlight lahat na may conditional formatting natin. Ayan siya. Ayan. And also here. Ayan. So, ibig sabihin, na-detect ni Excel lahat ng may conditional formatting na cells natin. Ayan, no? Ganda. Dito po kayo sa ating Excel training day 2 file. So, all you have to do is just to go to pivot. Okay? And then, ito po ang ating data. So, ang question ko lang po is that, bakit po tayo nag-pivot? So, gusto lang natin magkaroon ng mabilisang analysis. Okay? So, let's say for example, ito. Ayan. Gusto natin makita. Ayan. Ayan. So, we can see from here na ang ating data is meron tayong 67,900 rows may get. So, imagine that kung gagawin mo siya manually, anong gagawin natin? Magbibilang ka isa-isa. So, hindi natin objective yun. Hindi natin kailangan gawin yun. Okay? At ginagawa natin para makita natin mabilisan yung analysis natin. So, ayan. So, ang first na gagawin natin, na tip po natin before we proceed to any pivoting, okay, is that to better understand po kung ano yung data natin. So, ang data po natin from here, we can see that we have meron tayong product ID, date, units, revenue, and country. Okay? So, kunyari gusto lang natin makuha mabilisan yung revenue natin. Or magpo-formula po kayo or magki-create kayo ng pivot. Okay? Samahan niyo po ako ngayon, guys, para mag-start na po tayo sa pivot. Okay, so first thing to do is that to highlight the data source natin. Okay?
So, samahan nyo ako. From A1, yeah, press natin Control-Shift, arrow right. Okay. So, meron tayong konting keyboard shortcut. Okay. So, from A1, para i-highlight natin hanggang sa pinakadulo ng cell natin na merong data, that's Control-Shift, arrow right. So, gagawin ko po naman siya pababa. Control-Shift, arrow down. So, now we can see, we are now highlighting the entire table or range. Okay? So, ulitin ko lang po magko-control home ako, babalik ako. Para mabilis natin magagawa siya, it's dalawang click lang. Control-Shift, arrow right, and then Control-Shift, arrow down. Okay? So, big question. Sabi nung iba, Sir, bakit nyo ba ginagawang kailangan nyo pang i-highlight yung buong table before you create a pivot table? So, ang very reason ko lang naman po dyan is that yung data po natin, kung you're not pretty sure about kung ano yung data natin, kasi there are times na meron tayong mga, ang tawag doon, mga empty rows, di ba? So, pag may mga empty rows tayo, ang nangyayari is that hindi natin na-highlight yung buong table. So, I think it's a good practice na gawin natin, i-highlight natin yung buong table before we create a pivot table. So, again, dalawang click lang po, napakabilis, di ba? Control-Shift, arrow right, Control-Shift, arrow down. Okay? So, we're done with it. And then, go to Insert Ribbon tab, and then Pivot Table. Okay, so we can see from here that meron tayong select a table or range. So, ito yung sinasabi ko. You don't have to think about the table or range kasi we already highlighted that. So, we can see from here sa Pivot tab. Ayan. From A1 to 𝒐67,927 na highlight na po natin siya ng mabilisan. Right? And then, mag-create tayo ng bagong worksheet. New worksheet. Okay? So, pwede rin naman sa existing worksheet, pero you need to specify yung cell. So, let's say, gusto mo sa location dito. Yan. Dito, you can do that. Pero for our exercise, ang gagawin natin is to create a new worksheet. Alright? So, ito na po siya. Okay? So, ang bilis lang, di ba? From dito, from our data, in-highlight po natin, nakapag-create na po na tayo ng pivot. Pero, wala pa talaga tayong data neto. Alright? So, aralin po natin itong pivot list natin. Itong part na to. You can see na meron tayong pivot table tools. Actually, yung tawag natin dyan is contextual tab. So, every time na meron tayong mga ino-open, apart from the yung ribbon tab natin, home, hanggang view, hanggang developer, kapag nag-open ka ng chart, ng table, ng pivot table, automatic nagkakaroon siya ng contextual tab. So, we are now in pivot table tools. And then, kapag nakita mo, pag na-open mo yan, makikita mo meron tayong analyze and then design. Alright? So, pag-aaralan po natin yung analyze and design dyan later. Okay? But before that, ang gagawin natin is, we're gonna proceed with the pivot table fields. Okay? Ito siya. Itong pinaka-importante, itong part na to. Okay? So, kung mapapansin nyo, ito yung mga kapag ka na-translate mo siya into pivot table, we're not gonna call it as a column na. Okay? It's always better na para masanay po kayo na gamitin is field. We're talking about field here. And automatically, kinuha niya yung pinaka-column headers as the fields. Okay? So, we can see that meron tayong product ID, date, units, revenue, and country. So, pag-aralan po muna natin tong apat na to. Filters, columns, rows, and values. And we're gonna start with the values. Kasi yan ang pinaka-importante bakit tayo nagpipivot. So, let's say, itong revenue, dalhin ko siya dito kay values. Okay. So, napansin nyo na nagbago ang ating pivot. Nagkaroon siya ng sum of revenue. Ayan, naipasok niya. And then, ayan na siya. Okay? So, it means na kapag tinotal mo tong pivot natin, itong revenue, so, tingnan natin highlight ko po siya. And then, meron siyang total of, how many? Yan. So, mapapansin nyo, meron tayong 3 million
34,502,709. Okay, so let's check with our pivot. Ayan na siya, 34,502,709. So, ayan na siya, automatically nandiyan na siya. Okay? So, mabilis natin nagawa, 'di ba? Pero syempre, hindi pa 'yan yung target natin. Okay? So, yan yung ginagawa niya. So, sa values, it means na pwede nating ang kinakount lang po natin dito is about yung mga values. Kino-consider natin dito sa values. So, hindi ka pwede maglagay na ang field natin is naka-text type. Hindi siya pwede. Okay? So, kung mapapansin nyo dito sa values, meron tayong sum of revenue. Right? So, what if kung gusto natin siyang baguhin? Let's say, punta tayo sa value field settings. Ayan, mapapansin nyo na meron tayong count, average, max, minimum, what else? Ayan. Standard deviation, var, 𝑽𝒊𝒆𝒃. Ang pinaka-common na gamitin dyan is ito, sum, count, average, max, and mean. Okay? So, let's say, papalitan natin siya ng count. Okay? Ayan, click natin. So, mapapansin nyo, meron tayong 67,926. So, kung naalala nyo kanina, nung binuksan natin siya, okay, ayan siya, meron tayong total of 67,926 na rows. Kinount niya po yun. So, yun lang yung ginagawa ni count. Alright? Okay, so balik natin. Ayan, value field setting. So, if you want to change the name of it, pwede mo siyang gawin. Okay, so let's say, palitan natin siya ng total revenue. Okay? And what's good in here is that meron tayong number formatting. Okay, so if you want to change the number formatting, let's say, click natin to. So, let's say, since we are talking about money, revenue naman to, maybe we can use a currency of, ano ba? Okay, so let's say, meron ba tayong PHP dito? Okay, yan, PHP, ay. Yan. So, tingnan natin kung ano magiging itsura niya. Ayan siya, oh, meron siyang, ayan, mabiview nyo agad. PHP 67,926 and meron tayong decimal place. So, if you want to remove that, of course, yan, pwede mo siyang tanggalin, ganyan, and then click OK. And then OK. So, mapapansin nyo, automatically nagbago na siya ng formatting. Ganun lang po siya. Napakasimple lang po. Right? Pero, of course, hindi lang, ito yung pinaka-basic na pwede nating magawa for pivot, di ba? But, what if, kung pupunta tayo kay pivot, alright, gusto natin ma-breakdown siya into country. Okay? So, paano natin gagawin yun? Of course, hindi na natin siya pwede magamit dito sa values. Ang gagamitin na po natin is rows. So, parang nangyayari siya, magkakaroon siya ng division by rows na per country. So, let's try to drag this down. Alright? So, now we can see na meron na tayong country. Ayan, country, Australia, okay, natanggal natin. Ayan, country, Australia, and Canada, New Zealand, and so on and so forth. So, tanggalin ko muna itong grid lines. Ayan, para mas kita nyo. Alright, so, and siya. Okay? Ano ba maganda? So let's say for example, ang gusto natin naman is instead of putting that into rows, gusto natin siya ipasok by column. Okay? So drag natin tong country papunta sa columns and then we'll see kung ano mangyayari sa kanya. So mapapansin natin na meron na tayong breakdown nito per column. So pag ano na siya, pahalang na. Hindi na siya pa, diba? So and then we have this grand total na already. Okay? Okay. So, try natin i-drag po tong date dito sa rows. So, we'll see kung meron tayong kung ano mangyayari. Okay. So, this is the beauty of Excel kasi
or pivot. Kasi the more na naintindihan natin si pivot, yung data natin, and then paano mag-apply yun, mas magandang mas magandang display yung magagawa natin. So let's say for example, itong date natin, since we have a very nice data, meron tayong 2015 to 2019 na data, ayan, automatically na ipasok na siya. Okay? So, that's why, nung sinabi ko po kanina na about the sa pivot, we need to understand first kung ano ang ating data. Okay? And also, we need to identify kung saan siya nanggaling. Kasi merong times na kapag, di ba kasi we're talking about yung type ng data. So, we can see that meron tayong nice date format here. Pero there are times na nagkakaroon ng problema yung iba simply because the way nila tinype or yung data source natin is just parang tinype lang po siya sa isang spreadsheet, and then because of the data na input hindi naman talaga siya date format. It could be a text or wala, let's say for example February 30 na ilagay mo, di ba? So kung February 30 and then pinasok mo siya dito, we know na for a fact na February 30 is not a date. So, yun yung possible na maging problem mo kapag ka naglalagay ka ng pivot. You need to really understand kung ano yung data type na meron tayo. So, for this case, since we have a very good data, pag nung pinasok natin siya sa rows, automatically, nagkaroon na siya ng year, by quarter, or by date, by day. Okay? So, let's go back to our analyze. Okay. So, ito po siya. Okay. So, let's go to the pivot table. Okay. So, first is that, a good pivot table is that meron kang maayos na table name. Okay. Kasi eventually, baka magamit mo siya. Let's say, especially kung nagpa-power pivot ka na, you need to have a name of a specific pivot table para ma-identify mo kung saan nanggagaling yung source mo. Okay? So, a good practice that, ayan, maglalagay tayo ng pivot table name. So, ayan. Rev. So, kunyari, ayan yung ating pivot table name. Okay? Enter. So, now, kapag nagre-refer tayo sa ating table na to, it means we have pivot table. We are referring to PVT-TBL Rev. Alright? So, let's proceed with the options. Alright? So, kasi dito, may mga times na nagagamit mo tong options na to. Okay? So, for me, ang pinakamadalas na magamit ko to yung auto-fit. Okay? But, if you're not gonna go to the contextual tab, analyze, pivot table, and then options, what you can do is that to right-click the table and then pivot table options. Yan. So now, makikita mo na pivot table name natin is referring to PVT-TBLE. Hindi pa pala. Okay lang. Rev. And then, ito yung mga gusto natin gawin. Kung mapapansin mo dito. So, let's say, yan. Move lang natin. Try natin kung pag nag-refresh. Ayan. So, nag-refresh siya. Automatic, binabalik niya yung auto-fit column niya. Diba? So, minsan kasi pag naglagay tayo ng title, for example dito, naglagay tayong mahaba, yan, and gusto natin na ma-cover yan, parang nakaganyan siya dapat, gusto natin na ma-fix yung column. So, paano natin gagawin yun? All we have to do is just to right-click the pivot table. Sorry for that. Double-click to. Right-click, pivot table option. Sorry. And pivot table options. And then auto fit column widths on update. So let's say press OK, and then let's try to refresh this. All right. So this time hindi na po siya nag-auto fit. Okay. So what else na pwede nating mailagay dito? Punta tayo kay pivot table options. I can see na meron tayo dito itong layout. Well, hindi natin masyado nagagamit yan. For error values show. So, meron times kasi nagkakaroon tayo ng mga problems sa ating data, at
dahil sa, let's say for example, itong values natin nakalagay pala dyan doon sa column na yun, specific text. Okay? So, merong times na lumalabas yun for some reasons. So, gusto mo siyang i-replace yung values, pwede mong mailagay yan dito. So, pwedeng maglagay ka ng 0 pagka values or just empty 1. Pero again, kung sinusunod natin yung proper way of doing the pivoting, like before you start with your pivot table, nire-review po natin ating data. So, mas okay siya. Okay? So, what else? Preserve cell formatting on update. Okay? So, meron times na itong pivot natin may mga formatting tayong sinet. Pag nag-refresh tayo, bigla siyang bumabalik. So, ito siya, i-on off lang natin siya. Depende po sa inyo. Okay. So, yeah. So for grand total and for rows and columns, so you can see na meron tayong grand total here and grand total. Kung gusto nating tanggalin yan both, yan, pwede nating gawin. Okay? So, mapapansin nyo, every time na magre-refresh ka, wala na po siya automatic. So, pwede nyo rin pong gawin from here. Okay, so, nasa na ba siya? Ito, dito siya. Gagalawin natin yan later on. Okay, so, pivot table options. What else do we have here? Balik natin to for rows. Display. Okay, so for display, madalas na napipindot ko lang po dito or nagagalaw is about the classic pivot table layout. So, ano bang itsura niya pagka ginawa natin siyang classic? Tingnan lang natin ang itsura niya. Ayan siya. Ito yung ganito itsura niya pag classic. Ayan. So, dahil na meron tayong quarters, ayan. I don't know, pero madalas ito pa rin yung ginagamit ko. Siguro, nasanay lang po ako sa ganitong formatting. Pero kung gusto natin ibalik, I'm not sure kung kaya pa pala natin ibalik. Pivot table options, go to display, and then classic pivot. Press OK. Ayan, wala na. Pero okay lang. Okay, so what else? Ano pa ba sa pivot table options? Display, printing, data, alt text. Actually, ito yung parang okok na tayo masyado pag pumasok pa tayo dyan. Okay, so let's go back to our contextual tab, pivot table. Okay, so we can see that meron tayong active field here. Okay, so nasan po ba tayo ngayon? Kung mapapansin nyo, when we click this one, okay, automatic na recognize nyo itong ating revenue. Okay, pag pumunta tayo dito sa years, okay, mapapansin natin na yan, automatic na-call niya tayo yung years na field. So, let's say for example, nasa quarter tayo. Ayan. Ayan. So, ayan. Hindi natin makita. Okay. So, yan. Dito, meron tayong expand field and then meron tayong collapse field. So, let's try to click expand field. Ayan. So, dahil kasi tayo, ano tawag dito, classic pivot table tayo. So, let's try to do this again. Okay, para mawala yung insert tayo, highlight ko lang uli, and then mag-create ako ng another pivot para bumalik yung ating Okay, so, if I remember it right, country, nilagay natin. For revenue, nilagay natin dito, and then for the date. Balik lang natin sa dati. Ito. Ayan. So, here, from 2015, ayan, gusto natin siyang i-expand. Okay? So, pag clinic niyan, automatically, ayan, in-expand na niya. So, meron na siyang breakdown ng quarter 1, quarter 2. It depends on your data. May sa 2016, meron tayong quarter 3 and 4. Ayan, same goes with the other years. Ayan, medyo maganda. So, bakit tayo nakakuha ng maayos na data? Maayos na pivot setup dito? Simply because ayan, maayos ang ating source. So, that's why I always encourage na before you create a pivot, make sure na maayos po ang ating data. Kasi, yan yung, actually, kahit hindi sa pivot kahit sa mga ating, pag magpa-formulate tayo, gagawa tayo ng mga chart,
it's always better na mag-start na maayos ang ating data. Okay? So, let's say for example, gusto lang natin makita tong quarter 1, okay, ng 2015. All you have to do is just to click this plus sign. Ayan. Ayan. So, kita natin from January to February, March. Ayan. Actually, sumunod yung iba. Kasi, ayan. Kasi naka-date ano tayo. Ayan. So, kung quarter 2 naman, ayan, mapapansin natin, automatic nag-ano siya. Pero kung gusto mo lahat ng quarters, ito, pwede natin magawa. Ayan. So, mapansin nyo, from quarter 1, nagkaroon tayo ng per month na analysis. Napakabilis lang siya. And then, okay. So, ayan na siya. Group selection. Well, actually, ang maganda kasi dito sa ating Excel. So, let's say, remove natin itong date. Okay. Remove natin itong date. And then, try natin pasok ng country. Okay. So, from here, makikita natin na meron tayong Australia, Canada, and then Philippines. Ang pwede natin gawin is that pwede rin tayo mag-create ng group here. So, let's say, for example, yung Australia and Canada natin is i-group natin siya as Group A. So, ang gagawin lang natin is just to highlight those cells, and then right-click, and then group. Ayan. So, automatically, nag-create siya ng group. Ayan. So, and then, tinawag niyang group, ano siya? Group A. So, let's say Group A. Ayan. And then, ito Group B. Group B. Ayan. Ayan. So, again, pag pumunta tayo sa ating active field, kung gusto natin siyang i-collapse, ayan. Meron na tayong Group A and Group B. Pag gusto natin siyang i-expand, ayan. Makikita natin kung ano yung laman ng Group A natin. We have Australia and Canada. And then sa Group B natin, New Zealand. Okay, so kung gusto natin siyang i-ungroup, ayan, i-ano lang natin, ungroup, ayan, babalik na siya dun sa ating normal na grouping. Okay, so what else do we have here? Insert slicer. So gawin natin po uli ito. Okay, and then you can see from here, ito yung ating data. So pag clinic niyo po yung insert slicer, ayan, pag clinic niyo yung insert slicer, let's say for example, ang gusto nating ano dito, slicer natin is by country. Okay? So, okay natin siya. Ito siya. Okay. So, pagandahin lang natin tong slicer natin. Palitan natin. Ayan. Nagkaroon ulit tayo ng another contextual tab na slicer tools. And then, makita natin tong column. So, siguro gawin natin 3. Ayan, para maganda yung tsura niya. And then, ilalagay natin siya sa top. Yan. Diba? Ang ganda niya. So, pag nag-click ka dito, let's say for example, Australia, kung mapapansin nyo, nagbabago yung ating data, which means that we are filtering already the pivot table natin. So, by Australia or Canada, yan, nagbabago siya. And then New Zealand. Okay? So, let's say, dagdagan natin siya ng chart, pivot chart. Yan. So, column natin. Yan. So, kung mapapansin nyo, yan. Try muna natin i-hide to. Yan. Okay, so we have pivot table already and also we have a pivot chart. Yan. So, paano natin create uli yun? Select lang po natin itong cell natin anywhere sa loob ng ating pivot table and then go to Analyze and then Pivot Chart. Kaya napag-create natin to. Okay. So, pag sinelect natin itong Australia, napansin nyo, nagbabago to. Ayan o, nagbabago. Kasi tatlo. Ayan, nagbabago siya. Okay, so nagkakaroon tayo ng interactive na chart already. So, using the slicer, kaya napakaganda nitong slicer na to. Okay? So, let's say, for example, ayan, meron tayong slicer, di ba? Now, this time, ang gagawin po natin, magkakaroon tayo ng, mag-insert naman tayo ng timeline. Okay? So, ang timeline, nag-a-apply lang siya kapag ka-date po yung ating nasa row.
itong row labels natin. So let's say, so since we already selected the rows, okay, so click lang po natin tong insert timeline. Alright? So, mapapansin nyo, meron tayong date dito. Then, okay. Click lang natin yan. Yan. Ito yung tsura niya. Ating screen. Okay. So, kung mapapansin mo, ang data natin is from 2015 to 2016. Let's say, palitan natin siya by years. Ayan, kitang-kita na natin yung ating data. So, from 2015 to 2020. So, let's say, gawin lang natin siyang 2015. Ito lang yung gusto nating makita. So, move nyo lang yung yan. So, mapapansin nyo, from 2015, and yung data natin is New Zealand, ito po yung ating revenue. So, let's say, Australia, Canada, New Zealand. Ayan siya. Ito yung data natin. So, let's say, dagdagan natin ng from 2015 to 2017, ito na yung data natin. Okay? So, kung gusto mong makita si Canada lang, ayan, meron tayong slicer, automatic nagbabago na siya. Alright? Pag-aralan nyo na lang po, meron tayong insert slicer, insert timeline, and then filter connection. Siguro, tingnan natin kung may mga connection. Ayan. Ito kasing itong filter connection na to, ito yung mga available na ano natin, na mga objects natin for that pivot. So, let's say, kung mapapansin nyo, di ba, every time na mag-change tayo dito, let's say dito, ito, nagbabago rin yung ating chart at saka yung ating ang ating pivot table. So, let's say, dali ko lang ulit ito. So, let's say ito. Ayan. So, yung report connection pala yan. Okay. Ayan. So, filter connection. So, let's say, yung date, itong country natin, ayan. Country, hindi natin, ayan. Gusto natin siyang hindi magbago. Okay? So, let's say, ayan. Ayan siya. Pansin nyo? So, sa filter connection natin, kailangan i-check nyo from time to time itong ating filter connection kung ano ba yung mga gusto nating i-connect. So, let's say yung country and date natin, itong country and date natin, pag gusto natin siyang connected, kailangan natin siyang i-check yung mga checkboxes natin. Ayan. Kasi kapag hindi natin connect or chinek, ang mangyayari dyan is pwedeng yung information, kasi interpretation natin kung ano yung na-visualize natin in front of us, akala natin yun na yung data natin. Pero since dahil nawala yung connection, kung natanggal natin to, ang tendency niyan is yung information natin is magiging mali na po siya. Okay, so next is that, remember that every time na gumagawa tayo ng data or ng pivot natin, make sure it always connects to our data source, right? So, the big question is that, what if kung nagkaroon ng changes ang ating data source? Okay, so let's say for example, we're pulling some information from other sources, like galing sa Access database or saan pa ba? Sa ating SQL Server, anything like that, or SharePoint list, pag kumo-connect tayo, it needs, remember that we need to make a refresh on our data table lagi. So, paano natin siya gagawin? Pwede, it's either you go to this cell or any cell dun sa ating table, and then right-click and then refresh. Yan. Automatic, kinukuha niya na yung ating most updated na data. And then, yeah, refresh all, meaning lahat ng ating pivot table. Kung meron kang multiple pivot tables on your workbook, automatically magre-refresh siya. Okay? So, for the change data source, if you want to make sure na kung ano yung ating data source from here, pwede natin i-click tong change data source. Ayan. So, makikita mo na select a table range.
ito po, ina-highlight po niya yung mismong table and then yung range niya. Ayan. We are referring to this pivot worksheet from A1 to 67,927. So, we're sure about that. And kung gusto mong ma-check kung na-capture yung buong table niya, ayan. Pwede mo siyang i-highlight. Ayan. Nakuha natin yung from row 1 to 67,927. Alright. So, what else we can... actions. What do you have here? Just clear, select, and move pivot table. So, I think ito, hindi ata alam ng iba for some reason na itong pivot table natin is pwede natin siyang i-move. So, from here, move pivot table. Okay, so you will be prompted na kung saan mo siya gusto ilipat. So, let's say gusto mo siyang ilipat sa bagong worksheet or sa existing worksheet natin. So, let's say gusto nating mag-create ng bagong worksheet. Ayan, yung worksheet. And then, okay. So, ayan. Kung mapapansin nyo, from sheet 5, napunta siya sa sheet 6. Ayan. So, mostly, ginagawa natin to kapag let's say, for example, meron ka ditong maraming pivot table. Diba? And then, you're sure na hindi mo nababaguhin yung settings mo dito. And then, gusto mong pagsama-samahin siya dito, pwede mo po siyang gawin dito. I-move mo lang siya. Okay, so what else do we have here? We also have this calculated field. Okay, so we're gonna try this one, okay? So, sa ating pivot table, ang sinasabi po nila, itong mga pwede nating ilagay dito sa values. Ito yung tinatawag natin na implicit measures. So, meaning to say, by default, ito yung mga predefined ni Excel. So, let's say we have this sum, count, average, max, minimum, product, yan. And so forth. Pero what if kung gusto mo magkaroon ng konting calculation lang. Let's say, for example, gusto mo makuha yung 1% or 3% ng revenue sa bawat bansa. Okay? Or sa bawat data na meron ka. So, in order for you to do that, so imagine, okay, so bago tayo pumunta doon, kung babalik tayo kay pivot table, yan. So, mapapansin nyo na meron tayong data dito, right? So, ang ginagawa ng iba, nagke-create ng another column here, another field here, na says na, okay, interest rate ng 3%. Diba? Pag ginawa mo yun, it's okay. Diba? Pero, you need to consider na marami tayong data. And by doing that, dahil nagpo-formulate ka and kailangan mong basahin lahat ng Excel yung ang ating data, minsan, yan pa yung nagko-cause ng problem kasi nagkakaroon ng mga calculation or what, bumabagal ang ating Excel workbook, yung processing time niya, parang nagkakaroon ng malaking problem eventually. Minsan, nagka-crash pa nga yung iba. Depende sa data. Okay? So, but what you can do is that, since we are talking about calculation here, okay, so maybe what you can do is just to create a new field here. Ito yung tinatawag nating explicit measure. Sa Power Pivot, ang tawag natin dyan is measure. So, nagkikreate ka ng mga measures na. Okay? So, let's say field items, calculated field. So, let's say create tayo. Interest rate. Okay? So, yan yung title, yan yung field name natin. Okay? So, ang aim natin is to get the 3% ng revenue times 0.03. Okay? Tama po ba? Tingnan natin. Hopefully na tama to. Okay? Because hindi na tayo na masyado nag-pivot. Okay? So, let's try to click this one. Add. And then, okay. So, ano kaya nangyari? Napansin nyo? By default, meron tayong mga, meron lang tayong iilang columns, right? So, columns natin or field natin, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, when we go back to our pivot, nagkaroon tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, and then nag-create siya ng quarters years for this, dahil ginamit natin kanina, and then tong interest rate.
So, automatically, nagkaroon siya ng another field. Diba? Kinuha natin yung 3% ng revenue natin. Ito siya. So, automatic calculate siya. So, let's say for example, ipasok natin siya itong country dito sa taas. And then, meron tayong date. Pasok natin dito ulit. Tingnan natin kung sige, tanggalin natin yung country para hindi. Ayan. So, mapapansin nyo na sumusunod siya. Diba? Ito yung kagandahan nitong field items and select or calculated field. Kasi automatically, kung ano yung data natin, naka-capture niya. So, let's say, sa 2015, ayan, nagkaroon siya ng another field na kinukuha niya yung 3% ng per quarter kasi ito na yung data natin. And then sa quarter 1, ayan. Diba? So, napakaganda na itong calculated field. Okay? So, pero again, you need to be familiarized with the way we do the calculation here. So, first is that, yan, balik tayo kay interest rate. Okay? So, mapapansin mo na you need to provide a field name. Okay? It's either you can select from here or tapos magdadagdag ka lang ng information or just type in a brand new name ng ating calculated field. And then, with regard to the formula, let's say, you need to call it as kasi wala na tayo ditong yung per cell, di ba? Mostly, pag nagpa-formulate tayo per cell, dito, pag gumagawa tayo ng calculation sa calculated field, we are calling the specific field po natin and then provide the calculation. Okay? So, ganyan lang po siya. So, hindi na natin masyado tututukan to pero this is just for your information na meron tayong calculated field na magagawa. Okay? Okay, so what else? Okay. So, balik natin to. Yan. Okay, so what do we have here? Relationship. Ginagawa siya pagka kailangan mong connect sa ibang pivot table or pivot or data source. Ilalagay po natin siya. So, tingnan natin mamaya kung magagawa natin yung power pivot. What else do we have here? Ito, field list. Let's say, ayan. Parang gusto lang natin i-on off yung ating field list. Okay, so ating plus buttons kung kunyari naka date tayo. Ayan. So, kunyari, ayaw natin ilagay yan. Ayan, automatically, natatanggal siya. And then, yung field headers natin. Okay, so field headers natin, ito, nawawala siya. Okay, so let's go to design. Okay, so again, sa design, we have subtotals. If you do not want to show the subtotals, yan, pwede nating i-click yan. Or, depende sa inyo po. Sa grand totals, yan. Report layout. So, when it comes to report layout, ito, nababago po niya totally yung ating form, yung report natin. So, let's try to click the compact form. Okay, so wala nangyari kasi this is report, this is compact form. So, for the outline form, ito yung itsura niya, yung kanina. Diba? Yung naging, nung nagkaroon tayo, ano tawag doon? Yung classic pivot natin, ito yung nilabas niya. And then, if you want to go back to tabular form, ayan, parehas lang din halos. Okay, so let's go back to compact form. Ayan siya. Ito yung default natin. For the row headers, ayan, kung gusto nating lagyan ng mga, ayan, mga lines lang, column headers, actually more on styles lang to. So, pagdating natin dito, ayan, let's say, ito, mamimili lang po kayo ng pivot table styles na available dito. Or if you want, you can create your own. Dito lang po tayo sa new pivot table styles and then explore nyo lang po yan and then nandyan na tayo. Okay. So I think that's for the pivot. Sure kung aware na po ba kayo sa power pivot natin. So we're gonna use the same source natin. Itong ating pivot data natin. Okay. So again, ang gagawin natin is gagawin natin siya papasok natin siya sa ating data model. Magiging data model na siya. And then, dun tayo magkakaroon ng
calculation. Okay? So, let's try to highlight this. Okay? Again, gagawin natin siya. And then, click Insert and then Pivot Table. So, sa ating pivot table, mapapansin nyo na meron tayo ditong Add this data to data model. Okay? So, pag click mo yan, okay, so magkikreate tayo ng new worksheet and then okay. Select natin okay. From here, na meron tayong loading data model. Ayan na siya. So, etong pivot table natin na to, yung nasa data model. Ito yung natin, actually, magandang gawin to. In a sense na pwede tayong mag-connect ng mga filter, mga tables natin. So, compared to this one, this is the regular pivot, right? Ganito yung itsura niya. Dito, mapapansin mo na meron tayong range 1. And then, if we want to add some connections or new pivot, magagawa po natin siya. Basta, every time na mag-add tayo ng data model. So, try natin, explore natin to. So, let's say, gawa tayo ng country. Country, code na lang. Okay. So, Australia, 1, Canada, 2, New Zealand, 3. Yan. Tingnan natin ha. Sana walang problem na naman to. Okay. So, highlight natin ulit. And then, tingnan natin sa data. Tingnan natin kung dito natin ma-add natin. Okay. Wala kasi power pivot natin. Data, this way. So, ilagay na lang natin dito para mabilis. Add this data to the data model. Para wala nang Alright. So, yan. So, kung mapapansin nyo, kanina, sa range 1 natin, ito yung data natin. Right? And then, sa range 2 natin, ito yung bago nating create. Diba? Ang maganda kasi dito is, pwede nating i-connect yung dalawa na to. Yan. Ito, sample lang naman to. Okay? So, try natin. Relationship. Okay, new. Okay, so from table range, ito ang foreign key natin is about the country, right? So related table natin, range 1, primary, country pa rin, and then okay. Sana. Ayan. So let's say for example, ang country natin is nandito. 1, 2, 3. Actually, code natin. Code. And then revenue, check lang natin ha. Kung magko-connect siya. Ayan, nag-connect na siya. So, ang very logic na ginagawa lang natin kanina is, ulitin po natin lahat ha. Okay, so naisip ko lang kasi na maganda i-share din sa inyo to guys. Kung bakit natin kailangan matutunan tong power pivot. Okay, so sa regular pivot na meron tayo, let's say this one, okay, mapapansin nyo na we're just referring to a single table, right? So, kung mapapansin nyo, kung ang table natin is pivot lang, dito lang tayo makakagawa ng mga calculations natin. We're in power pivot, okay, so magagawa natin is makakakuha tayo, pwede nating i-connect yung multiple data sources natin. So, this one, meron tayong range 1, which is itong ating pivot, and then range 1, ito pong ating, ito yung second data source natin. Nag-create lang tayo ng code. So, mapapansin mo, ang code natin, so let's say, ayan, ang code natin is 1, 2, 3, but we don't know exactly which country it is, di ba? So, dahil nagkaroon tayo ng connection, let's say, for example, ito, pumunta tayo dito sa relationship, nag-create tayo ng connection. Let's say, ayan, edit na lang natin to. And then, yung range 1 natin, kinuha natin from pivot. First range natin is pivot. Range 1 natin, kinuha na natin dun sa ating second na pivot or second data source natin. And then, kinonect natin yung pwedeng yung parang foreign or primary key nila. So,
sa ating data, ang pwede nating may connect is about the country. So let's say for example, sa school, di ba? So meron tayong data from accounting, meron tayong data from HR, meron tayong data from the teachers, di ba? And we know for a fact na lahat sila, meron silang mga student numbers, right? So, ang pwede nating magawa doon, alam natin na syempre iba't iba yung data source natin. And usually, ang ginagawa ng iba is tinatry siya i-lump sa isang malaking table, which is, pag ginawa natin yun, ang tendency is, pwede na mamali yung ating data source, yung ating data. Or, possible na bumagal yung ating processing because we are trying to load that sa isang malaking table, which is mali. Sa database concept, dapat nakaano siya, ano ba yung term namin doon? Normalize yung ating data. So, as much as possible, i-break down mo siya into different columns na konti lang yung mga fields natin, and then i-try to connect siya. So, this way, makakagawa tayo ng mas magandang aggregation, mas magandang data, mabilis ang ating processing, wala po tayong magiging problem. So like for example, itong ating data, meron tayong 2 data sources, ating pivot, and also meron tayong isang another table which is yung range 1. Meron tayong country as a foreign and primary key, and then tinry natin siyang i-connect. Nagkaroon tayo ng konting relationship here, nag-set tayo ng relationship, and then we put it here. Okay? So one thing that I really want to add from here is that sa power pivot po natin, pag pumunta po kayo sa value field settings, ayan, mapapansin nyo na meron tayong distinct count. Okay? So sa regular pivot natin, pag pumunta ka sa pivot, let's say here, ayan, punta tayo sa ating implicit measure. Ayan. So mapapansin nyo, wala siyang distinct count, di ba? So sa power pivot, ayan, maganda yung distinct count kasi parang kinukol niya yung lahat. Let's say for example, meron kang apple, banana, okay? So gusto mo lang malaman is ano-ano mga fruits na meron available doon. Like yung apple and banana lang. So which is dalawa lang, di ba? So distinct count, yun yung purpose niya, bakit niya kina-count niya yung distinct na data natin sa ating table, and then pinapasok niya from here. So sa ating data, hindi natin maano siya. Hindi natin siya masaset na sample, okay? And so mapapansin po natin meron tayong illustrations, what we can do here, just picture, online pictures, shapes, icons, etc. Kung gusto niyo po mag-insert lang po dyan, just feel free to go in here from insert to illustrations. From get add-ins and my add-ins, I believe that this is just available po sa ating Office 365, and depende pa rin po sa ating subscription, whether kung meron tayo, kung inalaw po ng ating organization, kung pwede kayong gumamit ng mga add-ins, like for example, ito, people graph. Yan. And then, what else do we have here? Quick analysis and Visio. It depends on you kung available. So maybe what we can do is just to proceed with the chart. Okay? So medyo magpa-copy along tayo sa chart. Okay? So first is that, again, highlight the table. Okay? And then go to recommended charts. Okay? So sa charts natin na to, siya na po yung nag-advise or nagsasabi na ano ba yung best na chart na meron tayo na available para sa ating selected range. So ito, sabi niya dito, pwede tayong gumamit ng clustered column or bar chart, or pie chart, clustered bar, or panel. So if you want to go to a specific chart, let's say ayan, punta lang kayo sa all charts, and then we have the line, pie, etc. and so on and so forth. So let's say gusto mong ito gamitin natin. Ayan. And just select that one, and then click OK. Ayan na po siya. So again, mapapansin nyo po dito ay
Ayan siya. Nag-create na po tayo ng chart na mabilisan. Okay, so mapapansin nyo, available again yung ating contextual tab na chart tools. And we have two sections. Design and then the format. Okay, so we'll proceed with the design first. Sa design, ang magagawa po natin, meron tayo dito add a chart element. So, yan. Nandito na po lahat ng ating details ng mga elements. Like, for example, may axis, titles, chart titles, and so on and so forth. So, maybe what we can do is just to add data labels. Ito yung pinaka-common kasi natin. So, mapapansin nyo from our data, yan. Wala po tayong data labels, right? So, pwede kayong pumunta dito sa chart tools, add chart, and then data labels. And then, mag-select ka lang kung saan mo gusto ilagay yung data labels mo. It could be from outside end. Ayan, ilagay nyo na. Or data callout. Ayan, meron tayong ganyan. Or inside end base. So, depende pa rin po sa version po ng ating Excel. Possible na itong data callout wala po dun sa mga lower version ng ating Excel. But other options may be available for you, like yung center, inside end, inside base, or outside end. So, click lang po tayo. Let's say outside end. Ayan na siya. Right? So, let's say for example, gusto nating i-move ang ating, ayan, para may idea lang po kayo kung anong chart element yung tinutukoy natin. So, let's say, pag hinover nyo po yung ating mouse pointer sa specific area ng ating chart, mapapansin nyo na nakalagay na chart title. So, we are pointing to a chart title. So, let's say here, what's that? It mentioned here about data label. So, alam na natin for sure na this is data label. Okay? Here, mapapansin natin, ito yung series natin, yung values natin, and here, meron tayong legend entry, and vertical. So, kung gusto mo lang pumunta direct doon sa specific chart element, all you have to do is just to go in here and then try nyo lang pong palitan. Okay? So, I think what we can do, and kasi ang ginagawa kasi ng iba, and regarding the chart title, so gusto mo siya para nagpapalit-palit siya, di ba? So let's say for example, gawa lang tayo ng quick data natin dito. So let's say mag-advance na tayo sa data validation. Data, nasa nating data validation, tago kasi. And data validation. So, let's say, mamaya dadaanan natin siya ulit. Okay? So, ang gusto natin, count of fruits. Or, fruits. Okay. So, gagawin lang natin to para for the purpose of nagpapalit lang ang ating title. Okay. So, kasi ang ginagawa po ng iba, di ba, direct na nagpapalit ka ng title dito. So, let's say, my favorite fruit. Diba? So, nangyayari kasi dyan, kapag nag-set ka ng title dito, parang, okay, yun na yung title niya. Pero what if kung gusto mo siya, yung automatic na nagpapalit siya? Let's say, kung ano yung selection mo dito, kunyari, fruits, tapos, yan yung magiging chart title niya dito. Or count of fruits, again, magpapalit siya dito. So, for some people, hindi po nila alam na meron palang way to refer to a single cell para magpalit ng ating table, ang ating title. So, what we can do, just to click that one, and then go to our, ang ating formula bar, and then just press equals and then the cell. So, tingnan natin kung magpapalit siya. So, mapapansin nyo na automatically nagpalit na siya ng title niya. So, let's say papalit ako dito, fruits. Ayan, automatic nagpapalit na siya. Diba? Napakaganda niya. What else na pwede nating magawa dito?
from design, quick layout. So sa quick layout, it actually depends on your styles na selected. So let's say magpalit lang tayo ng style muna. Okay? So ito yung style nating napili. Pero hindi ito yung layout na gusto nating i-display sa ating data. Okay? So pwede kayo pumunta dito sa quick layout. Ayan. Papalit na siya kung gusto mo kasama yung ating table. Ayan. For ganitong format. Ayan. But then again, ito ay mga predefined layouts. Yung parang, ito kasi yung mga commonly used na mga layouts na ginagawa ng iba. Pero, of course, if you want to customize it, pwede nating magawa siya. So, paano siya gagawa? So, again, kung gusto mong palitan is about yung ating vertical values natin, or data series natin, all you have to do just to go there, format data series, right click, then format data series, and then here, pwede ka na magpalit. So, pwede mong palitan yung color. We're referring to that blue one. Diba? Kung gusto mo siyang palitan na maging red, for example. Ayan, magiging red na siya. Ayan. Or gusto mo siyang lagyan ng border. Ayan, solid line. Kung gusto mong magkaroon ng border na red, for example. Ayan. So, depende sa setup na gusto mong gawin. And if you want to put some shadows on it, pwede mo siya magawa. Okay, so go to format data series, and then may shadows tayo dyan. And then explore nyo lang po dyan. And then itong overlap, ito medyo siya, kung mapapansin nyo, so overlap natin is nasa 40%. Try natin yung itsura niya pag malayo. The more close to it, para siya nag-merge. What else? Ayan. So, ito yung sa series overlap natin. So, remember, diba sabi ko kanina, sa quick layout natin, meron mga predefined na layouts na available for you. But if you want to make some changes on it, all you have to do just to go to specific element, right-click on it, and then kung you are referring to a data series, just right-click and click that data series. And then, dito ka na po magbago. Right? So, sa ating chart tools, actually, to be honest, wala naman siya masyado. It depends on your data. Ganito lang yan eh. You need to create a table, reference table, and then you want to make a graph on it. Parang, yun lang. As much as possible, of course, kailangan aggregated na yung ating data. So, let's say, itong apple natin, itong table natin, meron tayong apple na 15 lang, banana 20. Pero it doesn't mean na ito yung ating records or ito yung ating yung source data talaga natin. So there could be like another spreadsheet na nagsasummarize nito. Let's say yung specific day, kunyari day 1, meron tayong apple na nabenta ng isa or nakain ng isa, dalawa. The following day meron, okay. Pero itong table natin, in order for us to create a chart, it should be something like an aggregated one. Ito, meron na tayong sum of apples, meron tayong mga quantities, banana, mango, strawberries, summarize na po siya, and then you're gonna start with creating a chart. Yan po siya. What else do we have here? Switch row. Sometimes itong switch row and column, nagdedepende yan kung meron kang data dito. Let's say, meron kang type 1, 2, 3, and then, ganun pa rin fruit. Kung gusto mo siya magpalit-palit, dyan lang siya. And also, kung meron kang chart type, so let's say, for example, gusto mo siyang palitan, okay? So, hindi mo na kailangan mag-create from scratch. All you have to do is just to go to Chart Tools, Design, Chart Type, and then select a new one. So, let's say, gusto mo maging pie chart, bar chart, or clustered bar, or ano ba available natin? Histogram. It depends on your data kung meron tayo waterfall, pero hindi applicable yan. So sa data natin, pwede lang is pie and then column. Okay, so let's say ito. Okay, so I think let's try to explore
what if kung gusto natin palitan? Let's say, napaisip lang ako eh. Kasi just recently, gumawa ko ng chart na parang customize yung ano niya, yung itsura niya. So, hindi siya yung parang ganito. Okay, so try lang natin. Try lang natin, baka mag-work. Okay, so let's say we have play tayo ng bagong date. So, kunyari, play tayo bago. Okay. So, ang gagawin po natin is customize chart. Okay, ano bang pwede nating example? So, kunyari, okay. Country. Tapos, employment rate. Okay, so, kunyari, Canada, Australia, New Zealand, and Philippines. So, let's say, employment rate natin is sa Canada is nasa 91%, which is pretty high. Or, sa Australia natin is 85%. New Zealand natin is about, so let's say, for example, sa Philippines, we have around, employment rate natin siguro nasa 95%. So, gagawa tayo ng isang chart na magbabago yung itsura niya. Okay, so let's say, insert, and then, recommended chart. Siguro ito. Gawin natin. Then, ang papalitan natin ay, let's say, format data series. Okay. Okay, format data series. So, maglalagay tayo ng, okay. Mag-insert tayo ng bilog. Insert illustration, shapes, and then bilog. Yan. Tapos lalagyan natin siya ng konting design. Example. So, what else? Gagawa natin. Lagyan natin siya ng green, for example. Lagyan natin ganyan. Yan. And then, copy natin siya. Ayan. So, try natin, ha? So, ang ginawa natin is gumawa tayo ng employment rate muna dito. Okay? Ang purpose natin is, instead of bar graph, ang gagawin natin is, ipapasok natin itong bilog dito. So, may bilog-bilog siya dito. Okay? So, magko-customize lang tayo ng konti kasi itong chart medyo kaya natin explore to eh. So, magdadagdag lang tayo dito. So, ayan. So, nakaselect ako kay Format Data Series. Punta ako sa Picture or Texture. And then, meron ditong clipboard. Okay? So, mapapansin nyo, nagpalit na siya. Right? Pero, papalitan natin siya into stock and scale width. Hindi siya 1.1. Ayan natin siyang ganito. So, kung mapapansin mo, nagkaroon siya ng ganito itsura niya. Okay? So, ang mangyayari dyan is, ito, we know for a fact that Canada is at 91% na po. And then 85% Australia, and so on and so forth. So, dadagdag tayo dito ng another then 100%. So, gusto natin mangyari is makita natin mga bilog-bilog na yan. Diba? And idadagdag natin itong 100% natin dito. Okay, so again, dito natin magagamit yung select data natin. Okay, so pag pumunta tayo sa chart tools and we go to design, select data, from here, meron, kasi instead of mag-start tayo from scratch, highlight natin, and then so on and so forth, pwede natin gamitin ito sa select data to add some series. So, click natin itong add, series name, all, and then series values. So, explore lang natin to.
Ayan na siya. So, edit natin. Should be... So, kahit di nyo na po ako sabayan, gusto ko lang pakita sa inyo. Kasi di ba napag-aralan natin kanina yung about dun sa overlapping and so on and so forth. I-apply lang po natin siya dito. Okay, so, right-click here. And then, I click that one. And then, nakita nyo itong overlap. Diba? Right? So, parang pwede nating pag-combine yung dalawa. Right? Yan. So, ang gagawin natin dito is papalitan natin to into, again, dun sa ating picture or text field. And then, clipboard. Yan. Kasi na-copy natin to earlier. And then, we're gonna change the stack and scale with 2.2. So, ang ginagawa natin dito is, bakit 0.2? Kasi para siyang 20, 20, 20, 20%. So, ang objective natin is to create 5 circles here to make it 100%. Okay? And then, when we press enter, ayan na siya. Pero but this time, ang gagawin natin, yung transparency niya is, tatasan natin siya. Ayan. Para medyo nagbe-blurry siya, di ba? Ayan. Ayan na siya. Then, babalik na tayo dito to make it. Ayan. So, napansin nyo. So, napansin nyo, guys. Ayan. Ayan. So, napansin nyo, parang ang ginawa natin, nagkaroon tayo ng customized chart here. Kasi, yung chart kasi, I'm pretty sure na masusundan po ng lahat yan eh. So, ang ginawa lang po natin is to create na para mas maganda yung ating mga charts. Pwede kayo kasi mag-explore sa ating mga settings, and then we can come up with like this. Pagpansin nyo na ito, meron tayong Canada, 91%. So, let's say here, ayan, punta tayo sa design. Remember that one, format. Okay, so let's look at the employment rate. Ayan. And then, you can add data labels. Employment rate. Add data labels natin. Data labels. Outside end. And then, palitan natin siya na okay. Ayan. So, mapapansin nyo na yung chart natin, yan, nagbago na siya. So, mas maganda siya tingnan. Diba? Well, ito po ay kung gusto nyo lang pong gamitin. Pero in reality, ang ginawa lang po natin kanina is to explore yung mga settings natin. So, in-explain natin kung paano nagkaroon ng paano tayo nagdagdag ng data labels, paano natin ginamit yung select overlap, paano tayo nag-create ng another nagdagdag ng another series, and then and so on and so forth. So, for now, ito lang po yung matuturo natin sa chart. I'm pretty sure na masusundan nyo na po yan pag in-explore nyo lang. Again, ang kailangan nyo lang tutukan itong design and then ang format and the rest, I'm pretty sure na magagawa nyo lang po yan. So, again, if you have some question regarding the regarding charts, let's say, balik lang po tayo sa ating balik lang po tayo sa ating Ob Studio. Do you have any questions? Any questions related to art? Ayan. So, tatanong lang po tayo kung meron tayong because I'm pretty sure na even gamit nyo po yung lower version ng Excel, magagawa nyo rin po yung mga ginawa natin kanina. So, pwede nyo balik-balikan kung paano ginawa to. And then, yan. So, one thing na gusto ko palang ma-share sa inyo
ito kasi baka hindi alam ng iba po, itong move chart. Okay? Kasi meron kasi tayong dalawang klase ng chart. Okay? So, sir, ayan. So, itong ginagawa po natin, yung pinaka-normal na ginagawa ng lahat is embedded chart. Ito yung tinatawag natin na pag nag-create ka ng table and then nagpasok ka ng chart, yan. Ito yung embedded chart. Pero, what you can actually do is that pwede kang mag-create ng another sheet na specific lang to that chart. So, let's say we want to move this into let's say sheet chart. So let's say move chart and then new chart, a new sheet. So let's say employment rate. So mapapansin nyo, nandito tayo sa sheet 7, di ba? Pero we're going to move this chart into a different worksheet. Employment rate. Ayan na siya. Alright. So now, nandito na po tayo sa buong, actually, itong mapapansin nyo to, wala ka na makikita ibang cells, right? Kasi we use the sheet chart para i-display ang ating chart. So kung gusto nyo po na parang i-highlight yung ating charts into a separate worksheet, ito po yung pwede nyo magawa. I-move nyo siya sa sheet chart. Alright? So, let's go back to sheet 6. Sheet 7 pala. So, nawala na yung ating chart kasi minove nga na po natin. Ito na siya. Alright. So, I think we're, ayan, okay na po tayo sa chart. What else? Okay. So, let's say, for example, meron tayong data here. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Meron tayong 5, 3, 3, and so what we're going to do now is to create a line and spark lines. Okay? So, paano natin magagawa yan? Just highlight this one. Sige, try natin itong click ng line. Data range. Yan. So, spark lines para siyang, para siyang mini chart. Ayan, ito na yung mini chart natin. So, mapapansin mo na hindi siya nakaangat, parang naka-object, kundi nandun siya sa specific cell. So, we are referring to cell H4 na meron tayong mini chart. Okay? So, let's say yan. So, ang maganda kasi dyan is nagbabago-bago siya. So, yan. Ayan o. Pansin niya, nagbabago-bago yung data natin. So, minsan nagagamit ko rin siya. Let's say, tingnan natin kung mapapalitan natin spark color into white. And then, marker color. Yan. So, siya, nagbabago siya. 100, for example. Then, nag-drop siya ng 42. So, ayan. Okay din yung spark lines na gamitin. Lalo't kung wala kayong masyadong space para sa inyong charts, pwede nyo magamit yung isang cell nyo and then dun kayo maglalagay ng inyong spark lines. So, we're gonna use the same values here. So, to apply the second spark line, let's say column, select the range from B5 to F5 and then press enter. We're gonna apply this spark line in cell H5. Okay, ayan siya. Ayan. So, let's say, bago siya na 45. Itong 34 natin, tumaas siya ng so, let's say, for example, ayan, balik tayo. Let's say, for example, pag gumagawa tayo ng chart, usually mga ganito kalaki yung ginagawa natin na yung chart. Spark lines, pwede tayo makagawa ng mga, depende po sa inyo, depende kasi sa data nyo, kung
Kung meron pa kayong enough space, of course, maganda na merong malaki tayong chart or embedded chart. Pero kung gusto niyo lang is parang gamitin yung specific cell para sa inyong data, para sa inyong chart, magagamit nyo po is sparklines. So sa win-loss, try natin ha. Kasi ang alam ko for win-loss, meron siyang negative value. 7. And so for example, and negative. So let's say i-add natin itong win-loss natin. And data range. So this time, ang data natin is merong negative value. So titingnan natin kung ano siya, mag-work siya. And so, ano lang siya, parang 100% or ano. But kung meron siyang above 0 and then below 0, ma-identify niya. Let's say negative 1. Ayan, makikita mo. And then, kunyari, ulit. Ito yung sparklines po natin na win-loss. Alright. So, what else do we have for insert? Maybe what we can do is just to, itong link natin, hyperlink. So, let's say for example, we wanna go back to home ribbon tab A1. Okay. So, for the insert one, okay, so for this link, so it's either, what you can do is just and press natin yung cell na gusto natin lagyan ng so let's say select natin yung cell na gusto nating lagyan ng hyperlink. Okay, there are a couple of items na gusto na pwede nating magawa. First is that click this one, the link, and then insert link, or right click and then insert link. Yeah, insert link or insert hyperlink dun sa sa mga low-mo version, or just simply press Ctrl K. Tatlo po yung pwede natin magawa. So for the existing file or web page, ang maganda kasi dito is pwede ka mag-open ng iba't ibang files. So let's say for example, gusto mong nakasave yung Word document mo sa isang shared folder, or meron kang gustong i-access na website. Itong hyperlink na to, existing file or web page, pwede mo siyang malagay. So, kunyari, let's say, pupunta tayo sa ating, yan. Let's say, for example, gusto natin makita, itong youtube.com. youtube.com, pwede mo malagay siya dito sa existing file or web page. And then, press OK. So, pwede mo rin mapalitan yung text to display. So let's say for example YouTube. Okay, so ayan na siya. So mapapansin mo pag hinover mo yung mouse mo doon, meron siyang link na agad. Okay, so ang maganda niyan, pag click mo yan, automatically papasok na siya doon. Okay, so let's say for example gusto naman nating pumunta sa, again, Ctrl K lang, pumunta natin sa same document natin, and then meron tayo ditong mga cell, right? Ang gusto nating i-try kanina is home ribbon tab, and then we'll go to the specific cell E1. So try natin ha. Ayan. So itong YouTube natin, ayan, pag hinover mo yung mouse mo dyan, ayan, nandyan yung full details niya. Pero pag click mo yan, automatically pupunta siya dito sa home ribbon tab. Right? So, kung gusto mong balikan, for example, and then maglagay lang ulit kayo ng hyperlink, Ctrl K or right click, insert hyperlink, and then again, maglagay lang po kayo dito ng cell, and then go to select the specific worksheet that you want to have the hyperlink, and that's it. Okay. So, I think we're good to go sa ating hyperlink. Okay, so sa comment po natin, siguro madidiscuss din natin siya later on. Sa bagong version po kasi ng ating Excel, ang ating comment ay totally different na dun sa lower version. So ang mangyayari kasi dito,
is that, sige, mamaya natin siya i-discuss. For the text and symbols, for the text, siguro ito, header and footer, everything that you need, parang na-discuss naman na natin sa day 1 natin to. For the symbols, we don't, ayan, symbols na apart from dun sa numbers, letters na meron tayo available, nandito po lahat yan sa symbols. So, if alam ko sa Philippines, ang ano natin is yung 𝒔𝒐𝒊𝒏. We don't have 𝒔𝒐𝒊𝒏 right dito. Kung hindi mo alam yung ASCII code niya, yung alt164 or yung shortcut niya, pwede mong puntahan dito sa symbol and then just look for that symbol na gusto mo. So, let's say, ito po. Yan. 𝒔𝒐𝒊𝒏 or any symbol na gusto niyo pong idagdag, copyright, what else? Yan. Available po lahat yan dito. Alright, so sa comment again, mamaya pag-usapan natin yan pagdating natin sa review tab. Tama. Okay, so again, magpo-proceed po tayo sa ating page layout. Okay, so sa ating page layout. So sa ating page layout, alright, ito tayo sa ating page layout. Ayan. So, sa ating page layout, ito hindi ko na-discuss tong themes kasi medyo aware na po kayo dyan. When it comes to the margins, ito medyo nagagalaw ko rin po siya. So, kung gusto mo medyo yung margins mo malaki or yung normal lang, you can choose this one, normal, narrow, wide. So, but if you want to have it customized, ito, punta lang po kayo sa custom and then mapapalitan mo yung top, left, right, bottom, and etc. po. So, kayo na pong magano dyan. With regard to the orientation, mapapansin nyo po na naka-landscape po tayo. So, siguro, ang magagawa natin for now is to see kung ano magiging itsura niya pag printing siya. So, let's say, for example, ito yung data natin. So, we have this data, medyo malaki. Thanks again dun sa isa po nating friend na umattend din po ng ating training. Ayan, binigay niya po itong data natin. Sabi niya, gusto niyong pwede nating magamit to share to others. Diba? Parang ito yung magiging reference natin, data natin. Okay? So, let's say, for example, gusto natin makita anong magiging itsura niya kapag print na po natin siya. So, paano natin gagawin yun? Punta lang tayo sa file, and then print. Yan. So, kung mapapansin mo, itong data natin ay para siyang yan. Parang magulo siya kung ipiprint, diba? Imagine mo, meron tayong 16 pages na ipiprint. Okay? So, parang mali siya. So, pag-decide natin na, okay, we need to check first kung ano magagawa natin dito sa data natin. Okay, so meron tayong around 9 columns na gustong. And ang objective natin is, as much as possible, is ma-print siya into isang column, fit siya sa isang width na makikita natin lahat ng columns, and at the same time is marirepeat itong column headers natin. Gusto natin makita itong 1 to 4 natin sa lahat ng pages. So, kunyari, meron tayong, so, delete natin to. Delete natin to. Tapos ito, kunyari, natin, title natin. So, again, try natin, Control P. Okay, so, ang mangyayari dito is that may initial 4 columns lang yung naka-display. Ayan. Tapos, again, nawala yung mga column headers. And then, what else? Ayan, medyo magulo na siya. Diba? So, try natin i-fix natin. First is that, tingnan natin kung meron tayong mababago dito. So, let's say, ayan, medyo ano siya dito sa data natin. Sa ating C column. Okay, so, siguro, gamitin na natin yung actual ano niya. Actual column niya. Okay, so first is that, we need to set the orientation right. Diba?
So, napansin natin, ang orientation natin is portrait. So, on this scenario, ang ma-advise natin is to change that into landscape. And then, makikita natin na medyo nagbago ng ating orientation. Pero still, 1, 2, 3, 4, 5 columns pa lang din yung nakikita natin. So, second is that maybe what we can do is just to remove, get the margins right. So, let's say, palitan natin siya into narrow. So, again, let's check. Okay, so, umokay na siya dito, pero hindi pa rin natin nakikita yung iba. And then, makikita natin na, yan, hindi na natin alam kung anong columns to. Okay? Okay. Next is that, siguro, ang print area natin, sige, mamaya natin ipag-aralan. When it comes to print titles, ito yung sinasabi ko kanina, na pwede natin i-display. So, let's say, ulitin ko po Control P ako, and then, we'll go to the next page. Yan, next page tayo. So, mapapansin mo, sa second page natin, hindi natin alam kung ano ng mga columns to. So, ang gusto kasi natin is makita pa rin, ma-display pa rin yung first 4 na rows natin. Right? So, pag nakita natin yun, ma-identify natin, ano ba tong yes na to? Ano ba tong column na to? So, let's try to apply these print titles. Alright? And then, mapapansin nyo dito, meron tayong rows to repeat at top. So, click that one. And then, select the rows that you want to display. So, mapapansin mo, nakalagay ni dito from 1 to 3 rows na. So, okay. And then, let's try to click, press Control P again. So, this time, ang mangyayari dyan is, pag nag-move tayo sa second sheet, ayan, first sheet tayo, di ba? Ayan. Second sheet natin is, ayan na, display na yung first 3 columns natin. Pero, tinuloy niya yung data niya. So, same goes with page 3, page 4, page 5. Nakikita na natin yung first 3 rows natin. Okay? Pero ang objective natin is ma-print natin yung buong, buong columns niya into feet, into width, di ba? So, ngayon, ito na yung gagawin natin. Okay? First is that, we need to make sure na ano yung print area natin. Okay? So, ang gagawin ko is, from A1, again, ipipress ko yung shift hanggang dun sa pinaka-last, itong I, and then Control-Shift arrow down para ma-click ko yung, itong buong table natin. So, from A1 to I122, yan, nakaselect po tayo. And then, isiset natin siya as set print area. Okay. So, alam natin na yun na yung print area natin. Right? Okay. Now, mapapansin nyo dito sa width, meron tayo at saka height. Pwede natin siya baguhin siya. Pero dahil ang objective natin is gusto nating ma-fit yung 9 columns into isang page natin, dito tayo magpapalit. So, mapapansin nyo, by default, it is set to 100%. So, sa width natin, papalitan natin siya into 1 page. And then, nagpalit yung scale niya. Right? Okay. So, now, this time, let's try to press Control P kung ano magiging itsura niya. So, ayan na siya. So, lahat ng columns, naka-display na. And mapapansin nyo dito, hanggang page 3 na lang po tayo. So, next page. And siya, meron tayong rows and from row 1 to row 3, naka-set pa rin as titles, print titles. Ayan. So, pag print mo siya, kasi yung yung maliliit naman kaya mo pang basahin. Okay, so okay lang sa yung ganitong setup. So, ganyan siya. So, ang ginawa po natin for now is napag-aralan natin about yung sa margins, yung sa orientation, sa size, actually, kung gusto mo siyang palitan into A4, for example, or A3, let's say, yan, pinalitan na natin siya into A3, pero A4, pero kung meron ka palang A3 dyan, wala tayong A3 dito, by specific. Okay.
So let's say kung meron kang selection dito na A3 and you want to use that paper, ayan, pwede nyo magamit siya and automatically mag-adjust siya into one page. Sa print area natin, ayan, sigurado tayo na, let's say for example, diba, pinaka-last data natin is 122, right? 122. Ayan. So let's say meron tayong data dito. Ayan. So, pag nag-control P tayo dito, tingnan natin kung lalabas pa rin yung ano. So, kung mapapansin nyo, na hindi na lumabas dito yung data natin kasi after ng 122, wala na, hindi na na-detect. Kasi sinet lang natin yung print area natin into that area. Diba? Para from A1 to I122. Okay? So, yun din yung ano natin sa print area kasi kung gusto lang natin magdagdag or what, na yun lang ipiprint, isasama natin siya. So let's say gawa tayo dito. Fruits, count, let's say apple, banana, orange, and then meron tayong 100, 100, 200, 300. So let's say itong data natin is, kunyari lang dadagdag natin. So pag pumunta tayo sa print preview natin, ayan. Print preview natin, mapapansin nyo na okay, wala pa rin yung ating yung second table natin, diba? So para ma-add natin siya, again, you have to select or highlight the range and then print area, set or add to print area. Yan. So tingnan natin anong magiging itsura niya. Okay, so from the initial table na meron tayo, ayan na siya, di ba? Meron na tayong additional table. Okay? So ayan, automatically nadagdag na siya. Kasi kung ano lang po yung mga sinet natin dito, ayan, nag-add tayo ng print area, nag-set tayo ng print area, yun lang po yung makakapture ni Excel. Okay? So, ayan, natutunan po natin. Sa background, ayan, background, you can actually set a picture sa, as background on your worksheet. Pero, I suggest na wag na lang po. Kasi, there are times na nagka-crash yung ating workbook because of that. Okay? Again, print titles, sinet natin siya into 1 to 3 para magre-repeat siya. Okay? So, ano ba itong columns to repeat at left? So, let's say for example, yeah, gusto natin makita yung city and then state. Diba? So, pag tinignan natin to, city at saka state, okay, try natin i-remove at balik natin sa automatic 100%. Okay? Okay, so, ayan mag-explore na naman tayo. So, pag nag-control P po tayo, ito, sira na naman ang ating data. So, ang nangyayari dyan is, ayan, hindi natin nakikita, ayan, wala yung print titles natin, nandun pa rin, from row 1 to row 3. Pero we don't know exactly kung ano tong club owner na to. Ano, saan state ba siya galing or what? Diba? Parang hindi natin siya ma-identify. So, if we're gonna use the print titles in columns to repeat. So, let's say, for example, gusto natin makuha itong A and B. Let's say, A and B. Okay. So, ang ginagawa natin is, nirepeat natin yung rows niya from the top, from first row to row 3, and then, columns to repeat at left from A to B. So, ano magiging itsura niya? Press OK lang natin. Then, Control P. Yan. So, ito, in-expect natin itong city and state kapag pre-review na niya yung mga ibang columns apart from this first 5, dapat makita niya pa rin itong city and state. So, let's say, yan, go tayo sa baba. Yan. Ito na siguro yung last. Ayan. So, napansin nyo na pagdating ng page 7,
we're actually displaying yung mga susunod na columns natin apart dun sa first 5 natin, yung club owner name natin tsaka club mail. And we know for a fact na itong club owner Chris Bennett is actually belongs to Calgary, Western Australia. Ayan po siya. Okay? So, na-repeat natin yung rows. Na-repeat din po natin yung mga columns, yung first 2 columns natin. And then, ayan siya. Automatically nag-ano siya. So, it's up to you kung anong settings ang gusto niyo po. Pero, ang gamit na gamit po talaga to si print area combined with the scale to fit. Kino-consider po natin siya kapag ipiprint na po natin tong data natin. Kasi, syempre, ayaw naman natin mag-waste ng papers dahil sa incorrect na settings natin. Okay? So, when it comes to grid lines and headings, if you want to print yung grid lines, okay, so tingnan natin kung anong magiging tsura niya. Ayan. Actually, pag tinignan mo siya ng malaki, yan, kasama na yung grid lines dito. Kasi, anong nangyari dito, ayan. Actually, ito. Ayan siya. Kita na yung grid lines niya. That's kapag ka gusto mong isama yung grid line sa mga printing. Then goes with the headings and so on and so forth. So, what else do we need to... There's page layout. What else? Scale to fit. Yeah, we already discussed that one. Arrange. Okay, so for the arrange, okay, so maybe what we can do is to maybe insert some... Then... circle. Yan, circle. So, papalitan natin siya ng kulay na magiging dilaw. Yan. So, ano yung gusto nating aralin dito? Okay? Gusto nating aralin dito is yung alignment. So, let's say for example, ito. Gusto natin, ito is nakaangat siya lagi. So, bring forward. If you want to, kasi bring forward is para siyang isang layer pataas. Okay? Pero pag gusto mo siya na on the top, bring to front lang siya. So, let's say, kahit pasok mo to, yan. Yan siya. Diba? Lagi siya naka-front. So, kunyari, ito, gusto natin siyang, gusto natin siya nasa back. Send backward. Yan. Send to back. Yan. Pag pinasok natin to dito, so, alam natin for sure na ito yung pinaka nasa taas. Ito yung second layer niya. Ito yung last layer niya. Okay? So, alignment. What else do we have? Kung gusto mo siyang i-snap to grid. Yan. Snap to grid. So, let's say ito. Yan. Pag minumove natin yan, ayan o, lagi siya naghahanap ng pinaka-grid. Ayan o. Yan. Tsaka ito dulo. So, automatically, siya yung nag-adjust. Hindi mo siya ma-set basta-basta. Ito, for example, i-move natin siya. Ayan. Lagi siyang, ayan. Lagi niya may hinahanap na grid. So, it's either yung sa baba or sa taas or sa left. Basta maghanap siya ng grid. Okay? So, we're done with that. Okay, so sa name manager. So, I remember na napag-usapan natin before yung name box dun sa day 1 natin. Pero, we're gonna put that into practice po ngayon. Punta lang po tayo dito sa formulas, name manager. Okay? And then, ang purpose natin is again, diba, I'm not sure kung lahat po naka-attend doon. And meron tayong konting problem when it comes to our technology. Kaya ngayon, gagawin po natin ulit itong sa naming ng range or ng cell ref. Alright, so this one, okay, so by default, kung mapapansin nyo, let's say, laki natin. Okay, so we know, tanggalin natin itong yan. Okay, so mapapansin nyo, by default, ang name po natin dito is E6, right? Cell E6. Okay, we're gonna change that into name 1. Okay,
So again, paano natin siya papalitan? Mamaya itatry natin palitan and then gagamitin natin siya into practice. Okay? So name 1, select the range, the cell E1, and then go to name box. Ito yung ating name box. And then type in name 1. So when you press enter, ang mangyayari po dyan is itong cell, di ba kanina, cell E7 tayo, then pag click mo cell E6, napalitan na siya ng name. Hindi na siya E6, name 1 na siya. Pero pwede mo pa rin magamit yung E6, okay? Pero ang ano dyan is, napalitan na natin siya ng pangalan. So let's say, kahit saang area ka dito, kunyari nasa ibang worksheet ka, nasa sheet 3 ka for example, and then gagamitin mo yung name 1, pag in-enter mo siya, we are referring to 3. Diba? So, paano natin pupuntahan si name 1? Pwede natin gamitin si name box. Click that one and then it will go directly to that cell, specific cell. Okay? That's yung first name natin. With this one, okay, so we're talking about cell range naman. Okay, so name 2. Papangalanan natin. So, in-highlight natin siya. Papangalanan natin siyang name 2. Okay? So, highlight the range again. And then, go to name box. And then, type in name 2. Enter. So, when you press enter, ibig sabihin yan, itong range na to is pinangalanan na natin siyang name 2. So, paano natin siya gagawin? Okay? Equals sum. Diba? Usually, ginagawa natin from E9 to dulo. Diba? Pero this time, gagamitin na natin yung name 2. So, ang linis ng ating formula. Equals sum, name 2, and then press enter. Yun pa rin yung data natin. Right? Okay. So, ang ginagawa natin ngayon is nagde-define tayo ng names. So, kanina, yung name 1 po natin is pertaining just a single cell. Name 2, ito po yung group of cells or array. Okay, so what we're gonna do is that we're going to use this, let's say, yung name 1 natin, saka yung yan. Di-delete natin. So, gagamitin natin yung name 1 tsaka name 2 natin to get the percentage. So, let's say 20. Okay. So, equals, for example, equals name 1. Yan. So, instead, ang normal formula natin is cell E6 divided by itong range na to, gagamitin na po natin yung newly defined name na po natin to get the computation. So, let's say name 2. Yan. Name 1 divided by name 2 equals, ayan na siya. So, pero mali yung ginawa natin. Okay? Equals name 1 divided by sum name 2. Yan. So, sum nung name 2 natin at saka ito. Diba? Ayan na, nakuha natin yung percentage. So, mapapansin mo, napakalinis ng ating data. Unlike to i-highlight mo pa yung cell, pero gumamit na po tayo ng names. So, make sure na i-utilize po natin yan kasi pag nasanay po tayo, makikita nyo na malaking talaga siya. Malaking tulong po sa inyo when it comes to writing the formula. Alright, so going back to formulas name manager. So if you want to make some changes on our cell reference, so let's say we want itong name 1 na to, it should be not E6, could be E7. So ang pwede natin magawa is just to go to the name manager and then just look for the specific name. So ito siya. So, nasa name manager tayo, we are selecting the name 1. Ito yung gusto nating palitan. And then, it refers to formula E6. So, kung gusto mo siyang palitan, gawin mo siyang E7. Click mo lang to and then click that one. And then, yun na. Magpapalit na siya.
So, yung name 1 natin, no longer na E6 na po. Magiging E7 na po siya. Okay, so same goes with name 2. No. So, same goes with name 2. Let's say, for example, sa name 2 natin is instead of from dito, from E9 to E12, pwede pala nating hanggang E15. Ayan, pwede mong baguhin yan here sa name manager. Alright? So let's say for example, ito. Meron tayong group of ito, mga cells natin na gusto natin pangalanan. So, ang gusto natin pangalanan is, for example, itong H5 to H11, ito yung magiging name niya, yung nasa left niya. So, kunyari ito, dapat to hindi na H5, magiging, ano na siya, top 1 na siya. Ito, top 2, top 3, top 4, top 5, top 6, top 7, and top 8. So, there's an easy way for us to do the naming of these cells. Okay? So, let's say, for example, here, let's highlight this. So, we know na itong title, ang magiging title niya is yung nasa left side niya. Okay? So, paano natin gagawin yun? Okay? So, create from selection. Okay? Na-highlight muna natin siya. And then, create from selection. And then, meron tayong top row, left column. So, kung yung name natin is nasa top, ito yung select natin. So, since ang data natin is nasa left, kaya nag-click natin. And then, press OK. So, remember na itong data natin kanina, ang name niya is H5. Ang objective natin is mapalitan siya ng top 1, top 2, and so on and so forth. So, now, let's check. So, mapapansin mo na meron na siyang top 1, top 2, top 3, top 4, etc. Ayan, tingnan natin dito. Ayan, yan na siya. Okay, so eto na, good to know lang po sa lahat, pero medyo baka hindi nyo nagagamit siya. Okay, so let's say, punta tayo sa formulas, trace precedence. Ayan. Siguro sa inyo baka gumana siya. Pag meron siyang equal sign, ang ginagawa niya is to check kung ano-anong mga cells ang affected nung cell na yun. So let's say we are referring to F4, ma-inform ka agad. So trace precedence, ayan, nakita mo na nagkaroon siya ng arrow. Meaning to say na itong cell na to is actually dependent or precedent dito sa cell na to. Okay? So let's say equals F4 plus let's say dito, F1. So dadagdagan ko ito ng data. Ayan. So kanina, ito lang yung ating precedent natin, F4. So, try to click that one, trace precedence. Now, we can see na meron na tayong arrow from F1 as well. So, meaning to say na ito ay dito po ay naka-refer po tayo dito sa cells na to. So, bakit natin ginagamit tong trace precedence? Para to bigyan lang tayo ng quick overview or information kung ano mga cells na affected dun sa formula na yun. Alright? So, trace dependence. So, let's say remove arrows. Okay? Here, trace dependence, wala tayong equal sign. So, ngayon, saan cell nagamit itong F4 na to? So, let's say, ito, ginamit uli siya dito. Ayan, nakadependent dito. Gawa lang tayong example. Okay? So, sa trace dependence, if you click this, F4, pag click natin itong cell trace dependence, ang mangyayari dyan is we're actually calling this one. Ito yung mga affected na cells na yun. Okay? So, meaning, ito nagamit to, itong F4 na to is nagamit din dito sa cell na to. Okay? So, ito ay mali. And, so, nakita natin na nagkaroon siya ng error. Diba? So, gusto natin matrace kung saan ba nagkaroon ng error. Ang pwede natin magawa is just to go to the error checking and then error checking and then itatry natin siya calculation steps. Ayun. So kung mapapansin mo na kung mahaba yung mga formulas natin, siya yung mag-evaluate niyan. Pero nakita natin
na ang varies so bakit nagkaroon siya ng errors, dinivide siya sa 0. Yung sum neto divided by 0, of course, ang error po natin is div. So, ayan na siya. So, kunyari, let's say, nagkaroon na ng value to, wala na siyang error, is mag-evaluate ng formula. So, let's say ito, evaluate formula. Ayan. So, ito yung initial formula natin, sum B3 to B10 divided by A3. So, if you want to check for, to step in para makita yung data natin, ayan, 12. So, ayan na, and then step out. Ayan, ito yung mga data natin, oh. Divide siya sa 12 and then close. So, parang ano lang ito, pero kung kaya mo naman basahin na dito yung formula mo, actually, pwede na yan. Enough na yan kaysa dito sa evaluate formula. Pero, in any case na medyo mahaba ang ating formula at nagkaroon ng error somewhere else or gusto nating malaman kung sa anong mga data yung naging anong mga data yung ginamit dun sa ating cell, then you may want to use this evaluate formula. Okay, so again, we're done with that. Watch window. Okay, so watch window is that pwede ka mag-set ng mga watch window natin. So let's say for example, meron kang eto, kunyari punta tayo sa page layout for example, and then gusto natin makita itong data natin na to. Okay, so from dun sa formulas natin, pwede tayo mag-create ng watch window. Ayan, add watch, and then you need to select the let's say ito. Ayan, add. So, ayan na. Mapapansin mo na itong window natin, ito yung data niya. Pero siguro mag-add tayo ng medyo realistic na, na information, like mayroong calculation. So, itong evaluate formula natin, for example, na gusto natin makita. Add. So, ang ginagawa na yung add window is that to give you information kung ano man meron dun sa window na yan. So, let's say, we're looking for this workbook. Ayan. Formulas. Okay, formula sheet, and then yung specific cell natin, and then yung result ng value na yan, and anong formula. So, maganda to ginagawa pagka magko-compare ka ng information from different worksheet. So, depends on you kung gusto niyo siyang gamitin, pero it's actually one of the best feature na hindi talaga na-utilize ng madalas. Pero kung meron ka nito, meron kang gustong gawin, comparison, make sure na gamitin natin itong watch window. Alright, so for the calculation options, what we actually do here is that by default, it is set to automatic. Diba? So, actually, sa ngayon kasi, yung higher version po ng ating Excel, masyado malaki yung calculation speed na niya. So, we don't have to think about kung magkakaroon ba tayo ng problema when it comes to the processing time. Kasi minsan, di ba, pag nag-refresh ka, automatic mag-ano siya, magpa-process siya, tas minsan nagte-take ng ilang minutes or time or hours pa minsan. Before, nung nasa JP Morgan ako, ganun na nangyayari. Kailangan kong i-set siya into manual before ko siya i-run. Minsan nag-ano pa ako nagbe-break pa ako bago ko siya i-set to automatic or i-calculate. So, let's say for example, ayan, magse-set tayo dito. 1 plus 1 is equals to, diba? Equals, ayan. So, alam natin, pag nag-set tayo ng formula, diba? Ang nangyayari dyan is automatically, nagkakaroon siya ng calculation. Diba? Kunyari, binago natin to, ginawa natin 3, 4, 7, automatic nagka-calculate siya. Pero, ang nangyayari dito, pag sinet mo siya into manual, anong nangyayari dyan is, let's say, balik natin sa 1 plus 1. Mapapansin mo na hindi siya nagka-calculate. Okay? So, minsan, nagkakaproblema yung iba dyan kasi, di ba, mali yung information na ibibigay nila, na i-report nila, where in fact, nakaset lang pala into manual yung ating calculation option. So, minsan, ang kailangan pa nilang gawin is yung i-calculate yung worksheet niya or entire workbook by pressing F9 or
Shift F9. So let's say, calculate lang natin tong sheet na to, Shift F9. And Shift F9 or press this one. Ang mangyayari dyan is nag-calculate na siya. So again, kung di nyo po kabisado itong gamitin, itong calculation option, iset nyo lang po lagi into automatic. And then kung di naman po kayo nag-work sa mga malalaking data or big data na tinatawag, make sure to set that one into automatic. Alright, so I think we're done with the formulas. We'll go to the data. Okay, so okay, so for data ribbon tab, yan. Actually, wala na kasi tayong time dito. Ito yung aking favorite sa ngayon. Power Query. Okay? So, sa Power Query kasi, anong nangyari before, di ba, parang ilo-load mo pa siya dun sa ating spreadsheet, or minsan nagka-copy-paste tayo. Kunyari, meron tayong mga data source from other sources, like in database, ganun. Ginagawa natin copy-paste, tapos binabato natin sa Excel, and doon natin ginagawa yung malaking calculation natin. Sa ngayon kasi, we don't need to load that into Excel. Ang maganda kasi dito is meron na tayong tinatawag na Power Query. Okay, so mapapansin nyo dito from Get Data, pwede ka nang connect directly from workbook. So, ang ano kasi dito is, medyo advanced na to, pero siguro just to give you just information na pwede ka nang mag-load ng magawa ng ETL, extract, transform, and load, extracting data from other sources. It could be from other database, yan, from Azure, online sources like SharePoint Online, from other sources, or you can actually create combine some queries here, merge and append, or kung meron kang code na already, query code through the form of M language, then you may probably put that in here. Medyo advanced na po siya, pero this is just for your information, guys. So when it comes to refresh all, okay, so ayan, pag queries and refresh all is parang lahat ng data sources natin, whether it could be in pivot, in chart, in Power Query, or anything like that, data modeling. Kapag nag-refresh all ka dito under data ribbon tab, what happens is that lahat ng connections mo i-refresh na. And minsan nagiging problem sa iba yon, lalo't kung malaki na yung data mo and hindi mo alam, meron palang mga data na nakatago dyan na you're not fully aware. So ang tendency, nagkakaroon ng problema sa refreshing ng data. So sa queries and connection natin, ito po yung tinatawag na Power Query. Meron dyan, kung merong Power Query loaded dun sa ating sa inyong table, makikita mo yan dito. Okay, again, that's advanced stuff. Dito wala po siya dito. Okay, sort and filter, I think we already covered that one. I think for the advanced one, okay, so maybe, ayan. Okay, so maybe what we can do, ayan, i-try natin tong sort and filter muna. Mabilisan lang po. Okay, so what we actually do is that meron tayong data dito, right? From A7 to A107. And what we're gonna do is to make some sorting. Okay, so highlight po natin siya. Ayan. So let's say, for example, gusto natin siyang i-sort by area. Ayan, papansin natin, meron tayong area. And then, okay, so pwede nating dagdagan na natin employee name or branch, kasi meron tayong branch dito. So let's say branch. And then from A to Z. Okay? Right? So yan, automatically, sinort niya na by area and then by branch. So make sure na maging familiar din po tayo dito sa sorting na to. Kasi minsan,
kumbaga very basic lang siya. Few clicks lang po, and then ma-achieve na natin yung gusto natin. So another thing is that meron tayong advanced filtering in here. Okay? Magbibigay lang po tayo, pero to be honest with you, pagka pumunta po tayo sa ating Excel tips and tricks, meron tayo dyang advanced filter. So just look for it. Let's say, asan na ba yung ating advanced filter. Okay, so basta hanapin nyo na lang po dyan, advanced filter. Ito, advanced filter. It could be in place or copy to another selection. Okay, i-demonstrate ko na rin po sa inyo kung paano natin gagawin siya. So let's say for example, ang gusto natin is-sort from here is we're gonna try the advanced filtering using ito. So advanced filter na to. So gusto natin is ma-sort lang natin about area. Okay, so basic na ginagawa natin, just click filter and then select the area and that's it, right? Yan yung usual na ginagawa ng iba. Okay, so clear natin siya. Okay, so but what if kung gusto natin siyang magkaroon ng advanced filter? So let's say for example, ito, gusto natin ang position niya, lahat ng data validation assistant na may rating na 80%, greater than 80%, yun yung i-filter niya here. Okay, so paano natin siya gagawin? Just click this one and then go to advanced, filter the list in place. Ito yung first na gagawin natin. Ayan, naka-filter na po yung ating table. Then go to criteria range, click that one and then select this. And then when you press OK, tingnan natin. So lahat ng data validation with score of with rating of greater than 80, yan lang po yung na-filter natin. So mapapansin nyo, walang nakalagay na ano dyan, filter. Diba? Walang nakalagay na filter, pero nagkaroon ng filtering. That's the first one. Okay? Let's clear this one. So, ito naman yung madalas na ginagawa ng iba. So, ang ano kasi dito is you want to create a filtering from your huge data, diba? And then, kung ano yung magiging filter natin, ibabato natin siya sa ibang worksheet. Okay? So, for this example, ang gagawin lang po natin is nandito lang sa tabi niya. Okay? Again, meron tayong criteria na ganito, and then, ito yung mga data na gusto natin. Right? So, area, employee, position, branch, rating. So, first thing to do is that, ito, meron tayong criteria. Okay, explain ko na rin doon sa in place para combine na dun sa copy to another another location. So first is that we need to establish yung headers natin, position and then rating. So we know na itong position natin and then itong rating natin, it should be exactly the same. Diba? Pag nagkaroon ka ng extra space dyan or hindi siya nagmamatch, hindi mag-work to. Same goes with the position, data validation assistant, and then the greater 80. So, kapag ang criteria mo, let's say nakalagay siya sa isang row lang siya, magkasama siya, it only means end. So, meaning, kailangan ma-satisfy yung criteria niya na data validation assistant greater than 80, end siya. So, kaya nag-filter siya lahat ng data validation assistant with a rating of 80, greater than 80, pinifilter po niya. Pero what if kung gusto mo meron kang multiple criteria? Like for example, gusto mo area 1, di ba? So, kunyari ang gusto mo or position na team leader, di ba? So, pag nilagay mo team leader, it should be on the next row. So, let's say team leader. Team leader, yan siya. Tapos, ang rating niya is dapat is greater than, let's say, 90. Yan. So, ito yung first criteria natin, end, which means na nandun siya sa isang specific row. And then, meron din po tayong second criteria, that's or, and or. So, meaning, data validations assistant and greater than 80 rating, or
team leader na merong greater than 90. Okay. Try natin, ha? Try muna natin para maganda. Okay. So, let's say, ito try muna natin data validation greater than 80. So, ginawa natin siya kanina sa data, advanced, and then so on and so forth. Diba? So, gagawin naman po natin siya. Ita-transfer natin siya into separate worksheet or separate table. Hindi na siya dito mag-filter. That's copy to another selection. First is that to click the any cell na medyo malayo dun sa ating ano. Ewan ko, for some reason, si Excel hindi niya na-recognize yung nagkakaroon ng error. So, just click any empty cell, advance. This time, we're gonna use the copy to another selection. And then, as mentioned here, we need to select the list range or the reference table. So, let's say here, select natin siya. Control-Shift-Arrow right, Control-Shift-Arrow down. And then enter, ayan na siya. What is our criteria? So, let's say ang criteria natin is ito. So, lahat ng data validation assistant na may greater than 80 and then team leader na may greater than 90 na rating. Enter. And then copy to. So, select natin yung title. So, again, yung title natin, it should be exactly the same as the title na meron tayo. So, question, what if kung gusto lang natin makita is yung area and employee at saka position, hindi na po isasama yung branch and rating, of course, pwede nating magawa yun. So, isa-select nyo lang yun, ita-type in nyo lang po yung kailangan yung mga columns, and then, pwede nyo na po siya magawa. So, let's say, highlight na natin. And then, okay. So, now, nagkaroon tayo ng another table na select natin. So, tingnan natin kung na-meet niya yung criteria. Lahat ng data validation assistant na may greater than 80, tsaka lahat ng team leader na may greater than 90. So, we can see from here, yeah, data validation, yan, meron tayong rating, yan, nakakuha natin siya. Alright? So, puntahan nyo na lang po si Excel tips and tricks sa aking playlist and then maybe para magkaroon po kayo ng idea about here. So, D2, okay, text to columns, medyo bibilisan lang po natin. Text to columns, okay, ang ginagawa na text to columns is to separate natin yung data natin from ganitong data. So, let's say, sa delimited, okay, ang gusto natin is to split that into first name, middle initial, and then last name. So, para mag-work tong text to column, dapat meron siyang specific na format. Let's say, ito, ang full name natin, ang separator niya is space. Okay, so paano natin gagawin yun? Okay, so highlight the range, text to columns, and you will be asked to select kung delimited or fixed width. So, we'll go to delimited first. Click next. And then, as we all know, ang delimiter natin is space. Kasi yan yung nagsasabi na ihiwalay natin siya pag nakita natin. So, let's click space. Ayan, mapapansin natin yung preview natin. Nag-automatic siya. And then, click next. And then, the destination will be the very first cell na pwede natin bato, yung data natin. And then, just click finish. And that's it. Okay. So, automatically, na-separate niya po yung data natin. So again, meron po tayong video related to this text to columns delimited sa ating playlist. Bisita lang po kayo doon. Ayan, nandyan lang po siya. Hanapin nyo lang po siya dyan. Okay, so again, for text to columns, this one is not delimited. This should be fixed width. Okay, so ang gagawin natin, of course, we're gonna analyze first kung ano yung format natin ng data natin. And we notice na meron siyang specific length, text length. Let's say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 yung data natin. Okay? And we know na first two characters natin is the area. Let's say PH, AU, Canada, UK, and so forth. Okay?
And then, ito yung target na ano natin pala. Ito yung target na result natin. For the year, after nung first two characters natin, meron tayong year, and then month, and then day. So, gusto natin siya split ng mabilisan. Okay? So, paano natin gagawin yun? Okay, using text to columns, ma-achieve po natin siya. So, first is that highlight the range, go to text to columns, and then this time, hindi na tayo gagamit ng delimiter kasi wala na tayong specific delimiter na pwede nating ma-identify para split yung data natin. This time, we're gonna use the fixed width. Okay? And then click next. And then, magkikreate tayo, i-split natin siya. So, let's say, after nung PH, first two columns, ayan, nag-click lang po ako. And then, first, after nyan, meron kasing year. Ayan, split na siya. And then, click ako ulit. So, click lang tayo ng click. Ayan, no? To create a break line, click at the desired position. To delete a break line, double-click on the line. So, if you want to delete, just double-click it. And kung i-move mo, click and move lang. And then, when you press next, destination again, you're gonna select the very first cell. And then, finish. Tatanong siya ulit. Okay. So, now, we already achieved the data natin. So, ang bilis lang, di ba? Yung text to columns. Again, nandito lang, nasa ating playlist po yan. Manood lang po kayo ng playlist. Marami po kayong matututunan doon. Okay, so D3. So, now, we're gonna focus on the flash fill. Ito yung, actually, I'm not sure kung available po siya sa 2013 or sa 2010. Pero just for your information, meron tayong flash fill. Meaning to say, napakadali niyang, para siyang automatic na naghahanap siya ng pattern dun sa specific cell natin. And then, siya na yung bahala mag-extract ng data. So, let's say for example here. So, SIP natin. Okay? Meron tayong bunch of data dito. Ang haba niyan, di ba? Anong gagawin mo dyan? Kailangan naman iisa-isay mo yung SIP code niyan. Wherein, in fact, makikita mo dito ang code natin is H1B, right? Alangan naman mag-formula pa tayo, di ba? Pwede naman tayo mag-formula, pero go-google pa tayo ng time. Okay, so with this new feature in Excel, yung flash fill natin, ma-achieve natin siya instantly. Okay, so let's say H1B. That's the first one. Okay, so 3 ways na pwede natin magawa yung flash fill. Okay, I'm gonna teach you paano po yun. Okay, actually, ang flash fill po natin ay nasa tips and tricks na rin po natin. Okay, hanapin nyo lang po dyan yung flash fill natin. And for sure, matututunan yan. So, first is that, kasi si Excel, maghahanap muna siya ng pattern niya. Kailangan niya ng first two cells para ma-identify niya yung data natin. So, yung hinahanap po natin dito is yung SIP natin, SIP code. So, first one is H1B and then H2Y. Diba? Pag tinype ko na itong H2Y, makita nyo? Wala pa akong ginagawa, tinype ko lang siya. Automatically, hinanap niya na yung pattern niya. Ayan, H2Z, yan, so and so forth. And then, when you press enter, ang mangyayari dyan is automatically, hinanap niya na yung SIP code. So, imagine that, kung kung mamanualin mo siya, napakatagal mo pa bago maano yan. Kasi imagine yung data natin, meron tayong 239 rows. Without knowing the autofill, ang mangyayari dyan is itatype mo siya or magpo-formulate ka pa, maghahanap ka pa sa Google just to make sure na makita mo yung right formula na hanap mo. Okay, let's try sales naman. Ang sales natin is, let's say, $. That's the first step, no? 612. Ay, ben. 612. Ay. $612-322.36. Yan. Diba? So, ang ginawa natin dyan is, tinype lang natin itong sales na to out of this. Diba?
siguro ang gagawin ng iba is hanapin siya, extract siya, text to column. It depends on you kung yun yung ano. Kung may specific format ka, pwede mong gawin sa text column. Pero si flash fill, ang pwede niya magawa is instantly. Ayan. Pag pumunta ka dito, sales, and then go to data ribbon tab, and then meron ditong flash fill. It's either you press Ctrl E or just click this one. It will automatically find yung pattern po niya and then apply it. So, try natin. Tapos, diba? Napakabilis lang po. Anong ginawa ko? Tinype ko lang po and then clinic ko lang po, punta lang ako sa data ribbon tab and then click this one, Ctrl E. That's it. Wala na po kung ginawang iba and then automatically naghanap na siya. Okay? So, lastly, let's say country. Let's say meron tayong Canada. Okay, ito yung third option natin. Pwede nyo lang i-press Ctrl E. That's it. Yun lang. Hindi ko na ipa-press to ha. Ctrl E. Boom. Yan natin ha. Puro Canada naman pala to. Pero, kung meron kang ibang data dyan na ano, hahanapin nyo yun and then siya na mag-fill in. Diba? So, yan ang ginagawa ni Flash Fill. Okay, so just go to my Excel tips and tricks and then find that video and then matututunan nyo na po sa Flash Fill. Alright, so remove duplicates. Okay, so what we're gonna do in here is that, let's say for example sa branch, okay, gusto nating i-remove yung mga duplicates natin. So, meron tayong set of data, yan. Yan. So, first is that, kunyari isang column lang, highlight the range, punta lang po kayo sa data, and then meron tayo ditong remove duplicates. Okay, kita natin, Georgia Excel Training Institute. Tingnan natin to kung anong gagawin niya. And then, nag-iisang column lang siya, branch, press OK, and then, so, ni-remove na niya lahat ng mga duplicates natin. From dun sa long range natin kanina, binura na po niya, R5 Data Vision, Logica, and so forth. So, that's the first one. Pero what if, kung kunyari, gusto mong i-delete yung buong rows. So, kunyari, R5 Data Vision, gusto mo lahat ng R5 Data Vision, regardless of the position, tatanggalin niya na yung mga duplicates. Okay, so let's try this one. Okay, highlight natin yung buong range. Okay, again, punta tayo dito. So, magtatanong siya kung gusto mo siyang continue with the current selection or expand the selection. So, let's say, ito, select muna natin to. Ayan, magtatanong siya, expand the selection, continue with the current selection. Pero it's still the same kung i-highlight in the both. And then here. So, pag clinic po parehas yan, ang hanapin niya yung branch. So, ayan. Ayan. So, ayan. Na-remove na natin lahat ng mga may duplicate. So, dahil chinek natin parehas yung dalawa, yung branch at saka yung position, it means na wala na siyang magiging duplication dito. So, kung marami kang mga duplicate like R5 Data Vision, Data Validation Assistant, marami dyan, i-remove nyo na po yun automatically. So, remove duplicates, very convenient po yan gamitin. Alright. So, data validation, this is actually one of my favorites. Mabilisan lang po tayo. So, data validation, let's say for example, we want to put a number from 1 to 10. Okay? Mabilisan lang po, data. Let's go to data validation, and we're gonna put whole number from 1 to 10. Talagay nyo lang po dyan. Initially, ito po siya. Any value, okay? 1 to 10, whole number, between 1 to 10, and then okay. So, if you're gonna put 1 or 2, acceptable po siya. Pero pag nilagay tayo ng beyond dun sa data natin, ayan, i-error na po niya. Okay? Later on, pag-aaralan po natin kung paano ilalagay yung mga restrictions. Okay, so data validation, let's say for example, you want to put a yes or no.
Okay? Yes or no, na hindi mo na kailangan mag-refer to a cell range. Kunyari, yes or no lang naman, pwede mo siya magawa sa data validation. So, let's say, data, yan, go to any value, list. So, yes, source, yes or no. So, ang gagawin lang natin is, yung drop-down natin, item natin is separated lang siya ng comma. So, yes, comma, no. Okay? And then when you press this, data validation. Ayaw niya. So, tingnan natin siya sa bila. Ewan ko for some reason nagkakaroon ng problema yung isang workbook ko. Pero, ang ginagawa niya is, kapag ka naglagay ka dito ng data validation list, yes or no, and okay, yes, no. That's it. Ganun lang kadali siya. So, hindi tayo nag-refer sa ibang cell range, but naglagay lang tayo dun sa ating source natin. Okay, so here, meron tayong range. Let's say, ito yung gusto nating maging laman ng ating drop-down. Okay, so we're gonna refer to this age 13 to 15. So again, just go to data validation, and then any value, list, and then go to source, and then click select the range, and then click OK. Yan po. So now we can see na meron tayong drop down, apple, banana, and orange. But naglagay tayo ng mango. Okay? So nagkaroon tayo ng error uli. So mamaya tuturuan ko kayo kung paano palitan yan para mas convenient po ang ating end user natin. Alright? So, data validation, cascading lookup. So, let's say, ito. So, again, meron po tayong video tutorial regarding this. So, ano po yung cascading lookup? So, meron tayong data here na sinasabi, dalawang drop-down list yung gusto natin mangyari. So, let's say sa first drop-down natin, ang gusto natin is ma-identify po niya kung letters o numbers. And then, kapag, let's say, na-select natin dito is letters, ang magiging drop-down list po natin for the second one is ABC lang. Pag numbers naman dito, ganun din, magiging 1, 2, 3. So, yun yung tinatawag na cascading lookup or dependent lookup. Okay? So, gawin po natin. Okay? So, remember, naalala nyo po yung pag-name ng range. Okay? We're gonna apply that here. So, here, sa letters, okay, let's put this name as letters. And then again, para ma-validate siya, press enter. For the numbers, ganun din, numbers, and then press enter. Okay, so here, again, kung natatandaan nyo kung paano gumawa ng drop-down list, punta tayo sa data, data validation, and then select any value to list, source, select this one. This two pala. Then press OK. So, ngayon, magkakaroon ka ng letters or numbers. Right? Pero, paano magbabago yun dito sa second lookup natin? Okay? That's the time na magkakaroon tayo ng extra formula para ma-apply natin yun. Okay? So, go to the cell that you want to apply the second, the cascading lookup. Data validation, and then list equals indirect to this one.
So, sa indirect, siguro mapag-usapan natin siya sa formula. Okay? So, tingnan natin. Okay. So, ang nangyari dyan is, nagkaroon ako ng drop-down na letters ABC. So, again, kung magsaselect ako dito ng numbers, ang mangyayari dito is, nagpapalit siya ng selection. Kaya, nagiging 1, 2, 3. Again, select ako ng letters, and then nagpapalit siya ng letters. Alright, so input message. Okay, so for the input message, let's say for example, ito, gusto natin magkaroon ng parang konting information about that. So, pwede natin gawin, again, just go to data validation, and then meron tayong input message here. Okay, so let's say, ang title natin is, title, how to apply input message. Okay? And then, okay. So, mapapansin nyo, pag nandun ka sa specific cell na yon, let's say here, B48, where we apply the input message, you will be prompted or merong message na lalabas to say that this is what you need to do in the cell or just an information about the cell. So, madalas, yan ang ginagamit ko about dun sa mga ibang data natin para to inform yung ibang users natin na ito yung cell na yun para sa inyo. So, again, just go to data validation, and then input message and just put in there. Okay, so with regard to the data validation error alert, ito yung sinasabi ko kanina. Let's say, apply natin yung yan. So let's say for example here. Okay, so let's say for example here, ang data validation natin is magkakaroon siya ng list kunyari 1, 2, 3. Okay? So pag naglagay ka na selection ng 1, 2, 3, okay, yung kailangan ma-satisfy niya yung condition na nakaset dyan. So let's say nilagay mo 4. Okay? And by default, meron siya nakalagay na error value. Na sabi niya, this value doesn't match the data validation restriction defined for this cell. And there's no way for you to enter the formula kasi nakalagay dito is retry, cancel, and then may X dito. Meaning, naka-stop siya. I-stop niya agad automatically yung ano mo. Okay, the things that pwede mo siyang baguhin. Again, data validation. Pag pumunta ka sa pinaka-last na cell, remember na ito yung ating criteria, 1 to 3. If you go to the error alert, ito yung style na nakaset siya by default, stop. And then, try natin palitan. Error. Please choose from the drop-down. Okay? Press OK. And then that's it. So, walang problem pag naglagay tayo ng, pag nasiset niya yung, namimit yung criteria, 1 to 3. Pag hindi na, enter. So, nakalagay dyan is error. Ito yung title na sinet natin. And then, please choose from the drop-down list. Okay, papalitan natin siya. Again, data validation. And then, what if kung papalitan natin siya ng warning? Ano kaya magiging itsura niya? Ito, magiging icon niya. And then, press OK. And then, let's try again. 1, 2. Nasiset pa rin yung, namimit pa rin yung criteria. Pag sinet na natin 4, enter. Ang mangyayari dyan is meron siyang warning sign. Pero this time, ang kaibahan kasi nito is meron na tayong yes. Okay? So, meron na tayong yes button dito. So, if you click yes, tinanggap na niya. So, yan ang major difference ng stop and then yung isa yung information. Kasi, it will accept yung number na or yung data na nilalagay mo kapag ka-clinic mo na yung yes. Again, kung pupunta kayo sa aking playlist, nandun po yung error alert. Pwede nyo makita, pwede nyo ma-review, pwede nyo mapanood po ulit. Okay, again, data validation. We can change that to information. Okay, again, 1, 2, 3, and then 4. I-error na niya.
So you only have 2 selections. That's okay, and then cancel. So you press okay, you'll accept. Pag cancel, no. Ilang po siya. Alright. So data validation, consolidate. I think for the consolidate one, okay, so this is a very depende po sa inyo kung gagamitin niyo po or pero to be honest, ito magandang tool din siya, pero for me personally hindi ko siya nagagamit. Alright, so ang ginagawa po niyan is pwede kang mag-set ng different ranges and then i-consolidate niya into one. Kunyari, hindi siya magkakasunod. Iba't ibang worksheet, iba't ibang workbook, pwede mong magawa siya. So again, let's try to consolidate, to create a consolidation. Ito, consolidate niya here. So just go to data and then data tools, consolidate. And then yung gusto nating isum, yan, i-add natin po. Yan, add natin, browse. Ito, pagka same worksheet lang siya. Yan, and then add. And then another one is, select po tayo nito. Add. And then here, i-add po natin. And then this one, i-add natin yung range. And then okay. So mangyayari dyan is kinonsolidate niya by default, yung lahat ng mga sinet nating criteria. Okay? So yan lang po. Kung gusto niyo lang po gamitin siya, consolidate. So for what if analysis, actually, yan. Maganda siya. Parang gumagawa lang po tayo ng another table. Okay, so paano natin siya gagawin? Okay, so let's say for example, meron tayong data dito, 100,000 loan amount. We want to get the interest rate, that's 3.5%. And then the total amount niya is ganito. Pero what if kung gusto natin makita yung interest rate niya from 1.5 to 10%? Na kasi itong interest rate pwede siya magbago-bago, and we want to create a new table out of it, diba? So paano natin siya gagawin? Try this one because we're using pala yung single table natin. So in order for us to do that, go to data, what if analysis, data table, and then just the column input cell into 3.5, and then that's it. So mapapansin nyo, from 3.5%, it actually matches the number that we have here, 103,200. Okay, so that's the data table 1 variable. Let's try to create the second one. Let's say here. Okay, we want to check whether kung meron siyang month per month. Okay, so this one is actually 2 variables. Okay, what if analysis, again, data table. So for the row input cell, okay, so this one is for the month, I think. Yeah, and then a column cell, that would be for this one. Tingnan natin kung work. So looking at the 36 months and then the 3.5%, it's around 2,875. So kung mapapansin nyo, ang bilis natin nakapag-create ng table out of it because available na po ang ating data table sa what if analysis. Okay, so for the forecast sheet, actually this is available for higher version of Excel. I'm not sure kung sa 2019, and then sa 2016 available po siya. Okay, so we can use this forecast sheet. Napakabilis lang po niya gumawa. Let's say ito yung data natin from January 30. Ito po yung na-extract nating data from specific site about dun sa COVID-19 cases in the Philippines. And then gusto natin ma-check or ma-forecast kung ano yung mga susunod na mangyayari. Siguro mga 3 to 6 data points na we want to check kung tataas ba siya, ano ba yung trend niya, tataas or bababa. We can actually use that forecast sheet. Okay, so kung wala po kayo nito, it's okay. Just for your information, iano po natin siya. Okay, highlight po natin yung range.
Okay, so again, from date to the very last row, and then just click the forecast sheet. Okay, so try natin dito. Alright, again, highlight po natin siya and then click forecast sheet. Ayan, ayan siya. And then makikita natin sa mga options natin kung ilan yung ano natin, yung end natin. So kunyari gusto natin i-end siya by November 23, makikita natin kung ilan siya, kung ano yung mangyayari sa kanya, mag-increase ba siya, na-forecast ba siya as mag-increase or mag-decrease. And then yung confidence interval natin, maybe we can set that to 95%. Yan yung default na ginagamit natin. Para mayroon tayong allowed na 5% sa error rate. And then we're gonna use the aggregate duplicates natin into average lang po. And then let's try to play. So kung mapapansin nyo, nag-create siya na another sheet and then yung chart. So meaning to say na using the data that we have, ito yung magiging trend niya. So nakita natin na hindi naman na siya, tataas pa siya bahagya, pero hindi na yung sobra-sobra. And then we have this upper range and then yung lower range. So parang napakabilis lang natin create yung ating forecast natin using this new feature. So baka maging interested kayo na gamitin siya sa inyong data, you can actually use that one. Alright, so for D8, I think for the group and outline, pwede nating ma-apply to. So for some people, nagtatanong sila bakit nagkakaroon ng plus sign dito sa row by column. Ang tawag po dyan is outline. Okay? So again, meron po tayong information about this outline sa ating data, sa ating playlist. You may want to visit that playlist as well. So paano po ginagawa yung outline? Manual, ito po yung gagawin natin. Okay? So first is that gusto natin ito mag-group siya into one. Okay? So highlight lang po natin. So since this will be under a troubleshooting know-how, highlight po natin yung below niyan and then outline and then group. Okay, so mapapansin nyo na nagkaroon dito ng outline. Ayan siya. So pwede mo siyang i-collapse, pwede mo siyang expand. Okay, so ito yung ginagawa natin is manual. Okay, so again, highlight yung mga cells na kailangan na gusto nating i-gawa ng outline. And then go to outline and then select group. Same goes with here, outline, group outline. Ayan siya. So kung gusto mo siyang i-expand, i-collapse, dito lang siya So, let's say for example, gusto natin siyang i-hide tong by column, pwede rin po siya, group lang natin. And then, yung data natin, and then gusto mo i-collapse. So, that's the first one. Yan yung manual natin. So, pag gagawin naman natin yung auto outline, outline, hindi siya nag-apply sa lahat ng data. So, dapat meron siyang specific format like this one. Okay? So, meron tayong company A, B, C, D, and then meron tayong quarter 1 na naka-refer dito sa first 3 months as well as sa Q2, ganun din. And meron tayong naka-refer. And then meron tayong subtotal and then so on and so forth. So, kung ganitong klase ng data na meron ka, ang pwede mo magawa is to highlight those and then use the outline, auto outline. So, ang mangyayari dyan is automatically si Excel na yung magsasabi ng siya yung nag-create ng outline. So, mapapansin mo, yung total average natin is ito, pero kung gusto mong ma-breakdown siya into subtotal, ito siya. And then, yung buong niya is ito yung mga companies na meron siya. So, same goes with the per quarter information and then yung month niya. Maganda, no?
All right, so we're done with the data. We're gonna proceed with the review ribbon tab. Okay, so for the review ribbon tab, I think walang masyado tayong information here except for the comments. So for the new version, before ang ginagawa natin is just to new comment and then that's it. Diba? Pero kung mapapansin mo, iba na itsura niya sa higher version. Ito na po yung bago nating comment. Yung before, yung 2013 and below, I think na-convert niya into notes. So proceed lang muna tayo sa comment. Okay, maglalagay tayo dito ng new comment. And ang ginagawa niya is nire-recognize niya kung kailan siya nagawa by this date and by this time, and then pwede mo siyang balikan. So what's good in here is that kung ang file mo is nakalagay sa isang shared folder or shared file, multiple users can provide some comments and matatrack mo dun kung kailan siya nag-comment, kailan siya nag-reply, so something like that. And then for the notes, I think yan. So pwede nating kunyari kung magre-reply tayo, hello. Ayan, makikita mo natin yung pagkakasunod-sunod niya from the earliest comment natin. Ito na yung bagong comments natin. So I think for the notes, ito yung dating note, new note. So let's say hello. Ayan. So ayan na siya yung dating comment. Okay? So pwede kayong mag-new note, show or hide, convert to comments, and feel free to do that in here under review ribbon. So the protect workbook, I think for the protect workbook, magagawa niyo siya. Ayan, protect worksheet, discuss na po natin siya. All you have to do is just to provide some information here. Ano yung magiging password. Pag nilagay mo yan, magpo-protect yung worksheet. So for the protect workbook, ang ginagawa po niyan is piniprevent po niya yung workbook na mag-create ka ng another worksheet, mag-delete ng worksheet. I mean here. So here kasi pag naka-protect siya, di ba makikita mo na meron kang insert, delete, rename, move, or copy, and so on and so forth. Sa protect workbook, pag in-apply mo siya, and then mag-try tayo mag-right click, madi-disable na po siya. Meaning to say na hindi pine-prevent na si user na mag-create ng galawin yung mga worksheets natin dito. So kung gusto niyo po i-apply yan, click niyo lang yung protect workbook. Yun lang. Allow edit range. Medyo advanced po siya. Medyo ano lang siya. To be honest, kung aware po kayo dun sa lock and hidden na feature, I think that's more than enough. Okay, so for the view ribbon tab, we discussed this already, the normal page break preview, page layout, na makikita nyo rin po siya dito. So if you want to click the formula bar, you want to show the formula bar, the headings. Ako, grid lines laging naka-hide po sa akin. Ayan, para maganda. Tinatanggal ko po siya. For zoom, ayan. Sa view. For the view. Ayan siya. So for the view, actually, itong freeze panes, ito yung isa sa mga questions sa atin kung paano ina-apply yung freeze panes. Okay, so sa freeze panes, you need to consider lang, isa lang po. You need to first to identify kung ano yung mga gusto mong i-display. So let's say for example this exercise, gusto mong makita yung from row 1 to row 3. Okay? So pag na-identify mo na yan, all you have to do is just to go to the next row. That's it. Click that one and then click freeze panes. So mangyayari dyan, pinifreeze niya na yung first 3 columns. Okay, so to unfreeze that, again, go to view ribbon tab and then freeze panes and freeze. Okay, so what if kung gusto mo is gusto mo mag-scroll pa kanan and at the same time mariretain tong, let's say pag nag-scroll ka pa kanan, yan,
ma-stick tong employee number tsaka employee name. So, paano natin gagawin siya? Again, you need to identify kung anong gusto mong i-freeze. Itong A and B, ano yung next niya? Itong C. And then, anong rows ang gusto nating i-display? From row 1 to row 3, ito siya. So, ito i-click natin. Okay? Let's try to apply that one. Freeze panes. Again, if we go to the right, naka-freeze na po siya. If we go down, naka-freeze na din po yung first 3 rows natin. So, kung gusto nyo pong tutukan tong freeze panes, again, just go to my Excel tips and tricks. Nandyan na po siya. Hanapin nyo lang po. Freeze panes na cover po natin. Alright, so I think for the view, wala na siyang masyadong for the developer ribbon tab, we don't have much time. Pero ang ginagawa lang po sa developer ribbon tab is actually this is for advanced user ng Excel. So automatically ginagawa niya, kino-convert niya into macro yung lahat ng mga gusto mong gawin kung magre-record ka, for example, or gagawa ka ng form, dito po siya ginagawa. Again, kung wala po naka-display na developer ribbon tab sa inyo, to display that, all you have to do is just to go to File, Options, and then Advanced, Customize Ribbon, and then click this one, the developer. Yan. By default kasi naka-hide siya, and naka-uncheck siya, and then pag click mo, and then click OK, and that's it, lalabas yung developer. So pag nandiyan ka na, makikita mo dito kung ano yung mga available macros. Ito, yan, kung gusto mong pumasok sa Visual Basic Editor natin, ito yung itsura niya. And then, kung gusto mong mag-create ng new form, yan, nandito tayo, gagawa ka ng form. Pwedeng may mga codes ka dyan, or depende sa'yo, and then you can play that, integrate that, and then pasok mo lang po sa ating Excel. So, once na meron ka ng macro data dyan, you will find it here sa macros. May available na siya. Nandyan siya. Depende sa kung paano mo siya. Alright. So, para sa inyong mabilisang lang, kasi we don't have much time. Okay. So, mag-create lang tayo ng quick macro recording lang. So, again, ito gagawin natin. Okay. So, kung mapapansin mo itong record, yan. Magre-record ako ng macro. Okay. And then we're gonna call it as macro 1. Okay na tayo, macro 1. Okay, so be careful of lahat ng gagawin natin. Kasi it means na lahat yun i-apply niya. Pag nag-select ka ng cell, it means na you are referring to that specific cell. So dapat medyo aware ka pag nagre-record ka. So just go to home. Ayan. Wala pa akong kiniklik na anything. Ang first na gagawin ko is papalitan ko siya ng let's say papalitan ko siya ng font. Then yung font size niya, it will become bigger, 48. And then gagawin ko siyang bold, italic, underline, and then papalitan ko siya ng orange. And then tapos, maybe, ayan. So, siguro pwede yan na. And then, let's go back to Developer Ribbon tab and then stop recording. So, remember na may ginawa na tayong macro recording. So, let's try to visit that code. Okay. Alt F11 or just simply press this Visual Basic. Okay. Alt F11. And then, let's just go to Modules. So, lahat ng mga ginawa natin kanina, kinonvert niya into coding na siya. Ito na yung mga ginawa natin. Okay? So, dahil nag-record tayo, try natin kung ma-apply natin siya dun sa ating sample data natin. So, gusto natin i-repeat lahat yung mga activities na ginawa natin siya dito. I-apply natin siya. So, let's say, for example, punta tayong macros, and then, ayan, meron na tayong macro 1, and then we're gonna run it here. Run. Napansin nyo, automatically in-apply niya na yung
yung formatting na ginawa natin kanina. So, maganda yung macro natin, especially kung magko-connect ka sa mga ibang data sources and then gusto mong mag-create ng forms. Pero again, hindi siya applicable for everyone because you need to know some coding, Visual Basic for you to do this. But kung gagawa ka lang ng very basic one, basic macro, you can actually do the recording and you can apply that. So maybe we can start with the operator. So before we proceed dun sa actual discussion about functions, okay, so we also need to make sure na aware po tayo na meron si Excel na sinusunod na order of operations. And ano po yun, ibig sabihin nun? So meaning to say na ito po siya. So meron tayong tinatawag na BEDMAS or stands for the brackets, exponents, division, multiplication, addition, and subtraction. So, whatever po yung mauna dyan. So, let's say for example, may formula tayo na una mong nakita is division. Okay? Or itong forward slash. Ito po yung una niyang babasahin. So, punta po tayo sa example po natin. So, let's say for example in here. Okay? So, mapapansin nyo dito na we have cell C13. Yeah, we're looking at C13. Actually, not C13. Forward slash. Gumana aking ito po yung una niyang babasahin. Yan. So, we are in C24, C25, and C26. Okay? So, ang objective po natin dito is i-add po itong dalawa, C24 and C25, and then i-multiply natin by 26. Okay? So, sabi po dito sa ating order of operations, meron tayong sinusunod. So, brackets, exponents, division, multiplication, addition, and subtraction. So, pagtingin po natin dito sa ating formula, let's say, ang nilagay po natin is C24 plus C26 and then multiply by C26. So, sabi po dito sa ating C25 multiply by C26. So, ayan po siya. So, kung mapapansin nyo, ang naging result niya is 50. Alright? So, ang expectation natin sa kanya is i-add tong dalawa, 10 plus 20, that's 30, times 2 equals 60. Right? Tama po ba? 60. Pero ang result niya naging 50. So, kung mapapansin, bakit po? Ang naging result niya, okay? So, dito po nag-apply yung sinasabi nating order of operations. So, sabi kasi dito sa ating order of operations, nauna pong lumabas si multiplication. Diba? Ang formula natin is C24 plus C25 times C26. Tama? Right? So, unang lumabas sa formula natin is multiplication. Ito po siya. So, that's why, ang ginawa po niya, nung kinalculate siya, minultiply niya muna itong dalawa. That's 20 times 2, 40. And then, saka inad po itong 50. So, kaya very important po na aware tayo dun sa ating order of operations kasi pwede po tayong mamali. Right? So, tingnan natin, try natin i-correct po. Pero before that, i-reveal muna natin yung minultiply niya muna itong dalawa. Niya na lang po so, eto siya. So, kung i-correct natin siya, okay, ang kailangan natin gawin is lagyan natin siya ng order of operations kasi pwede po tayo na right? So, tingnan natin, try natin. So, equals, close natin to, open yung parentheses, and then C39 plus C40. So, kung close natin, and then multiply by C41. So, mapapansin nyo, tama na po yung result po niya. Naging 60 na siya. So, bakit siya naging 60? Because, ang una niyang nakita is yung brackets. Alright? So, kita natin sa formula natin, meron tayong brackets. Saka natin siya minultiply. So, ang ginawa niya, close natin.
Ayan. Kinuha niya muna yung result na itong dalawa sa kanya minultiply by C41. So, yun po siya. So, you need to make sure na medyo aware po kayo na meron tayong order of operation. So, I think dun sa college natin, ang ginagamit natin is MDAS, yung multiplication, division, addition, subtraction. So, sa Excel, ang ginagamit po natin is BEDMAS. Alright, so, okay po ba tayo doon? Nagsiswitch po kasi ako din sa ating studio, okay? Para makita ko po yung mga comments. Alright, so let's proceed with the next one. Okay, cell reference. Okay, so cell reference, actually, pag magre-write po tayo ng formula, it's very important na aware po tayo dun sa dollar sign na yun. Okay? So, eto siya. So, di ba madalas nagtataka tayo bakit tayo naglalagay ng dollar sign? Okay? It's either nandun tayo sa row or dun sa column, meron tayong mga dollar sign. So, may tinatawag po tayong ganito. So, kapag nakita nyo po na dalawang dollar sign, right? So, ang regular cell po kasi natin, let's say A1. Okay? A stands for the column, di ba? A. And then 1 yung row. Okay? So, pag naglagay po kayo ng dollar sign sa unahan, okay? It means na nilalak po natin yung column. Nilalak po natin itong dalawa. Itong A column. And then, pag naglagay ka again ng dollar sign doon naman sa row, it means na nilalak po din natin yung row. So, that's why kapag yung nakita natin dalawa, ang tawag po doon is absolute cell reference. Okay? Later on, i-apply po natin yan. And I'll show you how to apply yung dollar sign using F4. Alright? So, second is that, yung mixed cell reference. So, mixed cell reference, ang ginagawa po niyan ay, ayan. So, it's either dun nasa row, yung lock po niya, yan, yung row, or nandun po sa column. Meron tayong dollar sign sa unahan. So, ang tawag po dyan is mixed cell reference. Lastly, ito po yung original natin. Okay, relative cell reference. So, wala po kayong makikitang any dollar sign sa column tsaka sa row. Alright. So, let's try to apply this absolute cell reference. Okay? Ayan. Gamit tayo ng equal sign and then refer to that cell, C16. Press F4. Ayan, para makuha natin yung absolute cell reference. So, dalawa po yung dollar sign natin. And then, when you press enter, ayan na siya. Okay na siya. So, this time, di na po tayo gagamit ng keyboard. Just highlight the buong table. And then, we're gonna press Ctrl-D para mag-fill down. And then, Ctrl-R para mag-fill right. So, I'm gonna do that now, ha. Ctrl-D, Ctrl-R. Ayun. Ayan. Na-achieve natin yung gusto natin na mag-refer sa cell C16 using yung dollar sign po. Alright, so we're gonna try naman po ngayon is yung mixed cell reference. Okay? So, mixed cell reference, okay, ang ginagawa po niya, so, sa mixed cell reference po natin, okay, ang gagawin natin is we need to refer to this one, okay? Again, equals, okay? And then press C31. Okay, so this time, ang gagawin natin is i-apply lang tong ano natin, itong row na to. So, ilalak po natin yung row natin, which means na dapat yung dollar sign natin is nandito sa unahan po nung row number niya. So, what we're gonna do is just to press F4 again. Ayan. So, twice po ako nag-press. And then, when you press enter, ayan na po siya. And then, again, highlight lang po. So, i-apply natin yung keyboard shortcut natin na Ctrl-D para mag-fill down. Ctrl-D. And then, ayan na po siya. Alright.
So, what if dito naman po sa ating second table, sa mixed cell reference, ang gusto natin is i-apply itong 10 na to, 10, 20, 30 across dito sa natin, sa table natin. Okay, so try lang po natin yung regular, yung relative cell reference natin. So, without the dollar sign. So, when we press enter, yan, and then try natin i-control D, control R, mukha naman siyang nag-work, right? So, ang problem kasi nito, ito kasi magkatabi siya eh. So, what if, for example, dito natin siya i-apply? Okay, so let's say dito, yung regular lang ha, walang dollar sign, and then when you press that, ayan, again, control D, control R, so ang mangyayari is parang mali na siya, di ba? Kasi, pagdating dito, 0 siya, which means na tumakbo yung ating formula. So, nag-increment din siya. So, ang objective natin ngayon is just to focus on the column E. Diba? So, magagawa natin siya, of course, by locking po yung ating E column. So, apply natin ha. Okay. So, equals here. Ayan, F4. Ayan. Nasaan na yung, ayan. So, ilalak po natin yung column po natin. Ayan siya. Okay? So, enter natin. Again, highlight lang po. Okay? Shift and then arrow right para mag-move dun sa mga next cells. Ayan niya. And then, shift, arrow down or pa isa-isa lang po. Ayan. So, control D, control R. Tapos na po. So, ganun lang siya. Alright? So, okay na po siya dun sa ating mixed cell reference. So, ngayon, relative cell reference, yung katulad ng ginawa natin without the dollar sign. Okay, so ang magagawa lang natin just to press, without the dollar sign, refer to that cell, and then control D and control R. So, yan yung pinaka-basic natin na magagawa for now. Alright? So, I think we're done with this absolute mix and relative cell reference. So, are we good to go? Just let me know. Yes, sa ating chat box para aware po tayo. Alright. So, now we're gonna move on to the next sheet. Okay? So, keyboard shortcut lang po tayo. Okay? So, paano natin mag-move dun sa next worksheet natin without using yung mouse po natin? Okay, so idea lang po sa inyo, ang gagawin nyo is just to press control page down. So if you want to move from left to right, let's say cell reference papunta dito sa date, control page down lang po tayo. Control page down, ayan, madali lang tayo mag-move, di ba? Pagka gusto naman natin bumalik sa kaliwa, control page up lang. Ayan. So, hindi tayo masyado gagamit ng mouse ngayon. Alright, so now, start po tayo ulit dito sa ating date. Okay, so, yan. Medyo basic lang po tayo muna. Okay, so, meron lang po tayong formula about date. Ayan. Ayan natin kung, yan. So, date equals date. Okay, so, pag magpo-formulate tayo, ang pinaka key lang po dyan is, ayan. So, when you press equal sign and then date, ang gagawin nyo lang po is yung i-press yung tab nyo. Ayan. And then, we're gonna see kung ano po yung syntax na meron dun sa function na yun. Let's say, yung date natin, ang syntax po niya, ang mga syntax na gagamitin po niya is, ayan, kailangan natin ng year, ng month, and day. So, kung mapapansin nyo dun sa year, medyo naka-bold po siya, which means na ito po yung current syntax na kailangan nating isupply para ma-apply natin yung date na function. Okay? So, which means na hinahanap po niya year, alright? Ito po siya, year, and then comma. So, mapapansin nyo, nag-move siya dun sa month, nag-bold na po yung month, and then day,
Right? Enter. So, kung napansin nyo, pagdating sa dulo, di na po ako naglagay ng parenthesis kasi pagka in-enter nyo po siya, ayan, okay na po yan, mag-apply na po yan. So, again, kung aware po kayo dun sa keyboard shortcut natin, i-apply lang natin, Control D. So, ito yung sinasabi ko po sa inyo na sa first lang po kayo lagi maglalagay ng formula. So, using yung relative, yung mix and absolute self-reference, magagawa po natin. Alright, so let's go to the next one. Okay. Ito, yung madaling way para i-enter po natin yung current date natin and time using formula equals now and today. So, I'll show you kung ano po yung ginagawa ni equals now. Alright, equals now, and then open and close parentheses. And then when you press enter, alright, anong ginawa po niya? Kinuha po niya yung current system time po natin. Ito, kung mapapansin niyo sa computer ko, today is October 17, 9:44 AM. Okay? So, sa Philippines, siguro ang gamit nyo po dyan is around nasa 2:44 PM na po ngayon. Pero since nasa Qatar po ako and yung aking computer naka-set po sa Qatar time, then na-capture niya po yung system time and date niya. So, equals now, ang ginagawa lang po niyan is kinocall po natin yung system date and time. Alright? So, mamaya mag-update yan. Every time na magkaroon tayo ng konting changes sa ating worksheet or workbook, mag-apply po siya kasi it's formula. Okay? So, let's try equals today. Yan. Equals to today. Parang may accent lang. Today. Alright, today. Ayan. When you press enter, kung mapapansin nyo, ayan. Kinol niya po yung date today. October 17, 2020. So, kung mapapansin nyo yung equals now natin, nag-update siya kasi kanina 9:44 siya. So, let's say for example, itong file nyo ginamit nyo tomorrow, of course, dahil naka-formula tayo, equals now, then i-call niya po yung ating system date. Okay, so guys, ito yung medyo madalas na tanong sa atin. So, what if kung gusto natin i-calculate naman po yung date difference? Okay, so meron tayong mga different ways to calculate po yung ating date difference. Okay, so yung pinaka old school po dyan, itong ating equals dated if. Okay, so dated if, yan, kung mapapansin nyo, let's say i-type natin equals dated if. Okay? So, mapapansin nyo, parang wala siya dun sa selection, di ba? Usually, pag naglagay tayo ng ibang formula, so let's say equals date, pag nag-tab ka, yan, lalabas na agad yan. Pero itong dated if, wala siya. Right? I'm not sure kung bakit ganun, pero matagal na kasing formula to. Maybe because ginagamit na ngayon is yung network days. Mamaya, pag-aaralan po natin. Okay, so i-follow na lang po natin. Ito po yung syntax niya. Equals dated if, yung first date, second date, and then yung interval na gusto mong ma-capture. So let's say sa una natin example, ayan, meron tayong first date, and then second date, and then yung gusto nating makuha is yung days niya. Total number of days niya. Okay? So, you need to be aware na meron siyang fina-follow na a specific syntax. So, ito po siya, first date, second date, and then interval. So, pagdating sa interval, ito po yung gagamitin natin. Let's say, meron tayong D, M, for month, Y, for year, YD, year days, year months, and D. Okay, so, try po natin yung D. So, since we are looking for yung difference niya, day difference niya. Okay, so equals dated if first date, comma, second date, comma, and then D. So dapat naka-enclose po siya
double quote. Right? And then enter. Ayan. So, mapapansin natin na from January 1, 2019 to January 1, 2020, meron tayong total of 365 days. Okay? So, again, gusto natin makuha months naman. Ayan, equals dated if, open parentheses, first date, second date, and then yung mangopya tayo dito, month. Ayan. So, meaning to say, from January 1, 2019 to January 1, 2020, meron tayong 12 months difference. Diba? This time, kukunin po natin yung years. Okay. Again, equals dated if, parentheses, first date, comma, second date, comma, and then y. Ayan. Kasi kinukuha natin is yung year, and then press enter. Ayan. Kuha natin 10 years. Ayan siya. 10 years. So, ito naman po yung year days natin. Okay? So, gusto nating ma-capture yung difference niya between etong January 1, 2019 to February 2020. Try lang po natin yung YD and i-analyze natin kung ano yung magiging result niya later. Equals dated if, parentheses, first date, second date, and then YD. Enter. So, nakuha natin is 31 days. So, anong ginawa niya? That's the big question, di ba? Okay? So, kung mapapansin natin sa ating date niya, okay, so meron tayong 2019 and then yung isa 2020. Kung titingnan mo, more than a year po siya. Right? Pero ang ginawa niya itong year days niya, tinry niya i-disregard yung year niya. And then, kinuha lang po niya yung date difference na itong dalawa. Itong January 1 to February 1. So, wala na po yung 19 natin and 20 dito. From January 1 to February 1, kinuha niya po yung 31 days. Yan po yung YD, yung year days po natin. Again, kung kakapture naman po natin year months, dated if, yan, comma, year, and then YM, ayan, this time naman, in-ignore pa rin po niya yung year natin. So, alam natin, 2019 to 2020, ayan, medyo halos ilang months yun, parang 12 plus 11, so, mga 23, and tama ba? Ayan. So, ang nangyari po sa kanya is in-ignore niya yung 2019 and 2020. So, ang kinuha lang po niya is yung January to November, that's 10 months. So again, equals dated if, and dated if, C41, comma, second date, and then month date. Ayan. So, Mondays naman, dated if, comma, then MD, and 2. So, this time, in-ignore niya po yung month niya. Just yung day lang po niya. Yung 1 and then yung 3. Kaya nakuha natin. Okay, so, I'm not sure kung medyo magagamit niyo po siya. Pero, just for your information, meron tayong formula na equals dated if. Okay, so let's try to do some age calculation here. So, let's say for example, yan. Gusto nating makuha kung, ayan, meron po tayong birthday here, birth date. Ayan, gusto nating makuha kung ilang years na ba siya, ilang years na po siyang nabubuhay. Okay? So, nakita natin dito, ayan, so, tingnan natin dito. Ayan. So, nakikita natin dito, ayan, meron tayong years, ayan, gamitin natin siya. Okay, so equals, okay, ang date natin is dated if, year, and then, so current time, ano ba gagamitin natin? Date. So remember na meron tayong napag-aralan earlier about today. So we're gonna use that formula. Okay, today,
day to die, and then years. Right? Try natin, ha? Yan. So, which means na 38 years na itong si December 27, 1981. Okay? So, next is that we're gonna look for the number of months na nagano siya. So, sabi dito sa ating cheat sheet, ayan, meron tayong year months. Ang gusto natin makuha, ignoring po yung year niya, kukunin lang po natin yung year months na. Okay, so again, false dated if, okay, here, and then again, today, and then year month. Okay? Dated if, okay. Yan. So, 9 months. So, meron, ibig sabihin, 38 years and 9 months na po. And then days, dated if, open parentheses, and today, and then Monday. Tama ba? Days. So now, kung mapapansin nyo dito, meron tayong reveal. Let's try to reveal that one. Ayan, para may guide po kayo. Just palitan nyo lang po yung tab. Okay, so again, another way of calculating the age. Again, sa isang full year, di ba, alam natin na 365 days and 1/4, 365 1/4 days. So, try natin po. Equals, ano bang iyan natin dito? So, equals, today, minus, so, divided by 365.25. Ayan, makakalculate na natin yung age po niya. Alright, so 38.81. Let's try to reveal this one. So, ayan, nagmamatch naman. Okay, so are we good to go sa date? Wala pong question. Pretty basic po siya. So, I'm not sure kung magagamit nyo siya, pero ayan, just for your information po. Network days.international. So, ito po yung madalas na magamit na for now. Okay, so let's say for example, gusto nating makalculate yung date difference, pero i-ignore po natin yung Saturday and Sunday. So, ang formula na pwede nating, function na pwede nating magamit is itong network days.international. So, let's say, tingnan natin yung ano niya, yung syntax po niya. Network days.international, then tab. Ayan. So, sabi niya, start date, end date, weekend, and holidays. So, ang objective po natin is yung i-ignore lang po yung Saturday and Sunday. And we know na yung date natin from October 22 to November 4, i-ignore po natin lahat ng Saturday and Sunday. So, try natin ha. Start date natin is October 22, comma. And then, yung end date po natin is November 4, comma. And then, sabi dito, mamimili po kayo kung ano yung weekend na gusto nyo magamit. Ayan. So, sabi dito, Saturday and Sunday. Ito po yung ina-apply natin sa Philippines. Press 1 and then close natin. So, meaning to say na meron tayong 10 days. So, try natin ha. Let's say, ito yung Saturday, Sunday natin. Kung mapapansin nyo, in total niya, lahat po yan, 0. 0 represents na parang workday niya or weekday niya, lahat hindi niya kinakapture yung mga weekend. So, pag press natin itong Saturday, Sunday, palitan natin ng 1. Ito rin, Saturday and Sunday. So, kung mapapansin nyo, tama na po. So, in-ignore niya po from October 22 to November 4, ignoring ni Saturday and Sunday, meron lang po tayong difference na 10 days. So, again, let's try Friday and Saturday naman po. Okay, so, medyo bagalin natin. Was network days.international. Start date. Again, we're gonna refer to B3. And then end date, refer to O3. And then this time, sabi niya Friday and Saturday. So, hanapin natin yun. Nasa may Friday and Saturday. So, sabi niya, ayan, 7.
7, di ba? Enter. So sabi niya, meron din siyang 10 days. So again, try natin ha. Okay, so sabi niya, Friday and Saturday, palitan natin ng 1, lahat ng Friday and Saturday para ma-check natin. Okay, so we have a total of 10 days. Ayan siya. Okay. So let's say for example naman, gusto natin makuha yung difference ng dalawang dates natin plus meron siyang holiday. So meron tayong Friday and Saturday plus holiday pa. So ang sample natin, ito yung holiday niya. Okay? So nandito siya sa October 27 to 28, 29 siya. So let's try to compute that using networkdays.international. Okay? Equals network days again, and then press tab para makita natin yung syntax natin. And then we have start date again here, comma, and then here, comma. So sabi niya Friday and Saturday. Again, kailangan natin i-click tong 7. Ayan na siya. And then may optional tayo na holidays, comma, holidays. Select po natin. So again, kailangan naka-date format pa rin po siya para ma-capture natin siya. Ha? And then enter. Okay, so sabi niya meron daw tayong 7 days. Try natin kung magmama siya sa 7 days. Okay, so first, ignore natin lahat ng Friday and Saturday. Ito, 1. And then, ito, Friday, Saturday. 27, 28, and 29. 27, 28, 29. Gawin din natin 1. Okay? So, mapapansin nyo, ito lang yung mga pinasok ng staff. Thursday, Sunday, Monday, tapos another Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. We have a total of 7. So, nagmamatch po siya. So, yan po yung ginagawa ni networkdays.international. Alright. So, there's another way for us to apply po yung ating weekend. Okay, using yung mask na tinatawag. Okay? So, again, kung naalala nyo, ginagamit natin 0 at saka 1 kanina, i-apply din po natin siya dito sa masking. Okay? So, this time, di na natin pipiliin yung 1 to 13 ba yun? Mag-identify tayo ng weekend po natin using mask. So, paano po siya? So, let's say, ang ating goal is makuha po itong Monday, Tuesday, and Wednesday as our weekend po natin. Okay? So, paano natin gagawin yon? Equals network days. Networkdays.international. Start date. Yan. Tama. Susundan lang po natin. Yan. Tama. So, this time, hindi na po natin to gagamitin. Yung from 1 to 17. Kasi, wala yung Monday, Tuesday, and Wednesday. Ayan, wala siya. So, gagamit po tayo ng mask. Ito yung tinatawag na, yan, mag-double quote lang muna tayo. And then, maglalagay tayo ng 7 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ano yung nire-represent na itong 7 zeros na to? So, yung first zero, nagre-represent po siya for Monday. So, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, which means na lahat ng buong linggo is ano siya, kino-consider siya as workday. Yan siya, workday. Okay? So, enter po natin siya. Kung mapapansin nyo, total of 14. Diba? Pero remember, na ang goal natin is makuha itong Monday, Tuesday, and Wednesday. Right? So, if you press F2 para ma-enter natin siya, ma-edit natin yung formula. Yan. So, remember, yung Monday natin, di ba? And yung start ng 0 natin is Monday. Gagawin natin siya, i-press 1. Kasi, gagawin natin siyang weekend. So, Monday is a weekend or no work. Okay? And then, another one, that's Tuesday, 0. And then, Wednesday, 1. And then, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yan na. So, meaning, ito po siya, yung first 3 niya, Monday, Tuesday, Wednesday, gagawin lang po natin siyang 1. And then, when we press that, okay, so, mangyayari dyan is,
yung from Monday natin, Monday, Tuesday, Wednesday, Monday, Tuesday, Wednesday, ayan, mapapansin nyo, naging 8 days na siya. Okay? Yan yung tinatawag na masking. Okay? So, bilisan lang natin, baka hindi masyadong damit sa inyo. Okay, so network days, international, start date, yan, comma, end date, and then, yan. So, ang goal natin is Sunday lang daw. So, meaning, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday, papalitan natin siya ng 1. Ayan na siya. 12 na. So, meron kasi tayong dalawang Sundays. And then, Thursday equals network days. Ayan. So, pinapakita lang natin yung capability ni network days, kasi merong times kasi na talagang, ano ba yung hinahanap natin dito? Thursday, right? Okay. So, sa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Sunday. Yan. Ay, mali. Network days at international. Kulang na isa. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and kulang na isa. Yan, Thursday. So, yan po siya, the network days.international. So, network days, network days that done. Okay, so merong question po ba regarding this? Kung wala, maybe we can proceed to the next one. Concatenate. Alright. So, kung may question lang po, aware na po ba kayo kung paano gamitin si concatenate? Ayan, concatenate. So, ang ginagawa po ni concatenate is para siyang, pwede ka mag-combine ng multiple text into one cell. So, let's say, for example, itong ating sa screen po natin, meron tayong name 1 and name 2. Gusto natin siya, ito yung maging output niya. Magiging 𝑹𝒊𝒃𝒂𝒊𝒃 without the space. So, paano natin siya i-combine using concatenate? Okay? So, again, equals concatenate. Okay? So, kung mapapansin nyo, meron tayong concat at saka concatenate. So, actually, originally, concatenate po talaga siya. Pero sabi ni Microsoft, na eventually, tatanggalin po si concatenate and then, ang gagamitin na po is si concat. Pero, for this training, gagamitin natin si concatenate. Alright, again, kung mapapansin nyo, nung tinab ko po siya, meron po tayong guided po tayo ng ating syntax here. So, sabi niya, what text 1? Ano daw po yung text 1 natin? Okay, so ang text 1 natin is, ito, cell reference natin is C4. And then, yung text 2 natin is name 2. Okay? So, enter. Ganun lang po siya kadali. Nakuha natin yung desired output natin using that concatenate function. Okay? So, what if kung hindi pala tayo gagamit ng let's say, hindi tayo gagamit ng cell reference. Okay? So, we know na ang gusto natin is 𝑭𝒊𝒃𝒂𝒊𝒏, for example. Tapos, hindi tayo magre-refer sa isang cell or dalawang cell. Okay? Gawin natin, concatenate, then tab. Text 1 natin, of course, dahil gagamit po tayo ng text, magdo-double quote po tayo. Let's say, Romeo. Ayan. And then, comma. Again, alias. Enter. Ayan siya. So, same output lang siya. Ang difference lang is hindi tayo gumamit ng cell. Okay? Direct text value po tayo. Okay? So, balik natin. Concatenate. Yan. Tama. Yan. Okay, so kung mapapansin nyo ito, dahil pare-parehas naman po siya ng output, again, di na natin kailangang mag-enter isa-isa. Pwede natin i-apply yung formula using yung keyboard shortcut po natin, Control-D. Ayan. So, nakuha natin agad yung gusto natin. So, pagdating sa ika-4, okay, sa example natin, let's say we have Isabel Eugenia.
Pero we can see from here na meron tayong text, space, di ba? So how are we going to achieve that? Okay? So, samahan niyo po ako. Again, equals concatenate. And text 1, what is our text 1? Isabel, comma. And this time, ano po yung magiging text 2 natin? Okay? Kasi pag nilagay natin si Eugenia lang, and then enter, ang mangyayari sa kanya is wala po yung space kasi kinol natin tong dalawang to. So, any idea po, guys, kung paano natin i-achieve to? Alright, so pag may time kayo, mag-chat lang po kayo, okay? So again, F2. So, delete na lang natin. Equals concatenate. Concatenate. And text 1, tama? So, dahil kailangan natin mag-enter ng space, okay? Ang magiging text 2 natin, hindi po yung second name natin. Okay? Ang gagawin natin is double quote, space, double quote. Right? Tama po si Sir Marco. Yan po siya. And then comma, and then yung name 2 natin. Ayan siya. Isabel Eugenia. Right? So, kung mapapansin nyo, tatlo yung text na kinumbine natin into one, and then achieve natin yung gusto natin. So, what if naman kung kunyari itong comma space, o panya, surname, comma space, then U1. So, paano natin siya gagawin sa concatenate? Concatenate, what is our text value? Sabi niya, yung name 2 natin, tama? And then, comma space. So, paano natin gagawin yung comma space natin? Okay? So, again, ang gagawin lang natin is ipasok siya dun sa double quote. Okay? So, let's say double quote. Pasok natin sa loob yung comma space natin. Comma. And space. Ayan. Kung mapapansin nyo. Comma. And then, yung text 3 natin, that would be yung name 1. Okay? Ayan yung magiging formula natin. Okay? Enter. Ayan. Achieve na natin. And since pares po siya dito, ano yung gagawin natin? Para ma-apply lang siya. Control. That's it. Alright, so there's another way for us to do the concatenate using yung AND operator niya or yung ampersand niya. So, this time, hindi po tayo gagamit ng concatenate. So, paano natin gagawin yun? Okay. So, in here, sa reveal po natin para makita natin. Ayan. Just click yes. Makikita nyo na po kung paano mag-guide po kayo ng ating itong ating guide natin dito sa video. Okay? So here, we're gonna use the ampersand naman. Ampersand. Okay? Hindi po tayo gagamit ng concatenate function. Okay? Refer to cell C25 and then add ampersand. Ayan. And then name 2. Press enter. And then ayan na po siya. So, since ang output natin is the same for the next 2 rows, ang gagawin lang po natin is Control D. Ayan, yung keyboard shortcut po natin, fill down, Control D. Ayan, nag-apply na siya. So, again, ito po siya. Paano naman po kung ang gagawin natin is with the space naman po. So, Isabel, space, Eugenia. So, again, di po tayo gagamit ng concatenate na function. Ang gagawin po natin is refer to that cell equals Isabel and then ampersand. So, dahil ang second text natin is space, so lagyan natin na siya ng double quote, space double quote. Ayan. And then, idadagdag natin yung name 2 natin, another ampersand, and then refer to that name 2. So again, ayan, ito po yung magiging formula natin, that's C28 ampersand, dahil idudugtong po natin second text natin which is a space, and then another ampersand dahil idudugtong natin yung text 3 natin, and that's D28. So when we press enter, ayan, enter, ayan, mag-apply na siya. Okay? So same goes with this example, panya, comma space, U1. So, equal sign,
Espanya, that's name 2, ampersand, and then double quote, kasi nga, naka-text lang po tayo, we're not gonna refer to a specific cell, comma, space, double quote, and then ampersand, and then name 1. So, ayan po siya. Okay? Dinugtong natin to, text 1, text 2 natin, comma, space. Ito po siya, comma, space, and then enter. Ayan na. Okay? So, dahil parehas lang po siya, i-apply natin siya pababa. For Control D, fill down. Ayan, mag-work na po siya. Okay, so if you're gonna reveal the answer here, yeah, yes. Yes. Ayan na siya. So, guided po kayo. So, napakaganda na itong tool natin na to. Hopefully, ma-share nyo rin po sa iba para mas dumami pa po yung matuto sa pag-write ng formulas and baka magamit po. Okay? Okay po tayo sa concatenate. So, pag ni-reveal nyo po, yes, here, ayan. Ito po yung ano na. Ito po yung magiging guide natin. Okay, remember na using yung ampersand operator, ayan. Pwede rin po tayo mag-combine ng text into one. Ayan. So, it's up to you kung gagamitin nyo yung concatenate function or yung AND operator natin. Alright? Good to go? Now, we're gonna discuss about the count. Count A, count blank, count if, and count ifs. Okay, so we're gonna start with the count. Okay, so count, ang sabi po niya dito, this function counts the number of numeric entries in a list. Okay? So, pag sinabi po nating number dito, we are referring to ayan, yung positive number, negative number, date. Date is also considered as numeric entry. Ayan. And then yung time, kino-consider po niya. And then itong mga decimal. So, again, let's try to use the count function equals count. Ano po gagawin natin? Press the tab and then value 1, value 2. So since we are going to refer to cell, okay, so just highlight this from C4 to E4. And then when you press enter, mangyayari dyan is what? Kinalculate niya na. Ang lumabas is 3, which means na itong 1, 2, 3 ay kino-consider ni Excel as numeric value. Okay, so let's try to shift arrow down para i-apply natin uli yung ating natutunang keyboard shortcut, Control D. Ayan, para masanay po kayo, Control D. Sana hindi magbago, hindi naman po nagbago. Ayan na siya. So, analyze po natin ha. So, 10, 0, 30, consider as numeric. Ito rin po, negative, 3. Date is considered as a number. Bakit po? Kung mapapansin nyo, kung ibabalik nyo siya sa general, ayan, meron siyang equivalent numeric value. Kaya kahit naka-date format siya, ayan, naka-date format siya, meron siyang numeric value. Again, here sa time, ganun din po siya. Decimal, ayan, lahat kinalculate niya. Pagdating po dito, meron tayong empty cell, ayan. Kaya dalawa lang yung na-count niya, 10 and 30. Again, dito po sa second to the last natin, since yung D11 po natin ay consider as text, hindi po siya kinalculate. So, dalawa lang po yung nakakuha niya. Here po, ganun din po, dahil meron tayong error value, ayan, error value, dalawa lang po yung kanal. So, yan po yung count. Right? So, let's say, apply natin to dito again, equals count. Yan. Apply natin to pataas. Yan. Count. Yan. And then, ano po yung fill right natin kung naalala nyo po? Alright. So, fill right natin is again, Control R. Apply natin. Yan, tapos na po. So, ang bilis, di ba po, pag may alam tayo about dun sa keyboard shortcut. So, again, kung napapansin nyo, lagi lang po ako sa start nagpo-formulate and then i-apply lang natin siya pababa or pakanan. Yan
Yan siya. So, meron tayong 3 numeric values here. Meron tayong 2. And then, meron tayong 0 sa ating margin. Yes, Control R, sir. Thank you. Yan. Natutunan natin. Alright. So, again, dito po tayo sa count A. So, ang sabi po ng count A ay, this function counts the number of numeric or text entries in a list. So, parang sinasabi lang niya is, kapag ang cell mo ay merong laman, automatically, kina-count niya na. Okay, so, again, we're gonna apply the formula equals count A, tab, and then highlight the cells from C38 to E38. Ayan siya. And then when you press enter, boom. Ayan siya. So, kinalculate na po ito. Ayan. So, again, shift arrow down, and then control D po natin again. Ayan. Meron na po tayong formula agad. Okay? So, kung mapapansin nyo pagdating dito, let's say, for example, ito, burahin natin. So, mapapansin nyo, automatically nagbabago siya kasi wala siyang makuhang information from yung cells na nire-refer natin. Okay? Ayan. So, dito, naging 2 lang po dahil merong empty cell na isa. So, let's try to apply that one here. Okay. Exams taken by each pupil equals count A, and then highlight this cell range, and then again, press enter. Again, we can apply the formula, the keyboard shortcut, Control D. Boom. Tapos na usapan. Okay, so tama po siya. Meron tayong 2 entries dito kay Inian, kay Elaine, 2, 1, 3, 3. And then here, from kay Elijah, meron tayong 3 rin. Alright? So, po siya. Again, here, gusto nating calculate yung mga pupils natin for lahat na nag-take ng math. Ayan, equals, count A, highlight this, enter, ayun, 1, 2, 3, 4, and then gusto natin i-apply siya pa kanan, shift, arrow right, and then control R, then push. Alright? Bumibilis po ba tayo? Diba? So, parang kasi na-experience nyo na parang kayo yung nandito sa harapan and then guided kayo. Diba? Pag nalaman nyo yung mga keyboard shortcut po natin, ayun, mas mapapabilis yung ano natin, yung productivity natin. Gumagawa po kayo ng tracker before ng 1 hour dahil marunong kayo ng mag-keyboard shortcut. Maybe mas makakagawa kayo ng reports na mas mabilis na. Alright? Alright. So ngayon, this time, we're gonna discuss about the count blank. Okay? Count blank. Okay? So kung si count A is kumbaga, kina-count niya lahat ng mga cells na merong values, regardless kung negative siya, date ba siya, or percentage ba siya. So, yun yung ginagawa ni count A. Si count blank, ito yung parang kabaliktaran niya. Okay? This time naman, kina-calculate niya yung mga cells na merong blank. Okay? So, again, equals count blank. Okay, and then range. Okay, so when you press enter, boom, 2. Ano yung 2 na yun? Ito siya. 1. Okay? Ano siya? Automatically, kinakount niya po lahat ng blanks. So, pag dinelete natin to, ayan. Begin, 3 na siya. Alright. Okay po ba tayo sa count blank? Again, we're gonna try here. So, pass natin konti. And, okay, so votes are not yet registered. Okay, so ibig sabihin, ika-count po natin lahat dito. Okay, so equals count blank, and then highlight the entire range. Okay, so from here, from C110 to
F119, you press enter, okay, 16. So, ibig sabihin, meron pang hindi pa nagre-register. Okay, so, votes for yes lang. Okay. Siguro medyo ma-advance tayo about count if. Okay, so, try natin. Equals count if. Yan. Discuss natin later, ha. And then, yung range natin, ito, still. And then, yung criteria natin is double quote. Yes, kasi lahat ng ika-count natin is lahat lang na may yes dun sa range na yan. So, when you press enter, we have 14. Okay? Okay, so let's try to reveal. Okay, so pares naman siya. Alright, medyo na-advance lang po tayo sa count if. Okay, meron pa palang no equals count if. Again, tab. And then range. Highlight lang po natin yung range. Ito po siya. And then, comma. Kung mapapansin nyo, sa syntax again, nasa criteria na tayo. Ang hinahanap natin this time is no. Yan. Yan na siya. Okay? Okay. So, count if pa rin po tayo. Okay. So, sabi dito sa ating example. Okay. Sige, medyo ipipress ko yung control, tatago ko muna yung ribbon tab natin. Okay? So, sabi dito sa ating example, okay, ang gusto natin ma-capture here is lahat nung bricks. So, let's say meron tayong item, di ba? Gusto natin sa range na to, makuha natin lahat lang ng bricks. Okay, ilan ba siya? Ilan ba yung bricks na nag-appear dito? So, pansin lang natin, meron tayong 1, 2, yan. So, dalawa lang bricks. So, paano natin siya i-apply? Again, equals count if, dahil meron na tayong condition. Later on, count if discuss natin. Count if, pag isa lang po yung ating criteria. So, try natin. Range po natin ito. Right? And then press comma. Ano yung criteria po natin? Breaks. So, let's say breaks. Okay? Enter. So, meaning, meron tayong dalawa. 1, 2. Okay? Again, sa tires naman, we're gonna do the same. Equals count if range, comma, double quote, tires. Enter. So, meron tayong tires na tatlo. 1, 2, 3. Okay? Automatically, kinount po niya. Okay, so, how many items cost na nagko-cost ng $100 or above? Okay, so paano natin siya gagawin? Okay? So, sabi niya dito, 100 and above. Okay? N. Okay? Equals count if and range, comma. This time, gagamit na po tayo ng greater than or equal. Yan. Greater than or equal para masabi natin na greater than or equal to 100. So, ganito po yung pagsiset niya. Kasi pag nilagay mo lang 100, hahanapin lang niya po yung exactly 100. Pero dahil ang condition po natin is to check for greater than or equal to 100, kailangan natin tong operator na to. Yan. Greater than or equal to, enter, 5. So, let's say, meron tayong 150, 300, 200, 100, and 250. Ayan. Kung mapapansin nyo, ang count natin is total of 5. Okay? Alright. So, ganun po siya. Okay. What if kung mag-refer naman po tayo to a single cell? So, let's say, here, service. Okay. So, kung mapapansin natin itong service na to, pwede natin siyang palitan. Okay. Kasi dito, dun sa unang example natin, nagkaroon tayo ng fixed value breaks. But this time, we're gonna refer to this one. To this cell E143. So, I'm gonna do that. Okay, again, equals count if tab range. Okay, range. And then, comma,
and then select the cell. Ayan, E143. E143. Ito siya, nakatago lang. Then when you press enter, ayan, dalawa. So, ilan yung service natin? Dalawa. Okay? What if kung palitan natin to? Clutch. Ayan, 1 na lang. Ayan, automatically, nagbago siya, nag-count siya dun sa range natin ng clutch. Ayan, isa lang. Again, kung papalitan natin ng window, ayan, automatically, nag-count na po siya. So, mas flexible po pag ganito yung gagawin niyo po. Pero, again, it depends on the situation, sa scenario niyo po. Depende rin sa data. Alright, so we're gonna reveal the answer. Let's check. Parehas po. Ayan. So, yan ang maganda kasi dito sa template natin. Meron tayong guide. Okay, so just in case na hindi nyo po nagawa yung desired output nyo, pwede po kayong mag-refer to this one. And then, yun, mag-guide po. Alright, so this time, ang gagawin po natin is using countifs. So, sabi naman sa countifs, kapag yung nag-apply siya sa applies criteria to cells across multiple ranges and counts the number of times all criteria that are met. Okay, which means that in here, sa ating example, ang gusto natin is ma-count natin lahat ng staff, level natin, staff, na sumagot ng yes. Remember that, hindi natin siya gagawin manually. Diba? Manual counting. Diba? And if you remember na pinag-aralan po natin yung $ kanina, yung pag-apply ng $. And then, kung naalala nyo po, na-mention ko rin po kanina na once lang din po tayo magpa-formulate. And then, gagawin natin is to apply that fill down or fill right. Okay? So, paano natin siya gagawin? Using countifs, try natin. Alright, so equals countifs. Yan. Sabi niya, criteria range. And then yung kasunod niya, criteria. So, which means na sa range na to, maghahanap tayo ng criteria. Alright? So, kunyari ito. Here, sa level natin, staff. Yan, staff, and then criteria. Pero bago tayo mag-proceed sa criteria, remember that ang objective natin dito is to apply the formula across dun sa ating table. Diba? So, kung gagawin natin yan, let's say, hindi tayo maglalagay ng $, or hindi natin siya i-fix. Let's say, criteria. Ang criteria natin is, let's say, itong staff. Isa lang muna ang criteria. Okay? So, kunyari, i-apply natin siya, pag ganyan. Kung titingnan natin siya, parang may sagot naman, parang tama naman siya. Right? Pero, if you're gonna look at the range, let's say here, sa no, yan. When you press F2, yan, tama po siya. Nagre-refer po siya dito, at saka dito. Pag move natin sa no, F2, press F2, kung mapapansin nyo, tama naman po siya. Tama po ba? Yan ang question. Kasi, kanina, nagre-refer tayo dito sa staff, dito sa level, and then, we're looking for the staff. Pero dahil nag-move tayo at hindi tayo nag-fix, ang mangyayari dyan is mag-increment din po yung ating formula. Mag-increment siya ng isa, pa kanan or pababa. So, nagdagdag siya. Manager, when you press F2, kung mapapansin nyo, bumaba rin yung ating range. Which is mali na po, di ba? So, again, H164 medyo tama po. Pero pagdating natin sa no, ayan, mali na. Remember, ng objective lang natin is level, looking at the level, and then yung staff niya. Ay, itong level, ano niya. Dito sa range na to, we're looking for this staff level and staff, manager level. Okay? So, we're gonna remove this na para itama na natin. Okay, equals countifs, criteria range. So, ito lang ang technique dyan. Okay? Pag mag-apply ka ng formula pababa, pa kanan, make sure or maging habit, make it a habit na
i-fix natin yung range natin. So, paano natin malalaman na we're talking about range? Ito lang po siya. Kung mapapansin niyo sa ating formula, ayan, kung mapapansin niyo sa ating formula, meron tayong colon. Yeah? Which means na we are referring to a single, to a range. Diba? So, when you press F4, ayan, automatically, nagdagdag na naman siya ng dollar sign. Diba? Pag in-apply ko ulit ng ayan, dollar sign, and then comma, ang criteria natin sa stuff, sa range na to, we're looking for the stuff. So, ang range natin is itong nandito siya, nakatago siya, H163. Okay, nandito yung ano natin. Ayan, H163. Again, kasi i-apply natin siya, di ba? Pag in-apply natin siya sa next column, dapat hindi siya mag-increment. Dapat referring pa rin po siya dun sa H natin. So again, kung maalala nyo, ayan, magpe-press tayo ng F4, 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 hanggang makuha natin itong mixed cell reference. Ang ilalak lang po natin is yung column H. Right? Kasi kapag in-apply din po natin yung dollar sign dito sa row, ang mangyayari dyan is referring lang, magiging absolute cell reference po tayo. So, pag in-apply natin, laging H163. So, kailangan mag-apply din siya sa manager. Right? And then, comma, criteria of range 2, which means we're gonna look for the yes and no. Ito siya. Again, dahil range po siya, automatically, yan mo siya. I-fix mo agad siya. Okay? Comma, and then criteria 2, ito. Again, dahil ang hinahanap natin is yes or no, dapat ilock natin yung row 162. Again, when you press F4, ayan, ito siya. Nilalock natin yung row 162. Mapapansin nyo, hindi natin nilock to. Itong I column kasi pag in-apply natin dito sa J, ang mangyayari dyan, ito pa rin yung kinocall niya. Okay, so again. Okay, so let's say we have stuff, yes, isa, dalawa, tatlo. Okay, so isang beses lang tayo nag-formula, i-drag natin siya pababa. So mapapansin nyo, wala tayong stuff na nag-say no. Ayan, wala tayong stuff na nag-say no. And then yung manager natin, isa. Ayan, manager yes natin, isa. Ito siya. And manager no natin, dalawa. So, tama na siya. So, kahit i-press F2 mo siya dito, here. Ayan, tama lahat ng kinocall niyang cell range at cell reference. Okay, so, ang dami natin natutunan dito sa part na to. So, first is that, paano natin i-apply yung dollar sign? Okay? Paano natin gamitin si count if? Okay? So, na-make sure natin na hindi gumalaw yung mga data natin. Tama yung nire-refer nating range. Okay? And then cell reference. And then achieve natin yung desired output natin. So, once lang tayo nag-formulate, dito lang sa pinakauna, and then dinrag natin. Pababa. Pakanan. Okay, so let's try to reveal this. So, kung gusto nyo siyang pag-practicean, ayan, pwede nyong gamitin po yan itong ano natin. Okay? So, alright. So, ang dami na natin natutunan for today's training, di ba? So, dollar sign, control D, control R for fill down and fill right. Mga several ano na rin, functions natin sa date, network days, concatenate, so and so forth. What else do we need to learn? Madami pa po. Tuloy na po natin ang training. So this time po, ang pag-aaralan po natin is yung length. Okay, so yung sa len. So, ang ginagawa po niya, okay, so let's tingnan po natin. Okay, marami-rami pa pala siya. Okay, so sa len naman po, ang function na to, ginagawa niya is yung count the number of characters including spaces and numbers in a piece of text. Okay, so let's try to apply that. Equals len tab again, and then click the text.
That's it. 15. So meaning to say, we have a total of 15 characters from this cell. So Romeo, space, Costillas, 15 characters po lahat yan. Again, kung i-highlight po natin, and then yung keyboard shortcut po natin na Control D, then, ayan na po siya. Na-apply na po natin yung formula natin. Okay? So, this time naman po, okay, medyo haluan po natin ng konting, ano yan, konting idea. Kasi, there are times na kunyari, ganito po yung text natin. Okay? Gusto natin malaman, or gusto lang natin i-extract yung data natin. Kunyari, first name lang or last name lang. Kailangan po natin gamitin yung formula na len. Okay? But this time, haluan po natin siya ng find. Okay? And then, yung right natin. Okay? So, try natin po. Saan ba yung ating cell? Nablock na siya. Ayan. Okay. So, gusto natin malaman kung nasan yung ating space from this text. Okay? So, pwede natin gamitin yung formula natin, find equals find. Sabi niya dito, find text. Ano ba yung hinahanap natin dito? Space. Let's say space, tama. And then, within text, within this text. Okay? Enter. So, sabi niya dito, okay, pang ika-6 na character daw is nandun yung hinahanap natin na space. Ayan siya, oh. Hinahanap natin ito space dito sa cell na to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nandun po yung ano natin, yung ating space. Okay? So, this time naman po, ang gagawin natin is, ayan, ima-minus natin yung length neto, yung Romeo Costillas minus yung 6 natin. Okay? So, let's say equals len. Okay? Here. So, alam natin 15 yan, right? Nagawa natin kanina. And then, minus po yung find. Yan, space natin. And then here. Okay? Tingnan natin ha, ang mangyayari dyan. So, ibig sabihin, ano siya, 9. Yan, ika-9 yung ano natin. Yan. Ayan. So, tingnan na natin to. Ayan. So, ang makukuha natin from here is that, ika-9 daw siya. So, meaning to say, yung total number natin, minus natin to 6. Kasi ang gusto pala natin ma-extract dito is yung second name natin from a text entry. So, meaning, ang second name natin is Costillas. Okay? So, kung titingnan mo, counting from the last character here, papunta dito kay Costillas, 9 siya. Okay, so paano natin i-achieve siya? Combine yung find and length natin to extract yung Costillas. Okay? So, ito siya. Equals right. Okay? What is our text? Ito po. Okay? Comma. And if you remember na meron tayong formula kanina, ito yung ginamit natin dito. Okay? Gagamit po tayo ng length. Okay? Length neto. Yan. Yan. Minus find. Double quote. Yan. And then kunin natin tong, tingnan natin kung ma-extract natin yung Costillas. And then enter. Yes. Ayan. So, kung mapapansin nyo, from original text natin, ito, Romeo Costillas, gusto nating ma-extract yung specific character niya. So, combining this three, itong right, len, and find natin, nagawa po natin siya. Balikan po natin yung formula natin. Okay, so, try natin i-analyze to. So, right, okay, ayan, medyo na-advance po tayo dun sa right. Mamaya, ma-discuss po natin siya again. Okay, then, kinuha natin yung length muna natin ito, which is 15. Minus natin yung, ito yung indicator natin, yung, itong space natin, which is 6.
15 minus 6, 9. So, we're trying to get, to extract the text, 9 characters from the right. Ito na po siya. Nakuha natin yung Castilla. So, automatically, whenever na may ganito kang format, kukunin niya yung pinaka-last na, na data niya. Okay? So, let's say, magpalit tayo dito ng, okay, Elaine, kanya. So, let's say, Elaine, kanya. Ayan. So, kung mapapansin mo, automatically, kinalculate na niya. Diba? Using the same formula, ang ginawa niya po is to get the total number of characters dun sa text na yon. Minus po niya yung kung saan nag-appear yung space niya, and then in-extract natin from the right. Ayan siya. So let's try to reveal this one. Ayan, para meron po kayong guide. Ayan na siya. Alright, so punta tayo sa next one, right and left. Okay, again, para magka-idea po tayo about kung ano yung right and left, equals right, and right here, comma, and then yung number of characters. So let's say yung number of characters natin is, nag-refer tayo dito na number of characters 1. Ayan. So meaning to say, in-extract natin from the right, 1 character from the right. Ito siya. Kaya S lang nakalagay dyan. So, pag in-apply natin yung formula natin pababa, ayan. So, mapapansin nyo, ayan, depended dun sa number of characters natin na in-extract from the right, ito siya. Dinidisplay niya na automatically. So, dito, for characters from the right, C123, C123. Ayan siya. So, may mga times kasi na kinakailangan natin itong mga formula na to. Although, hindi siya yung pinakamadalas na gamitin. Pero pag lumabas, at least meron kayong guide na po kung paano nyo siya i-achieve. Alright, so from here, ayan, gagamit naman po tayo ng, ayan, yung find. Remember na kung paano natin in-extract kanina yung, itong last name po natin. Again, combination of len and then find, okay? Paano natin i-achieve yun? Okay? Equals right. Bakit right ang pinili natin, hindi left? Because yung mag-extract tayo from the right po. Okay? Text, ito po siya, C28, comma. And then, we need to get the total length of the text muna. Saka natin siya ima-minus. Ayan, ima-minus dun sa space natin, kung saan nakaposition yung space natin, and then yung cell natin ulit. Ayan siya. So, tingnan natin kung tama po. Ayan, yes. Ayan, nakuha na po niya. Ayan siya. So, again, guide nyo lang po to. Ayan, meron po kayong guide. Pwede nyo pong gamitin. Now, this time, gagamitin naman po natin is left. Okay? Again, equals left. Sabi niya dito, text, o yung cell natin. Number of characters, 1. Ito. And then when we apply that, so parang ganun lang din siya dun sa right natin. Ang difference lang is in-extract naman natin yung data natin from the left. Okay? Or, 1 character from the left, and then 2 row, and so on and so forth. Yan siya. So, reveal natin siya. Yan. Ito yung guide niya. So, ngayon, ang question naman is, paano natin siya i-apply kung gusto natin i-extract yung first name natin. Okay? So, ang ano naman dito is, let's say, tingnan natin ang ating guide. Okay. Yan. So, equals left. Then, text natin yan. Of course, we're going to refer to cell C58 and then comma. Okay? And then what? Ipa-find natin po yung, again, yung space natin, ay yung
space natin. Ayan. Within this text, and then, minus 1. Explain po natin yan mamaya. Siguro ang gawin natin dito is equals find. Ito muna tayo para mas madali natin maintindihan. Diba yan? 6. So, sagot niyan is pang 6 characters from the left. Nakita natin to. Itong, itong space natin. Diba? Yung formula natin, we're looking for the space from this character and identify natin siya ika-6 na character. Right? Ngayon, pag minus natin 1, minus 1, ang mangyari dyan is magiging 5. That's why, kapag in-apply na natin yung left na formula natin, from this text, comma, kinukuha niya na yung first 5 characters natin from the left. Yan siya. Diba? Ang dali lang niya. Intindihin. Find. Hanapin natin yung space and then ima-minus natin siya into 1. Then makukuha na natin siya yung excluding po yung space. First 5 characters. And then apply the left function. So, pag in-apply natin siya pababa, yan. Tapos na po siya. Ganun po siya kadali. Right? So, again, kung di po masyado gamit sa inyo ito, for your reference lang po ito. Pero, may mga times na nagagamit ko rin po siya for some data po natin. Alright? So, again, text case, lower, upper, and proper. Now, we're gonna try the lower case equals lower. Alright? And then select the text. So, ano po ginagawa ni lower? So, ang ginagawa po niya is lahat ng data natin, lahat ng text natin, kino-convert niya into lower case po. So, regardless po kung ano po yung case type po natin dun sa cell na yon, automatically lahat ng lahat ng value niya dun sa text na yon, automatically po i-convert niya into lowercase. So again, apply this down. Mapapansin nyo, ayan, wala na pong naka-uppercase. Again, let's try to reveal this one and then yes, ayan siya. Madali lang po siya, right? Again, for upper, I think dito it should be upper. Medyo na malinaw. Oy! Hello, sir. Hello, sir. Kuya Ron. Ayan. Meron po tayong bisita, si Sir Kuya Ron in the island. Ayan. Nasa 𝗏𝒃 𝑧 Island. Tama po ba? Ayan. Mabuti po naka-join po kayo and then, ayan, naka-attend po kayo for this training. Okay. Wow. 4 AM pa. Very nice. Maganda po yan, sir. Actually here, nasa 11 o'clock in the morning po tayo. And sa Philippines po, around, I think, baka siya 4 o'clock na. 4 p.m. na. Alright, so let's go back to our training. Okay, so this time, we're gonna discuss about the uppercase naman po. Okay, so we're gonna try to convert this text into uppercase. Although naka-uppercase na po siya. Pero ang objective lang po natin is to make sure na lahat ng data po natin here is converted into uppercase po siya. So again, if you're gonna drag this down, mapapansin po natin na lahat po ng ating formula, ayan, ay lahat po ng ating data is converted na into uppercase na po. Alright, so we're gonna reveal this one. Again, ayan, meron po kayong guide dito. Alright, so proper case naman po. Okay? Proper case. So, paano naman po si proper case? Ang ginagawa po ni proper case is yung lahat po nung data po natin, yung very first character po niya, converted po siya into uppercase po and the rest is lowercase po siya. So, let's try to apply this formula po. Proper. Yan. Proper. And then select the text, enter. So you can see that yung R and C po natin is automatically naka-uppercase while the rest po is naka-convert siya into
Lowercase po siya. Again, if you're gonna apply this down, itong formula po natin, automatically, lahat po ng data na meron po tayo dito is converted into proper case na po. Ayan na siya. Alright? So, if you're gonna reveal this again, ayan. Ganda nito, no? Pag may reveal, no? Parang guided po talaga tayo lagi. Alright? Okay, so yun lang po yung ano natin, lower, upper, and proper case. Okay? So let's move to the next one. Alright, so rank. Alright, sa rank naman po. Okay, so ang objective naman po natin dito is magkaroon ng ranking po. Okay? Ang ating ranking po, let's say for example here, we have this value 7, 4, 25, 43, and 16. We need to identify naman po kung ano yung pinakamataas na value down to the pinakamababa. Okay? Ito po siya. Magagamit po nating formula na dyan is yung rank. Okay? Again, equals rank. Okay? Select po natin itong rank. And then, again, ano itong, let's go to their syntax. Ang sabi po niya, we're gonna look for the number. Okay, what is the number that we're looking for? This one, comma, dito sa range na to. Alright, so if you remember na we're talking about range na here, diba? Naalala nyo na we need to put some dollar sign on it, or if fix yung range po natin. Again, how are we gonna do that? By pressing F4. Alright, F4. Ayan, ito na po siya. Automatically, nagkaroon po siya ng dollar sign by just simply pressing F4. Bakit natin ginagawa to? Kasi we want to make sure na pag dinrag natin tong formula natin down to this cell, D9, hindi po siya mag-move. Okay? So, ayan, sure na sure tayo. And then, comma. So, descending and ascending. So, sabi niya dito, ranking position, high to low. So, paano natin gagawin yun? High to low meaning from pinakamataas, pinakababa. So, we need to select descending. Okay? Enter. Okay, so again, Control D or drag lang natin po to. So mapapansin natin, ang highest value na meron tayo is 43. Ito yung number 1 natin, number 2, 25, number 3, 16, and so on and so forth. Alright? So ganun lang po siya. Kahit i-select natin tong D8 natin, when we press F2, we're sure na nagre-refer tayo dun sa tamang range po natin or cell reference natin or cell range natin. Okay? So the big question is that, what if kung merong same value? Let's say ito, nag-tie siya, meron siyang 4 and 4 din dito. So if you're gonna apply the same formula, equals rank, open parentheses, number, ito siya, ayan. Aralin lang po natin basahin yung ating syntax. And then, comma, reference, again, itong range na to. So, dahil may colon or range, anong gagawin po natin? We need to fix this one, right? Press F4. Ayan, wala na tayong gagawing manual entering ng ating dollar sign. By simply press F4. And then, comma, descending kasi we're looking for the high to low 0. Ayan. When you press enter and then i-apply natin siya pababa, yun. Nakikita natin dito from here na meron tayong duplicate. So, anong ginawa niya pag nagkaroon ng duplicate? Okay? So, sa ganitong may duplicate, ang gagawin niya is, ayan, 1, 2, 3, 4, and mapapansin nyo, parehas yung 4 and then walang 5. Diba? Pero what if ang objective natin is, ano siya, is magkaroon siya ng parang incrementing pa rin siya. Although kahit dalawa yung parehas na values niya, gusto ko natin is yung isa is magkaroon siya ng, magi-increment pa rin siya, magiging 5.
So, paano natin siya gagawin? Okay. Tingnan na natin para ma-mark na natin lahat ng complete natin. Yan. Okay. So, ganito siya. I-delete natin to para may idea lang tayo. Okay. So, mag-start tayo dito. Okay. So, magka-count tayo. Count if. Okay. Count if. Okay. Again, we're gonna look for this range, right? This range. F4. And then, comma, what is our criteria here? Okay. So, lang natin to i-apply. Ayan. Okay. So, ano nangyari sa kanya? So, meron dalawa, right? Okay. So, kasi, ang ginawa po natin dito is, kinol po natin yung buong range na to. Okay. Mamaya, magkakaroon po tayo ng idea about how we're gonna work on the running total. Okay. Meron lang tayong iti-tweak dito sa ating range para ma-capture natin na, so, kunyari, ito, ang i-call lang niya is yung first two values natin sa range na yon. So, let's say, ito, nandito tayo, i-call lang natin itong pangatlo, and then kung nandito tayo, ito lang yung i-call natin. So, gagawin natin siya ngayon. Okay? So, equals count if, okay, what is our range here? Okay? Colon. Ayan, kung mapapansin mo, itong colon na to, nag-refer pa rin ako dun sa same cell na yan, C11 to C11. But, for the very first na ano natin, yung starting point natin, ilalak ko siya. Okay? Remember na ang purpose natin, bakit natin naglalagay ng $sign again, is to make sure na nakalock yung specific cell na yon. So, let's say, pag in-apply natin to sa C or D16, okay, automatically, ito nag-increment while the starting point is, ano siya, stay pa rin siya dun sa initial, ano niya. Okay, and then, comma, criteria. What is our criteria? Again, ito po siya. C11 pa rin po siya. So, tingnan natin yung effect na ito. So, pag in-apply natin siya dito, yan. Yan. Pag in-F2 natin siya, pansin nyo, ito lang yung kinukol niya. Yan. Pagdating dito, ito lang yung kinukol niya, hindi yung buong range. So, nagiging flexible siya, di ba? Now, pag dinagdagan natin siya ng -1, okay, pag -1 natin siya, ang mangyayari sa kanya is, ayan, ang automatically convert niya yung second value into another counting yan. Okay, so now, magdadagdag po tayo ng rank, open parenthesis, what is the number na gusto natin makita? Ito, with this reference number, reference or range, comma, descending pa rin, 0, yan, minus, ayan siya. So, ang ginagawa niya is, mina-minus niya, or sorry, should be, plus, tama, plus, yan, plus, yan, yan, plus, yan. So, let's try to check this one, kung ano siya, kung tama siya. So, again, we have the highest value of 25 here. Siya yung number 1. Number 2 natin is 16. Okay? Number 3 natin is 7. And then, yung number 4 natin is yung 4. Pero, again, dahil nagkaroon tayo ng another value here, which is, ang result nito is plus 1, kaya siya nagdagdag ng isa. So, yun po yung trick natin dito para ma-achieve natin na walang duplicate na rank. Okay? So, again, if you're gonna look at the rebellious here, ayan na siya. Guided na po tayo. Alright, so we're gonna apply that using the low to high naman po yung isa-search po natin. Again, okay, so rank, open parenthesis, number, okay, magbabasa lang po tayo dito, reference, this range, okay, automatically, anong gagawin po natin pag nakakita tayo ng range?
Press F4 para ilock po natin. And then, comma. This time, from low to high, we're gonna use ascending. Alright, enter natin. And then, apply formula pababa. Okay, so okay po tayo. Right? But then again, kung meron tayong duplicate value, again, from dito, i-apply lang natin uli yung same formula na meron tayo kanina. Okay? Equals rank, open parenthesis. Remember, ang objective natin dito is magkaroon ng wala siyang duplicate rank. Okay? And then we're gonna look for ranking position from low to high. Okay, what is our number? Value 7, comma. And then ref here. Again, meron po tayong range. We're gonna fix that one using F4, comma, and then ascending dahil low to high. Okay? Now, meron tayong mag-plus tayo count if. Okay? Medyo combination na, no? This one, that's C24. But then again, we're gonna look for a range, right? Ito, range natin. And then if i-fix natin tong first or starting point natin, C25, para pag in-apply natin, ito lang yung mag-increment siya. So as we drag it, as we drag the formula, it will, magiging dynamic siya, right? And then comma, then C25 again. So, -1, and then enter. Again, in-apply natin siya. Ang lowest, ang number 1 natin is 4. Number 2 natin, 4 din. Nag-increment naman siya. And then 3, 4, 5, and so on and so forth. Yan siya. Okay? So, may nagagamit rin po madalas yung ranking na yan. Okay, so basahin lang po natin yan. Ayan, magkaka-idea po kayo. Next is that maximum and minimum. Okay? So, try natin apply yung minimum. So, ang ginagawa ni minimum is this function picks the lowest value from a list of data. So, let's say, ito po yung data natin. We need to know kung ano yung minimum value niya. Okay? Let's apply minimum, min, and then select the range. Then, press enter. And that's it. Kita natin, ang pinaka-lowest value niya is 100. Okay? Same goes with the date. Okay? Minimum. Equals minimum. Yeah, min. Then, select range. Then, press enter. And that's it. Alam natin, ang pinaka-earliest date na meron tayo is January 1, 1998. Okay? Yan lang natin. Yes. Alright, so we're gonna apply this across this table, okay? So minimum here, enter, again, shift arrow down, control D, boom, tapos na po ang ating data. So ganun kabilis siya, nakuha natin sa north, ang pinaka lowest value na meron tayo is 4,500. 3,000 for the south is 2,000 and 4,000. Ayan po siya. Again, if you're gonna look for January naman, by column, okay? So mean, select this range, enter, 3,500, ayun. Yan ang pinaka-minimum value natin. And again, if you're gonna drag this to the right, ma-apply na natin siya, okay na siya. Right? So again, kung napapansin nyo, first lang tayo nagpa-formulate dito, tsaka dito, and then drag lang po lagi. Again, sa overall minimum, ang gagawin lang po natin is to highlight the range, and that's it. Ibig sabihin, ang pinakamababa na value na meron tayo dito is 2,000. Tama po ba? Ayan. Yes. Ayan na, guided na kayo. Alright, so bilisan lang po natin sa maximum. Ayan, kasi same logic lang din po siya. Maximum 800. Again, for the dates,
maximum, ibig sabihin, ito yung latest date natin na meron sa range na yun, December 27, 1998. Ito siya. Yeah, reveal natin. Yes. So, same logic lang nung ginawa natin doon sa max, ay sa minimum. But this time, gagawin natin max. Maximum value ang hinahanap po natin. Highlight the range. Enter. And then drag it down. Boom. Yan na siya. 6, 7, 10,000. Right? So again, for monthly naman, kung masasabayan nyo po ako, equals max. And then highlight range. Enter. Drag it to the right. Boom. Ito na siya. February, ang highest natin is 7,000. While dun sa March, meron tayong 10,000. Overall max equals max. Highlight the range. And then enter. Ayun, 12,000. Okay? Ayan lang po siya. Minimum and maximum, madali lang po siyang aralin. Right? Okay, so guys, okay pa rin po ba kayo? Medyo madali pa rin po ba? Mahirap? Just let me know para medyo may idea lang po ako. Okay? So, yan. Okay, so, let's proceed to the next one. Page down. Yeah, page down para mag-move dun sa next. That's SUMIF. Okay, so si SUMIF naman, parang same lang din siya halos ni COUNTIF. Okay, but the only difference is that meron tayong sum range, which means na we are referring to a range na merong numeric values, right? So let's say for example here, ang gusto nating makuha is total cost of all brakes na nabili, right? Here, ito yung cost natin, diba? Gusto nating makalculate lahat kung magkano yung nabenta or nabili or yung cost niya na merong brakes. Okay? So, meron tayong 1, 2, yan. So, ang value po natin dapat dito is 160. Alright. So, let's apply po yung SUMIF natin. Equals SUMIF. Remember guys na pag magpo-formulate kayo, hindi mo kailangan kabisaduhin lahat yung syntax kasi pag kinabisado mo yan, napakahirap po niyan. Ang technique lang po dyan is to read the syntax. So again, magbabasa po tayo ng syntax equals SUMIF range. Okay? Kung mapapansin mo, meron din tayong sum range dito. Pero again, since ang hinahanap po natin is yung brakes, ito po yung range natin, yung item. And then we're gonna look for a specific criteria which is yung brakes natin. Alright, so let's select the range here, and range. And then sabi niya, comma, criteria. Ano yung hanapin natin dito sa range na to? Sabi niya, brakes. And then, isasum natin siya pag nakita dito. So, remember na kailangan pantay po yung range po natin dito kasi dapat in table format siya lagi. Otherwise, pwedeng magkaroon ng problema yung inyong result. Enter. So, sabi niya dito, 160. Tama po ba yung ano natin? 160, 180, and then 80, 160. Alright. So, we can try naman po yung tires. Okay? Equals SUMIF. Okay, sa range na to, hahanapin natin si tires. Yan. Tires. Right? And then, we're gonna sum this range. Enter. 325. Lahat ba ng tires natin 325? Let's look for that. Tires 25, 200, and then 100. So, if you're gonna look at here, meron tayong value of 325. Right? So, it's matching. So, tama po yung ating result. Okay, so total of items costing 100 or above. Okay, so pagka ganito yung data natin, meron tayong, kahit hindi na natin masunod yung ating regular na
syntax. Ang pwede natin gawin is dumirect dito sa range na to and then greater than or equal to 100. Let's try kung gagana to. Kasi wala naman siya specific items na gusto mo siyang i-filter. Diba? Ang gusto lang natin is lahat ng values na meron tayo dito sa cost greater than or equal to 100 dapat mag-appear na siya. Let's say, enter natin. 1,000. Tama po ba? 1,000? Let's try. Baka hindi po. 150, 300, 200, 100, and 250. So, we can see from this side, ayan, meron tayong sum total of 1,000. Ayan na siya. So, tama po yung data natin. So, again, exception to the rule, ito po pag sum if, pagka may mga values na. Pero again, kung meron kang multiple criteria, you need to use other functions in sum. Now, we're gonna try naman po this time itong ating magre-refer tayo to cell E18. Okay? So whatever item na meron tayo dito sa cell E18, it will display po yung ating cost, total cost. Okay? Again, equals sum if range is 1, comma, what is our criteria? Again, ayan, magre-refer na tayo sa cell E18 natin. And then, ito total natin itong range na to. Ayan, so dapat parehas talaga siya. Parehas talaga siya. It's up to you kung gusto mo siyang lagyan ng F po, ng i-fix. Ayan, kung gusto mo i-fix, parehas lang din po yung output niyan. And then, enter. Boom. Breaks. 150. So, kung papalitan mo to, gawin mong service 450. Tingnan natin yung service 450, ayan na siya. Nakuha na po natin. So, ayan na po siya. Let's try to reveal this one. Ayan, may guide na naman po kayo. Okay, so again, ayan, ayan. So, this time naman po, sige. Ito, mabilisan. Okay, so sum ifs. Sum if natin. Wala pala tayong information about dito. Sum if, ayan. So, sa sum if naman natin is, ang sinasabi niya is, this function adds the value of items which match criteria set by the user. So, remember, pag multiple condition or criteria, ang gagamitin natin is sum ifs. Pag single lang po, sum if lang. Okay? So, dito, ang gusto nating ma-achieve is lahat ng makuha natin total cost of all Class A breaks, which means na lahat ng Class A na may item na breaks. So, ngayon, dalawa na po yung ating criteria. Okay? So, let's try to apply that one. Equals sum ifs. Remember, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi nyo kailangan na kabisaduhin yung syntax po natin because minsan nagbabago-bago po yan. If you remember na sa sum if natin, yung sum range natin is nasa dulo. Sa sum ifs po natin, naka-place po siya sa unahan po natin ng syntax. Okay, so sabi niya, sum range, ito daw po yung sum range natin, right? And then, comma, criteria range, ito, breaks, okay? Sabi niya dito, criteria 1, ano hanapin natin dyan? Breaks. And then, criteria range 2, which is this one, ano hanapin natin? A. So, dalawa yung criteria natin. Breaks, class A. Enter, 160. So, ayan, 160. Wala na pong breaks na A. So, tama po yung na-calculate natin. Sum ifs. Alright, so we're gonna do that. Samahan niyo po ako sa ating second example. Class B, tires both.
Okay, so kung ma-enter nyo po yan sa ating chat box, mas better. Try po natin. Alright, so hintayin ko po kayo ha. In 2 minutes, inom lang po ako. And then, paki-place po sa ating chat box. Alright, so tulungan ko na po kayo. Again, equals sum ifs, sum range, cost natin, comma, criteria range, which is this one, comma, ano yung hanapin natin? Tires. Diba? Tires. And then sa criteria range 2, comma, class B, so B. And so 125. Again, tires B 25, tires B ito 125. Okay, so now gagamit po tayo ng cell ref dito, E51 and F51. Ayan, tulungan nyo ako. Equals sum ifs, sum range po natin, cost, comma, criteria range. Ito siya, di ba? Dito natin hanapin, comma, tires, comma, class, para sa ating criteria range 2, and then we're gonna refer to this cell, which is F51. Okay? When you press enter, tires B. So, lahat ng tires B natin is 125 daw. And tires B. So, kung magpapalit tayo, kunyari, window. Window B, walang window B, pero may window A. Palitan natin to. Ayan. Ayan. Sobrang flexible na, di ba? Clutch. Clutch A. Clutch A. And 250. So, pag tinignan natin sa brakes naman, and then palitan natin ng B kung meron. Kung meron. 0. Ayan. So, okay ba siya? Sum ifs. Alright. So, let's move to the next one. Sum. Ito yung sinasabi ko kanina. Magkaroon ng running total. May idea na po kayo dito kung paano natin gagawin. Okay. So, samahan niyo po ako. Ang objective po natin dito is to make sure na pag ang data niya is equal to 0, wala po siyang value. Okay? So, there are couple of items na, couple of things na pwede nating magawa dito. Pero, what we're gonna show you is just yung combination lang ng equals and sum. If, okay, so ang logical value natin is, D28, yan, value, yan, D28, yan, magiging 0. Yan, so parang sinasabi lang natin dito is kapag, yan, let's try to apply this. Yan, so ang value niya 0 kapag walang laman tong fields. Pero ang pwede natin gawin, yung pinaka-normal way of doing this is that magkakaroon tayo ng if statement. Okay, haluan na natin ang if statement. Equals if equals to blank, then sum. Pag hindi siya blank, ang gagawin natin is i-ano natin siya, i-running total natin siya. So, D28, yan. Tingnan natin. And then, let's try to fix this one. F4. Ayan. So, I understand na nakita nyo is merong tayong second solution. Actually, ito yung pinaka-normal way. Unlike dun sa una kong sinet na example. Ayan.
So, pwede nyo rin pong gamitin tong formula na to get the running total. Alright, so I think di masyado itong running total, pero just in case, again, this will be your reference. And then we're gonna move to the next one, which is VLOOKUP and HLOOKUP. Ito yung pinaka-popular na question sa akin, itong VLOOKUP and HLOOKUP. And to be honest with you, itong VLOOKUP, hindi ko siya madalas magamit. And I'll let you know later kung bakit. Okay? Okay, so what is VLOOKUP? So sabi niya, VLOOKUP function scans down the row headings at the side of a table to find a specified item. So when the item is found, it then scans across to pick a cell entry. So let's say for this one, okay, we want to look for February, and then column 4. So let's say ito, 100. Okay, so gusto natin, ang maging output natin is itong February, and then itong column 4, or yung third column after yung first. Okay, so let's say VLOOKUP. Okay. Ano yung gusto nating makuha? Right? Ang gusto nating makuha is yung lookup value natin is February. Let's say ito, mag-refer na lang tayo dito para mas maganda. And then yung table array natin, the entire table. Okay, and then comma, column index, ano yung pang ilang column from the left. So from here, 1, 2, 3, 4. Gusto natin makuha is yung column 4, which is 100. That's why we're gonna refer to this one, or you can type in 4, and then comma, true, approximate match, and exact match. So this time, we're gonna look for a specific or exact value like February. We need to select false. And so let's say 4. Ayan. So kung magpapalit tayo dito, gawin nating March, and then we're gonna look for column 6. March, column 6, that's 77. Okay? So gumagana na po automatically yung ating VLOOKUP. Okay? So, na-mention ko kanina na hindi ko siya masyado ginagamit tong VLOOKUP. Okay? So, pero pinakamadalas gamitin po ito, actually ng karamihan. And the very reason is that, itong VLOOKUP na to, actually pina-follow niya yung specific structure po ng ating table. So, kung mapapansin nyo, ito yung ating reference table natin. Yung very first column natin is itong month na to. So, laging ganun po ang setup niya. So, sa VLOOKUP po kasi natin, okay, ang VLOOKUP po natin is dapat, ang pinaka-leftmost column po natin is yung dapat yung hinahanap nating value. Let's say, itong month na po to. Pero what if kung ang structure ng table mo is nasa gitna, nandito po siya, yung January, February, and you want to look for this column 2. Column 2. So, wala na siyang order, di ba? So, ang nangyayari po dyan, yung VLOOKUP, hindi mo na siya magamit. Alright? Hindi mo na siya magamit dahil dun sa ano na yun. Dahil sa structure na yun. Okay, so siguro mag-advance lang po tayo ng konti, and I'll show you how to do that. Okay? Sige, para hindi na lang po ma-confuse, mag-focus na lang po muna tayo dito sa VLOOKUP. Again, okay, kung medyo nagamay muna po si VLOOKUP, siguro ang magagawa lang po natin is to advance po yung coding natin. Pwede nyo pong search si index match, or yung XLOOKUP yung bago po natin. Pero for this training, we're gonna focus on the VLOOKUP first, and then yan, achieve po natin yung desired output natin. Again, paano natin siya gagawin? Ayan, yung first value natin is yung lookup value natin. Ito, magre-refer tayo sa cell, or kung gagamitin mo is specific value, just put a double quote, and then yung range, and then kung pang ilang column, kunyari 1, 2, 3, 4, kunyari 5, 6. So from the leftmost to the right, kung ano yung gusto mong output, kailangan specify, and then false for exact match. So sa approximate match, siguro i-visitahin nyo na lang din po yung aking YouTube channel. Again,
meron tayong topic doon about dun sa VLOOKUP approximate match. So, for this exercise, hindi po natin siya magagamit. Alright? So, again, ayan, tama na po yung ating formula. Okay, so again, i-apply po natin yung formula. Okay? But this time, dito pala sa ating exercise na to is, we're gonna look for, this is actually an advanced one. Two-way lookup po pala tong example natin na to. So, Romeo, or whatever, kung ano po yung select natin dito, let's say Elijah, and then kung anong specific month. Okay, so for some, kasi ang one-way lookup lang laging ito yung hinahanap natin tong row, di ba? Pero this time, ang gagawin po natin is two-way lookup. Titingnan din po natin yung sa taas. Alright? So, ayan. So, but before we look, okay, so kailangan muna nating maintindihan about yung match. Okay, so kasi para in order for us to achieve po yung ating two-way lookup, we also need to understand ano po tong match na to. Okay, so I'm gonna apply that one here. Okay, match lookup, let's say ito, and then here, itong range na to. Enter. Ay, sorry. Ayan. And then, exact match 0. Enter. Okay, so kung mapapansin nyo, itong February, from this range na sinelect ko po, pangatlo po siya. Okay, so automatically, hinanap nyo na. Kung natatandaan nyo po dito, we need to specify po kung anong column po yung hahanapin natin. Diba? So, dito sa two-way lookup, automatically, using the match function, siya na yung maghahanap kung anong position or pang ilang cell po siya dun sa selected range po natin. So, itong February is nasa pangatlo. Okay? So, kung i-call lang po natin to from D49 to F49, so let's say, kasi i-apply na natin dito. Sige. Equals VLOOKUP. Okay? VLOOKUP, ano po yung match value natin? Okay? Ang match value po natin is ito, which is si Elijah. Okay? Tama. So, saan po natin hahanapin si Elijah? Okay? Hanapin natin siya dito sa range na to. Right? Sa range na yan. And then, comma. So, if you remember na column index number, ito yung hahanapin na natin, itong index na to. Kung pang ilan siya. Diba? Same lang din siya dun sa format natin dito. Kailangan natin specify kung anong pang ilang column po siya. So, in here, para ma-identify po natin siya, gagamit po tayo ng match. Okay? Match. Okay? We're gonna look for the lookup value, which is February, comma, and then lookup array. So, it depends on you kung ano po yung isa-select po natin na lookup array. So, kung isa-select natin na lookup array is from here to here. So, we need to add 1 kasi ano lang po siya. Teka lang. Or dito. Dito tayo. Kung dito tayo magsaselect. Yan. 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 And then 0 plus 1. Yan. Kailangan natin mag-add ng 1 and then comma exact match. Tingnan natin kung mag-work. So, Elijah February, ayun, automatically nakuha na niya. So, let's say, papalitan natin, gawin natin Elaine, and then March. So, 45, Elaine, and then March, 45, ayun, nakuha na natin. So, it depends kung ano yung i-declare natin dito. So, dahil ang sinelect ko lang po is from here to here, D49, F49, kailangan ko mag-add kasi ang buong table natin is simula din sa C column. Okay? So, reveal natin, yes. Yan. Yan na po siya. Alright. So, okay po ba ang ating training? So, kung medyo mabilis, okay, ulitin lang po natin dito para yung pinaka-basic lang po natin. Again, equals VLOOKUP,
lookup value, ano yung hahanapin natin dito? Of course, it needs to be in row format. Okay, so February or March, here, ito gagamitin natin. Table array, the entire table, of course, comma, column index, pang ilang column yung hahanapin natin. So let's say, ang gusto natin is column 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 column, comma, and then exact match. Enter. Yan siya, 77. So we selected March, and then 77, column 6. Alright? Yan. So, we're gonna look for hlookup naman. So, ang VLOOKUP is more on a vertical lookup. hlookup stands for horizontal lookup naman po. So, sa ganitong exercise, ayan, kung mapapansin mo, January, February, March, we're gonna look for specific row naman. Kabaliktaran siya. Kung column yung hinahanap natin sa ating VLOOKUP, sa hlookup, rows naman po. Alright, so how are we gonna do that? We want to look for February, okay, sa row 4, which is to. Starting from dun sa column header natin, 1, 2, 3, 4, row 4. So, dapat ang maging output natin is 100. Okay, so guys, samahan nyo ako, equals hlookup, lookup value, that's February, comma, table array, the entire table including po yung ating header, huwag po natin kakalimutan, comma, row index, that's 1, 2, 3, 4. You may type in 4 or just refer to a specific cell like this, F94, then comma, and then false exact match. Yan. And then enter. Yan. Boom. Ito na siya. Nakuha natin yung February row 4 natin. So let's say palitan natin siya ng January and then gawin natin siyang 1 or 2. Ito siya. Ayan. Kuha na natin siya. So yan po si hlookup natin. Alright. So what we're going to do in here is again is i-apply natin itong two-way lookup naman natin sa ating hlookup. Okay? So, we want, parang binaliktad lang natin siya kanina. So, it's the same thing. Gagamit lang po tayo ng match. Okay? So, again, let's try that one. hlookup. Lookup value, January. Okay. January. Comma. Actually, okay. Sige. Table array natin is ito. Okay. Comma. So, let's say we're gonna look for INYA, which is ito. This time, we're gonna use match, which is lookup value natin. Ito. Teka lang. INYA. And then, comma. Lookup array natin is ito. Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Tingnan lang natin muna. Kung hindi gumana, let's try. False. Yan. So, correct natin kung mali. Okay, 50. So, January, INYA, 50. Oh, tama siya. Let's say February. Let's say we're gonna look for Jojo. Okay, February, Jojo, we have 90. Ayun, tama po siya. Again, we're gonna reveal that one. Ito, magkakaroon po kayo ng idea kung paano natin gagawin itong hlookup. Two-way lookup na po siya. Okay? So, example 2, what else? Okay, may two-way lookup. Isang mabilisan lang po. Equals hlookup. Ang hinahanap po nating value ay A, comma. Select po natin to. Of course, we're gonna apply the formula here. We need to make sure na fix po yung ating range natin kasi i-apply na natin siya pababa. Okay? Comma, row index. So, we're gonna use match. Ang lookup value natin is yung fruit, which is itong C154, comma,
And then, yung range po natin na ito, again, dahil i-apply natin, F4, then, comma, ayan, and then 0, and then, yung exact match po natin. Enter. Okay. Apple 500, ayan, tama siya. So, try natin, i-drag yung ating formula. Okay, A, mango, A, and then mango, worth 250. B, apple, 450. Ayan. So, yun lang po siya. Remember na pag magpo-formulate kayo, kung medyo para ma-lessen po yung ating mga errors sa ating mga formulas, make sure na first lang po lagi ang ating pagpo-formula. Alright? So, I think we're done with the VLOOKUP. Let's proceed to the next one, which is the if statement. Another popular function sa ating Excel, itong if. And hopefully, ayan, ma-address po natin or ma-clarify po natin kung paano natin gagamitin itong if function. Alright. So, let's say for example, in this example, okay, we want to know kung itong fruit daw siya. Hindi siya fruit, student, for example. Okay, so itong student natin, let's say, meron tayong grade na 74.56, which is failed score. Okay, so ang criteria natin is anything beyond 75 na grade, we're gonna mark it as pass. Okay, so paano natin siya gagawin, itong if function na to? So, equals if this cell greater than or equal to 75, then pass, failed. Yan. Yan. And then press enter. Yun. Okay na po siya. And then apply formula down. Fill down. Try to refill this one. Yes. Ayan na po siya. Okay. So, let's say for example, ang target naman natin dito is if we have sales here and meron tayong target. Okay? So, kapag ka, sabi niya dito, so, this is a greater than or equal. Achieve is shown. Okay? So, okay, achieve and not achieve lang naman pala. Okay, so let's say for example, magkakaroon tayo ng comparison about ating sales and target natin. Okay? So, i-compare natin itong dalawa. Okay, kapag ka greater than or equal yung sales natin sa ating target, ang result is achieve. Pag hindi, not achieve. Okay, so, let's try. If, sabi niya dito, logical test natin is to greater than or equal to this target, then, pagka parehas or greater than or equal to the target, then achieve. Pag hindi, not achieve. Alright? Yan. Yan siya. So, apply natin yung formula. Remember, isang beses lang tayo magpa-formulate. And then, apply it down, fill down, Control D, and then, that's it na po siya. So, try to rebuild the formula. Yan. Parehas po siya. Okay. Example 2. So, example 2 natin is kapag ka na-meet daw yung sales, ang commission niya is 10% ng sales. Pero pag hindi, yung commission lang niya is 5% ng ating sales. Okay? So, again, equals if logical test is greater, if sales is greater than or equal to target, then sales times 10%. So, it's up to you kung paano mo ilalagay yung 10%. Pwede ring times 0.1. Okay? Yan.
So, pagka hindi daw niya na-meet, then sales times 5%. Tama po ba? Duduling na ako. Alright, so tingnan natin. Yan. So, sabi niya dito, dahil mababa lang yan, 5% lang yung nakuha niyang sales, commission. Here, 10% niya, 600. And then here, dahil hindi niya na-meet, ano lang siya, 5%. And this one is also 5%. So, tama po siya. Right? So, remember, ito lang siya, logical test. Value if true. Okay? So, ito siya. Magsiset ka lang ng condition kung ano yung magiging calculation niya. And then, pag hindi niya na-meet, ito siya. Alright. So, in here, okay, so sabi niya, magkakaroon naman tayo ng combination ng end statement. Okay, so pag sinabing end statement, ito yung isa sa mga logical operators natin, kasama nung and or, not. Tama po ba? Sa end, kailangan ma-satisfy yung conditions niya. Lahat should be true po sa cross po dun sa lahat. So, kunyari, ang condition po natin dito is we have a special offer, yes, and then if the value order is greater than 1,000, saka siya magkakaroon ng discount na 10%. Tama po ba? Okay. Okay, so, hindi ko matandaan siya, pero yun na po. Equals if, logical test natin, again, dalawa yung magiging conditions natin. So, ang ilalagay na po natin is end. Again, kailangan ma-satisfy po yung dalawa nating condition here. So, logical test natin is this one is equals to yes. And then yung second one is yung order natin is greater than 1,000. Greater than or equal to 1,000. Okay? Pagka true yan, ito na siya. Kailangan natin i-close yung bracket niya para ma-identify niya na hanggang dito lang siya. And then, kapag nakuha niya ang 10% nito times 10%, comma, pag false, ang magiging value niya is no discount. Tama po ba? 0. Tingnan natin, 0. Okay. Yan. So, since this one, meron siyang 10%, naka-special offer siya, yes, and then yung order niya is greater than 1,000, so nasatisfy niya parehas to, so makakuha siya ng 10% na discount. So, try natin ha. Okay, so this one, dahil naka-no siya, and then kahit yung order value niya is na-meet niya, hindi na niya kailangan, wala siyang discount. Okay? So, ayan po siya. Tama po siya. Ito namang isa is isa lang yung na-satisfy niya na criteria. Special offer, yes. Pero yung order value niya is less than 1,000. Kaya wala po siyang nakuha discount. So, kung makukuha natin siya, equals minus the discount. Then, ito na yung discounted value niya. So, wala siya. And reveal. Alright. Alright, so we're done with if. Page down natin to move to the next one. Is error, if error is number, is blank, is text, and is non-text. So actually hindi masyadong ano to, pero I'll just give you a quick idea ko kung paano gagawin ito si ano. Okay, so is error. Okay, we're gonna test this cell D4 whether if it's an error or not. Apply lang natin. Alam natin to, lahat ay error values. So kaya nag-result siya ng true. Okay? So ganun lang po siya. Okay, so this one, okay, so makikita natin dito, ang value natin is minus tong dalawa, pero nag-result siya ng error. Okay? Bakit? Kasi
pag tinignan natin to, investigate natin, yung isa talagang date format, while the start date is hindi po siya date talaga. So, tinype lang siya. Basta January 01, 2020. And madalas po yan nangyayari sa ating mga data na akala natin pasok siya dun sa specific date type, data type, pero hindi naman po pala. So, nag-result siya ng error. Okay? So, sabi niya dito, ang objective natin is to send an parang i-notify yung end user na merong error value dito. Instead of displaying the actual error value niya, papalitan natin siya ng error in data entry. Okay? And we can use if and is error na formula, combine on it. And the other one is if error. Ito po yung pinaka-popular. Actually, dito ako mas madalas instead of this one. Because ito parang lumang ano na to eh. Okay, so let's say, okay, so let's try to do this one. Okay, equals if, okay, so if itatry natin, okay, then, itatry natin, i-check yung value natin, this one minus this one. Okay, so sabi niya, kapag nag-error to, is error D39, D38, ang magiging value niya is error in data entry. While kapag false, hindi naman siya error, ang gagawin niya is ima-minus niya to dito. Yan, enter. So, mapapansin mo, error in data entry na siya. Kasi, we know for a fact na may error po siya. Okay, so yan yung paggamit po ng if, combine if and is error. Pero kapag gagamit po tayo ng if error, okay, so for if error equals if error value. Okay, so ano yung value natin? Ang value natin is this one minus this one, kasi yan yung original na natin, calculation natin. Kapag nag-error yan, what's gonna happen is that it will display an error like this, error in data entry, and then enter. So, yan siya. So, kung mapapansin nyo, same result, pero nag-ano siya ng error. So, let's say, palitan natin to. 1-1-2020. 1-1. Correct na natin. Okay? So, hindi na siya error. Diba? So, mapapansin mo, ito, so, wala na siyang error value. Pero pagka, let's say, January 1, 20, dahil mag-display siya ng error value. Alright? Is number, okay, equals is number. Itest lang niya kung number ba siya or hindi. Apply the formula. Ayan. Again, pag date, automatically, nire-recognize siya as a number. Alright, so we're gonna use a VLOOKUP here. So, ang gusto niya mangyari is kung ito ba, if is number, ito, kung is number ba siya, ang mangyayari sa kanya is VLOOKUP. Kasi ang gusto natin is magkaroon siya ng flexibility na ilalagay mo dito yung name or yung ID number. So, ang first criteria natin is to test kung ano siya, kung ito ba is number, hindi. Kung number siya, maglo-lookup tayo from here to here. Pag hindi, here to here. Okay, so VLOOKUP here, and then table array, comma, column index natin, kung natatandaan nyo, considering number po siya, 1, 2, 3. 3, and then false. Or 0. Yan yung gamitin 0. Ayan.
Ngayon, kapag ano naman siya, kapag hindi naman po siya number, mag-lookup tayo, mag-VLOOKUP tayo from here to here. Pero still, we're gonna use this one. Okay, VLOOKUP here, comma, table array, comma, 2-0. Yan. Okay, so we know na U1, okay, so you see U1 is, ito siya, salary niya is about 19,500. So, dahil na-recognize siya as hindi siya number, yung in-enter natin sa cell E78, nag-lookup siya dito. So, let's say, palitan natin siya ng 3. Okay, 3 is 17,300, nag-lookup siya here. So, yan ang kinagiyan ng paggamit ng is number. Yan siya. Is blank. Okay? Equals is blank. Okay? Is blank, parang sinasabi lang naman niya is kung ang data natin is naka-blank ba? Yung cell reference natin. Okay? Wala po tayong masyadong ano dyan. Okay, ito is blank, true. Course, dahil wala siyang laman, kaya siya nag-is, kaya siya nag-true sa is blank formula natin. Alright, so pag binasa po natin to, ang objective natin is the following example show a list of checks received by a company when the check is cleared, meaning ito, they cleared. So pag blank daw po siya, okay, so while the cleared column is blank, the check will still be outstanding. Okay. Okay, so ang objective natin is kapag ka ito is cleared, meaning ito, ayan, na-cleared na siya, ang magiging value niya is ito, 100 dito sa bank, ha. Pero pagka hindi pa siya, pag blanco pa siya, meaning, hindi po, value niya is 0. Mapupunta siya dito sa outstanding. So, try natin, ha? Okay, so if is blank, this one, yan, F1112, kapag ka blank siya, ang mangyayari niyan is, pag blank siya is 0. Okay? Pagka false, meaning na clear na siya, ang value niya is amount. Okay, so tingnan natin. Yan, gumana na siya. So, dahil hindi pa siya nakiklear, wala pa siya sa bank, dapat mapupunta siya sa outstanding. Alright, ito siya. So, ginamit natin si is blank to identify whether itong date cleared, may date na ba siya or wala. Okay, again, let's gonna apply this. Outstanding if logical test is blank so sa outstanding kung blank ba siya, ano yung magiging value niya? So amount, pag hindi na siya blank, meaning 0 lang yung value niya. Okay, tingnan natin. Ayan siya. So parang ano lang yan, debit credit lang yan. So, pag na-bank na siya, na-clear na siya, dito siya papasok. Pagka hindi pa, dito siya papasok. Ayan siya. Ginamit natin yung formula is blank. Okay, so, we're gonna reveal that one. Yes. Siya. Equals sum. Para kompleto yung ating data. Control R. Alright. Is-text, actually, same lang din siya, is-text. Okay, tapusin na natin to. Equals is-text. Equals is-text. Same lang po siya ng is number, is blank, is non-text. Identify lang niya kung text ba siya or hindi. Alright. Ito, hindi siya consider as text because number po siya. Papasok po siya sa is number kung gagamit po tayo niyan. So, lahat po false except po dito sa hello because considered siya as text. Ayan,
we're gonna reveal this. Right siya. Alright, so meron tayong challenge na naman dito. So sabi niya dito, katulad ng ginawa natin sa taas, kapag text ito, okay, magkakaroon tayo ng lookup dito. Pag hindi siya text, which means number siya, ito yung magiging lookup natin. Okay, so samahan nyo ako guys. Equals if is text. Sabi niya, ito, kung text ba siya, kung text siya, magkakaroon siya ng lookup. VLOOKUP here, comma, to here. And then to 0. So, pagka hindi naman siya text, which means number, magkakaroon tayo ng lookup, this value, comma, and then 3. Bakit 3? From here, 1, 2, 3, comma 0. Enter. Ayan. So, ayan, nagkaroon tayo ng lookup here, 3, value natin, kaya nakuha niya to. So, na-meet niya yung una, ito, ay itong pangalawa, false. Pero pagka text ba to, let's say, in niya, ayan, 25,000, ito yung, ano niya, yung second lookup niya. Itong first lookup niya. First VLOOKUP. Alright. So, for is non-text, sige, ihalo na natin. Equals is non-text. So, is non-text naman is kapag ka para siyang hindi siya considered as text. So, other than text, kunyari, ano siya, number siya, space, date. Ito, hindi siya na-consider because this one is a letter. Letter siya. OO. So, kaya nag-call siya. So, not sure kung magagamit niyo po siya, pero just in case, meron tayong mga function dito na pwede nyo magamit if error is number is blank is left and is non-text. Alright? Natin siya. Alright, so let's move to the next one. Average. Okay, very basic, pero meron lang akong gusto i-clarify dito. Equals average. Enter. Okay, here. So sa average, ang ginagawa po niya is tinototal niya po to divided by dun sa number of yung count po niya dito. So let's say kung total niya is 203 and then may total tayo na count ng 7. So ang ginagawa niya 203 divided by 7. Yun po yung average niya. For some people, nakikita kasi nila na let's say ito, ang gusto lang nila is makuha yung average po nito 4631. So ginamit nila yung average na to, okay? And then only to find out na ang result is hindi dun sa expected na result na meron sila. So ang nangyari po kasi dito is sa average po, okay, whenever there's a value on it, kino-consider na siya as count. So let's say here, so yan, kung mapapansin nyo, meron tayong count here 7. So even 0 siya, kino-consider siya as count. So kasama siya din sa total sa pag-compute ng average natin. Okay? So if you're gonna remove this, let's say delete lang natin to. So kung mapapansin mo, nagkaroon siya ng changes. Naging 4. So meaning to say, na pag tinotal natin tong sum nito 14 divided by 4 na lang dahil hindi natin consider na to, ito yung magiging result niya. So ito lang po yung gusto ko pong i-highlight. Okay, sa average po, make sure na kung ang gusto lang natin i-calculate is yung mga may laman, okay, make sure na wala pong laman tong ibang data natin. So kung 0 siya, make it empty para hindi siya ma-calculate as part dun sa average natin. Okay? So, apply this.
for this table equals average, equals average, right, control D, and then dito equals average, right, okay, D, control D, yan. So, bakit naging 2.33? Remember, ito may laman, so it will be considered as part of the count niya, okay? So, be aware of that. Okay, so another way of calculating that is through the use of count A and then yung sum po natin. Just I mentioned earlier, di ba? So, sum, yan, divided by count A, na itong range na to, yan. Ito yung calculation natin for this average. So, kung ayaw mong gamitin yung average na formula, ito yung pwede mong magamit. Okay? So, try natin yan. Parehas lang din po siya dito sa output natin dito. Right? Alright. Page down. Okay. Average. Okay. Konti na lang. Okay. So, average if and average ifs. Okay. So, ang ano lang natin is, parehas lang siya dun sa sum if and count if natin. So, meron tayong condition. Okay, so, this time, ang condition natin, let's say, gusto natin makuha yung average ng cost nito sa lahat ng breaks natin. Okay, item breaks natin. So, how are we gonna do that? Very simple, average if, I'm not sure kung available po siya dun sa lower version ng ating Excel. Pero in case na hindi po gumagamit po kayo ng lumang version, then FYI na lang po sa inyo ito kasi I'm using Microsoft Office 365 po. Ito po yung latest version na po natin. Okay? Range. Okay, range. Ano yung range natin? Here. Parang sum if lang siya. Sa range na to, ang hanapin natin is break. And then, pag na-meet niya, kukunin lang niya yung cost. And then, so, ano nangyari? Okay. Okay. Equals average if pala. Average if range. Itong range natin is ito. Okay. Comma. Criteria breaks. And then, average range natin ito. Enter. So, nakuha natin itong breaks. Tinotal niya, kinuha niya yung average, 80. Ayan po siya. So, na-meet niya, 80. Sakto lang. Again, for tires, equals average if range, comma, tires, comma, and then average cost natin. So, enter. So, lahat ng tires natin, ito, average po niya is 108.3. Yun. Kuha po natin. Right? Okay. So, let's try naman kung magre-refer naman tayo sa range, sa specific cell natin, like this E17. Okay, so E average if range, comma, and then E17, comma, yan. And then, itong average cost natin, 80. So, let's say, palitan natin siya ng service, and service, automatically, nakukuha na niya. Alright? So, review lang po natin. Yan, meron na po kayong guide. Alright, so average ifs. Okay, average ifs, ito yung multiple condition po natin. This time, katulad ng sum if natin, gusto natin makita yung class A and class B, class A natin na breaks, and then i-average po natin.
And then, sa second naman, class B, tires naman natin. And then, yun, average. Again, multiple conditions. Kaya, average ifs po yung gagamitin natin. Alright? Equals average ifs. Okay? What is our average range? Cost. Tama? Criteria range. Breaks. Tama? Criteria range to A. So, lahat ng breaks A natin, kukunin niya yung cost. Alright? So, yun siya. Average ifs. Yan. Again, we're gonna apply that one here. Class B naman po. Tires. Kunin natin yung average cost niya. Samahan niyo po ako. Average ifs. Average range. Cost. Comma. Criteria range natin. This one. Ano yung hanapin natin criteria dyan? Tires. And then here, B. Enter. So, criteria, tires B. So, meron tayong 62.5 here, 62.5. So, tama lang siya. Okay, so if we're gonna apply that one here, let's say, magre-refer naman tayo sa cell instead of entering that directly from our formula. Magre-refer naman tayo sa cell E47 and F47. Okay, so how are we gonna do that? Again, average ifs, dahil multiple condition. Okay, here, comma, criteria range. Tama. Criteria range, and then here E47, comma, and then class B, comma, F47. Yan. Natin. Equals average ifs pala. Okay, average ifs, comma, range, comma, criteria range here, comma, criteria nasa cell F47 po tayo, diba? F47, E47, comma, here, comma, and then F47. Yan. There you go. So, we have window A. Ayan. Nag-iisa lang siya. So, average is 50. Let's say, service. Okay. So, wala siyang service. Kaya siya nag-error. So, you may want to add if error here. You want to. But, we're gonna check other, let's say, window. Clutch A to 50. Ayan siya. Ayan. Very flexible po yung ating mga formula. Okay? So, meron po tayong average if and average ifs for your information lang po. Alright. So, we're gonna move to the next one, ceiling. Okay? So, just for your information, na if you want to round the number up to the nearest multiple specified by the user or this one, automatically parang i-round up niya. Okay? Ang formula na gagamitin po natin for that is ceiling. Okay? Ceiling. Okay, ceiling. So, ceiling number, comma, significant. So, let's say yung significant natin is 1. Yung nearest 1 niya is, yan, 3. So, yan po siya. Okay? So, let's say gusto nating nearest 5 naman niya. Okay, equals ceiling number, comma, 5. So, let's say pag 5, ano mangyari? Ayan. Ibig sabihin, itong 1.2 na to,
itong number natin, ang pinaka-closest number niya divisible by 5 is 5. So, let's say ito is 13, for example, equals ceiling, equals ceiling labuyo, kama, significance, so let's say 20, yan, pinaka-nearest niya, 20. So, it's up to you kung ano po yung gusto nyong gamitin. Let's say, puro nearest 20 siya. Ayan, ito 20 dahil lalapit siya sa 20. Actually, same value siya. 25, nearest value niya is 40. Ganun din po dito. So, yan lang po siya. Ceiling. Alright. So, I think for the last one, ito yung pinaka, ewan ko lang kung magagamit ito. Pero, just for your information na meron tayo ditong convert. Okay? Let's say, for example, this one, we want to convert inches to centimeter. So, meron tayong formula na convert. Again, we're gonna look for the number that we want to convert. Then, comma. From unit, let's say, inches to, let's say, ano yan? Inches to centimeter. Okay? Inches to centimeter, 2.54 siya. So, nag-refer lang ako sa cell na to. So, if you can apply that, so, we know for a fact that itong value na to, when we convert feet to meter, that's 0.3048. Same goes with YD, M, so on and so forth. Let's say, for example, here, say, convert this year to here, year to day. Ayan, tama pa rin po siya. We know sa isang buong taon, pag kinonvert natin into day, meron tayong 365.25. Same goes sa day to hour, meron tayong 24. Hour, minimum 90, so forth. Alright. Okay, so, yan siya. Meron tayong convert. Take note na hindi tayo basta-basta nakakapag-convert kasi meron tayong specific list ng measurements natin. Okay, so measurement natin, meron tayong weight and mass, G for gram, and so on and so forth. So distance, yan, sa time, pressure, temperature. So we need to use this measurement para makalculate natin yung conversion. Excuse me. Same goes with the energy, power, magnetism, so and so forth. So, sa kilograms, okay, so tapusin natin, gamitin na natin itong convert kasi we can, if you want to convert pounds to kilogram, okay, or for example, combine ito, let's say, we have 5 pounds and 3 ounces. Okay, so we need to convert this to kilogram and then add this ounce to kilo, convert that into kilogram as well. So let's try. Convert this number from ano ba yung conversion ano? LBM. Okay, LBM to kg equals convert this. So we're not gonna refer to a specific cell, kaya magta-type po tayo dito into kg. Yan siya. And then add, sige, enter muna natin to. So we're done with the first one, pounds. We convert this 5 pounds into kilograms and that's 2.26 something. And then for the ounce, yan, idagdag lang natin plus convert this to OZM to kilogram. Ayan siya. So ito na po yung conversion niya in total ng ating ano natin. Ayan siya. Okay? So marami tayong pwedeng magawa sa conversion pero
if you want to put that in Excel, yan, meron tayong function specific to that para i-convert. But take note na dapat specific ka dito sa mga to, sa mga measurement na gagamitin mo. And you need to refer to this table para medyo may idea kung paano siya i-execute. Alright, so for the last one, feet, meter, inches, okay, equals convert this from feet to meter. Yan. Enter natin. So, we know na pag kinonvert natin itong 12 feet into meter, that's 3.6576. And then, we're gonna convert this inches naman. Ayan. From inches to meter. Ayan. Ito na siya. 2.81. So, apply this down. And then, ayan na po siya. So, ngayon po, okay, so we're gonna start with the exercise, okay? So, now, ang sabi po niya dito sa very first exercise po natin, okay, ang sabi niya dito is we need to enter po yung current time and date, okay? So, pag sinabi natin current time and date, and we need to use a formula, ano po yung pwede nating ilagay? Alright, so ano po yung kaya pwede nating ilagay? Right? So, equals now. Yan, na-mention ko na siya kanina, pero ulitin ko lang po. Okay, so equals now. Actually, equals now na function, it covers yung date and time po natin. Okay, so in case na ang date lang po ang ating gusto nating ilagay, ang pwede nating i-enter is equals today. Alright, so since merong format na gagawin or may including po yung time, ilalagay po natin is equals now. But remember na meron po tayong format here. Okay, ang sabi niya dito is about we need to format this cell as DD, MMM, YY, and with including po yung ating hour and minute and then make AM, PM. So, paano natin gagawin sa Excel yun? Okay, so paano natin gagawin? We need to right-click, format cells. Alright, so let's just wait for the format cells natin. Ayan siya. Okay. So, sabi niya dito, ayan, delete natin to. Okay, so pag pumunta kayo sa format cells, punta kayo dito sa pinakadulo, custom, and then follow lang natin to. Okay, so DD, yan yung day natin. MMM, ito yung abbreviated na month, Nov, and then YYY, ayan, 4. So, sabi niya dito, meron din dapat hour and minute. So, lalagay natin HH, MM, space. So, ang tanong is, paano natin ilalagay yung AM and PM here? So, para maipasok natin yung AM and PM here, AM/PM. Yan. Ganyan po yung ano natin. So, in-enter natin siya. Kung mapapansin mo, ayan na siya. May format na pina-follow na natin. At the same time, nakikita natin sa ating system time na naka-capture na po niya yung real-time na ano natin, time and date. So, you can see October 31 and then yung time niya. Alright, so I think we're done with the very first one. Okay, so next is that, punta po tayo sa number 2. Okay, ang sabi niya dito, total number of students. And then we need to count all of the students. So, ang reference table po natin here is ito po yung nasa left side. Ito yung reference table natin. So, sabi niya, ayan, nagbigay siya ng hint. Okay? Napag-aralan natin to dun sa day 3 natin, dun sa functions. And ang sabi niya is count A. So, let's try to apply this. Equals count A, tab, and then we need to highlight this. Simple as that. So, mapapansin natin na meron tayong 10 students. Okay? So, ganun lang din yan. Kung meron kang mahabang list, highlight mo lang po using equals count A.
And then, automatically, mag-ano na siya. Maka-capture niya na. Okay? So, this time, okay, ang next is, yan, male students. We're actually looking for the male students dito sa ating reference table. Okay? So, you can see from the reference table, okay, meron tayong sex na column. So, meron tayong M and for male, F for female. Okay? So, paano natin siya, paano natin mabibilang automatically using a function para ma-count yung number of males natin. So, ang function na gagamitin natin dyan is, if you remember, equals COUNTIF. Okay, so again, ifa-follow lang po natin yung syntax na meron tayo. Okay? So, sabi niya here, yan, range. Okay, range. Okay? So, ano ba yung range natin? Ito siya. Highlight po natin yan. And then, comma. And then, ano yung criteria natin? Okay? So, with regard to that, yung criteria natin, sabi niya dito, M daw pagka male. Okay? So, it means, magpapasok tayo ng double quote and then yung M niya. So, pag in-enter natin siya, we can see na meron tayong around 6 male students. Alright. So, ganun din yung gagawin natin for the next one. So, sabi niya dito, we have female students. Okay? So, paano natin ka-capturein yung ating mga female students? Again, gagamit tayo ng function na COUNTIF. Okay? Again, anong sabi dito? Yung range natin, we're gonna use the same range. Alright? And then, comma, for the criteria, kasi female yung hinahanap natin, that means we need to, yan, lagay natin yung F to represent yung ating female students and then enter lang. So, again, kung ma-manually count mo yan, ayan, 1, 2, 3, 4. Okay? Pero, yun nga yung reason why we're using yung formula, di ba? Hindi natin kailangan mag-count manually. So, every time na mag-change ang ating reference table, automatically, nagka-count na po siya. Okay? So, next one. Okay, so ang sabi niya dito, we need to find the lowest grade. Okay, so balik tayo sa ating reference table. Reference table natin, it says here na meron tayong column na grade. Yan, grade. Okay? For that grade, ang sabi niya, ano ba yung pinaka-lowest na grade here? Okay? So, kung gagamit tayo ng function, ano kaya magandang gamitin para to identify kung ano yung pinaka-lowest na grade dun sa table natin? Okay? So, I'll give you mga 10 seconds to answer this para mabigyan kayo ng time. So, pwede nyo gamitin guys yung ating live chat para tulungan nyo ako answeran tong ating practice test. Alright? So, I think, yan. Actually, ang feedback mahirap daw po gumamit din ng live chat. Sometimes, especially kung nagtuturo ng Excel, kasi ang ginagawa ng iba is nanonood lang po using yung ating Android na phone or mobile phone, smartphone, and then, syempre, mahirap po. Okay, ang gagawin na lang po natin is to continuously answer lahat po ng ating questions today. Okay, so, answerin na po natin. So, sabi, equals, yung lowest grade natin, ang pwede nating magawa is, magamit, is yung function na minimum. Okay? So, sabi niya dito, minimum, and then just highlight yung ating grade na column. And that's it. Yan. So, mapapansin mo, using that formula, equals mean, ayan, makikita mo na ng pinakamababang grade daw niyan. Ayan, kung kumpare ko si Rolando Villafuerte,
78.44 daw yung grade niya. Pero in reality, hindi naman talaga. Alright? So, highest grade natin, okay, again, kasi gumamit tayo ng minimum, okay, meron tayong function na maximum naman. Max. Okay, so equals max. Okay, again, kung gagamit po tayo niyan, follow lang natin syntax natin. Sabi niya, number 1. Okay? So, highlight lang po natin itong grade. Yan. And then, enter lang natin. Kung mapapansin nyo, na-identify na niya agad yung highest grade natin, which is 93.64. Ayan. Anak ko, Yuan Elijah Rapada. Ayan po siya, 93.64 yung ating highest grade. Alright. So, okay. So, okay naman po. Ayan. Next is that, we need to know yung second to the lowest grade. Okay? So, sabi niya dito, second to the lowest grade. So, this time, hindi na natin magagamit si minimum na function. Alright? So, paano kaya yun? Ano kaya yung magandang function na pwede nating magamit na hanapin niya yung pangalawa sa pinakamababa na grade? Okay? So, 10 seconds. And then, just let me know kung may idea kayo about dun sa ating function na gagamitin. Second to the lowest grade. Alright? So, wala pa rin nag-attempt. Okay. So, ang gagawin natin, ayan, ang gagamitin po natin for this is meron tayong function na small. Okay? So, small. Okay, ang sabi niya dito, small array. Ang array natin, we're gonna use the same column, which is grade. Ito po siya. Ayan. And then, comma, yung k daw niya. Yung pang ilan siya. So, ibig sabihin, pangalawa, sa pinakamababang grade natin. Ayan. So, pag in-enter natin siya, ay, thank you, Ma'am Teresa Reyes. Ayan, meron na pong nag-chat. Ayan. Welcome po sa ating practice test today. And then, kanina nagkaroon lang ng konting problema regarding sa ating audio as usual. Pero we're trying to fix naman po. So, hopefully, marami po tayong matutunan today. Alright, so going back to the practice test. Alright, so balikan po natin. Ang sabi niya dito, get the second to the lowest grade. Okay? Okay, so if you remember, na gumamit tayo ng formula na minimum here. So, this is second to the lowest grade. Hindi natin siya pwedeng gamitin kasi minimum, ang hinahanap lang niya is yung pinakamababang value na meron tayo dun sa ating range. So, this time, ginamit na po natin na function is equals small. And then, just highlight the range and then 2 kung pangilan yung gagamitin po natin. Alright? So, next one. Yan. So, ang sabi niya dito is get the third to the highest grade. Okay. So, ano kayang function ang pwede natin gamitin here? Okay. So, I'll give you 10 seconds to answer. Just let me know. Hula lang. Wala namang masama. Just let me know. Okay? Mark ko lang yung mga tapos na natin here. Alright. Alright. Okay. So, this time, ang function na gagamitin natin is equals large. Okay? So, kung meron tayong small kanina, ibig sabihin, hanapin niyo yung pinakamababang pang-ilan sa pinakamababang value. This time, ang gagamitin naman po natin is large from doon sa pinaka-highest value naman natin. So, array, okay, so highlight the grade. Yan. And then, kung sabi niya, third nga daw third to the highest grade. So, ilalagay natin, yan, third to the highest grade. So, tingnan natin from doon sa pinaka-highest.
Okay, so if you remember, 93.64 ang highest natin. Ito po siya. And then the next one is 92.35. Second. And then, yun nga. Pangatlo. So, tama po yung ginamit natin na function. That's equals large. Ito po siya. Alright. So, ngayon naman, okay, let's move dun sa ating next na question. Sabi naman dito, ayan. So, get the total amount of tuition fee for the entire school year. So, sabi niya, ito lang. Ito lang daw. Kunin lang daw yung total. So, ito yung pinaka sobrang basic na function. So, I think lahat po alam ito. Alright? So, equal sum. And then, highlight lang po natin yung range. That's it. Hindi na natin kailangan i-close yung ano. Enter lang natin. Tapos po siya. Okay? So, napansin ko, tanggalin ko lang yung free screen. Alright. So, again, punta po tayo sa ating next na question. Okay? So, sabi naman niya dito, get the average amount of tuition fee for the school year. So, kanina, kinuha natin yung total amount. This time naman, average naman po yung gagamitin natin. Alright? Equals average. Yan. And then, highlight lang yung tuition. And then, yan. Ayos ba yun? Yan. Ito yung function natin. Equals average. Highlight lang po natin. And then, nakuha na natin yung total average. Okay. So, next is that student discount. Okay. So, sabi niya dito, okay. So, si 𝑈1 daw, ito, si 𝑈1 got the highest grade for the previous year. Tapos, eligible daw siya to get 10% discount for his tuition fee. Get his discounted tuition amount. Okay. So, paano natin gagawin yun? Okay. So, again, I'll give you 10 seconds. Kung meron kayo idea, just let me know. Lagay nyo lang po sa ating chat box and yan, babasahin po natin yan. Right? Sige, 10 seconds, guys. Alright? It's okay. Okay, so ngayon naman po, kukunin daw natin yung ating ano yung discounted price ni 𝑈1 Elijah. So, mapapansin natin dito, 𝑈1 Elijah, ito siya. Okay, so magre-refer tayo sa G7. So, hindi na po muna ako maglo-look up. Pwede na tayo mag-look up, pero mamaya natin gagawin yan sa VLOOKUP. Alright, so pretty basic lang po yung function muna natin. So, magre-refer tayo sa cell G7 and then kukunin natin yung discounted tuition fee niya. So, if you remember na meron siyang less 10% dun sa tuition fee. So, paano natin gagawin yun? Alright? So, ganito siya. So, equals, so refer tayo dito sa G7, G7, and then times, okay? So, ano po? Actually, dalawa yung naisip kong sagot dito. Pwede tayong gumamit ng 0.9, which represents yung 90% nung tuition fee. Alright? So, tingnan natin. Okay? So, sabi niya dito, ayan, nakuha niya na. So, from 13,765, dahil binawas natin yung, di ba, 100%, equivalent to 1, value of 1, minus 10%, that's 0.1, magiging 0.9 na siya. So, 90% tong tuition fee niya is ito. So, kung 0.9, ayan, hindi kayo masyado sanay dyan, pwede naman ganito, 90%. Ayan. So, direct times 90%, and then, we'll get the same value. So, ayan po siya. Alright? So, next. Ayan. So, sabi ni Ma'am Tess, ang sabi niya, equals G7 times 0.10. So, actually, yung times 0.10 po, yun po yung
yung nakuha niyang discount. Okay, so we're trying to get the yung kung magkano na lang yung babayaran ni U1 Elijah. It's okay. Yeah. So next is that for the section 𝑏𝒔𝒆023. Okay, so sabi niya dito, ayan, use sum if formula to compute total amount of tuition fee for students under section 𝑏𝒔023. So sabi niya dito, gusto lang natin yung kunin lahat ng tuition fee ni 𝑏𝒔𝒆023. Meron tayong isa, dalawa, then tatlo. So ito total natin lahat ng tuition fee under this section. So paano natin siya gagawin? Okay? Again, I'll give you 10 seconds po. Kung gusto niyo pong, basta wala naman pong mali, tama't mali here. Actually, sa Excel po maraming solutions. Basta nag-work, walang problema. Ituloy nyo lang po. Yan, pasok nyo po ha. Enter nyo lang po. I'll wait for your response. Yes. Ay, Ma'am Teresa, yes. Siguro medyo na ano lang tayo sa dun sa question. Actually, nung na-realize ko medyo may problem nga. So, i-rephrase na lang natin siya. So, to get your yung solution niyo po kanina about the 10%, actually tama po siya. Kung titingnan natin sa ibang side, yun po yung discount. Tama po kayo, yun yung discount na makukuha niya. So, it's just a matter of ano na lang, dun sa question na lang po. Siguro medyo magulo lang yung nailagay ko before. Pero, yeah, tama pa rin po yun. So, discount, 10%. I-multiply po natin siya by 0.10. Kung kukunin natin discounted na tuition fee, meaning from dun sa tuition, overall tuition fee, discounted amount na po, yun yung i-multiply natin by 0.10. Alright. So, let's proceed po dun sa ating next one. Okay, so sabi niya dito, gamit daw po tayo ng sum if. Okay, so we're gonna call the 𝑏𝒔023. Ha? Okay, so samahan niyo po ako. Equals sum if. Alright. So sundan lang po natin ang ating syntax. So sabi niya po dito, range. Okay, so ano ba yung hinahanap niya dito? Range, tas meron siya ditong criteria, and then sum range. So, yung sum range, we know na ito na po siya, itong tuition fee. Kasi ito total natin, right? So, yung range na tinutukoy dito is the section. Ito siya. I-highlight po natin siya. And then, comma. And then again, pag pumunta po tayo kay criteria, ano po ba yung hahanapin natin here sa section na to? Okay, so remember 𝑏𝒔𝒆023. Yan. So yan po yung hanapin natin, tama ba? 𝑏𝒔𝒆023, comma, and then yung sum range niya. Okay, enter. So sabi niya dito, meron daw tayo sa under 𝑏𝒔𝒆023 na around 45,094.50. So, try natin ha. 1. Nasa ba yung 2? And then 3. So, kung titingnan nyo sa baba natin, na-mention niya about 45,094.50. Alright? So, ibig sabihin, nagmamatch na po yung ating formula here. Equal sum if, yung range po natin, sa range na to, hahanapin natin is 𝑏𝒔𝒆023. And then, yung sum amount natin. Right? Alright. So, let's proceed sa next. Okay. So, sabi naman po dito, yan, calculate the number of days since the class initiated. Okay. So, kailan ba nag-initiate yung class natin? Oh, ayan. Calculate the number of days since the class initiated. So, sabi niya, June 3 daw nag-start yung yung klase. So, gusto natin malaman from day
from present day, atras tayo na hanggang June 3, ilang days po kaya yung na meron tayo? Okay? Sasagutin na po natin siya. So sabi niya, remember yung napag-usapan natin earlier about sa date and time. Okay, so we can use today na formula. Okay, so today, ayun po ay October 31. Pag minus natin siya dito sa date na to, ayan, makukuha natin, ayan, masasabi natin na we have 150 days in total na. From June 3 to present, 150 days. So, if we're going to open this file, by tomorrow, ang mangyayari po dyan is mag-increment siya. Kasi naka-formula tayo. Yan siya. Ito yung sagot natin. Equals today minus I16. Okay? Okay. So, next. So, I want to know yung today's day. Day of the week. So, this time, ang gusto ko namang malaman is, ano ba ngayon? Friday ba ngayon? Saturday ba ngayon? Monday ba ngayon? And then, of course, dapat nagbabago pa rin po siya. Okay? So, ano kaya yung function applicable for this one? Just let me know. 10 seconds. I'll give you para to answer it. And then, sagutan po natin agad. Alright? So, mark ko lang po ito para alam natin yung mga natapos na natin. Alright. Alright. So, I think pwede na po tayong sumagot ulit. Okay, so sabi niya po dito, ayan, hinahanap po natin yung today's day of the week. Okay, so dapat, pag inopen natin, medyo flexible dapat yung formula natin. So, pag inopen natin by tomorrow, okay, dapat marirecognize niya. Kasi ngayon Friday, okay, by tomorrow, pag inopen mo yung file mo, dapat malalaman niya na Wednesday na po siya. Diba? So, ano kaya pwede nating magamit? Alright, so, ito po siya. Actually, text. Pwede natin magamit yung text. And then, if you remember, na meron tayong formula na today. Ayan. So, today, and then, yung format text natin is D. 4 na D. Okay? So, pagka 3 D lang, abbreviated po siya ng day of the week. Okay? So, tapin natin, ha? So, okay, Saturday pala ngayon. Sorry, na-lost na ako. Okay, so by tomorrow pala, pag inopen natin to, lalabas dito sa ating file na to is Sunday. Okay, so ito po yung formula natin, equals text, okay, today, and then 4 na D. Alright, so next. Count all students who had a grade of 91 and above. So, ito yung balik tayo dito sa ating reference table natin. So, gusto natin automatically ika-count niya lahat ng students na merong grade na greater than or equal to 91. So, ano kaya yun? Ano kayang function na pwede natin gamitin? Alright, 10 seconds. Alright. So, siguro pwede na yun. Okay, so, kung mapapansin natin, okay, kung ma-manual count natin siya, okay, so balik tayo dito sa grade. Okay, so meron tayong 91 and above, yun daw yung above average, grade of 91 and above. So, meron tayong 1, 2, 3, 4. 4 lang ba? Okay, so, dapat, hindi natin siya i-manual, right? Dapat automatically, kung nagpalit ka ng number dito, dapat automatic na-count mo siya. So, paano natin siya gagawin?
Okay? So, kung meron tayong sum if kanina, this time, meron naman tayong function na count if. Okay, again, punta tayo sa range. Okay, range. Highlight po natin yung range. And then, hanapin natin yung ating criteria. Ang criteria natin is greater than or equal to 91. Ayan. Yan siya. Tignan natin. Okay, so kung mapapansin nyo, ayan, may 4 tayo na students na merong grade 91 and above. Automatically, kinount niya. So, try natin ha. Magdagdag tayo dito ng 95. Oh, so kung mapapansin nyo, ayan, nadagdagan siya. Alright. So, next. Okay, so sabi niya dito, year enrolled. Okay, so using left formula, get 𝑈1 Elijah's year enrolled. So, parang gusto lang naman natin dito, ayan, pag tinignan natin student number, gusto lang naman natin simply gamitin lahat ng mga function na natutunan natin. Okay, so sabi niya dito, ayan, meron tayong student number na nagre-represent kung kailan nag-enroll yung student. So, si 𝑈1 Elijah, ito siya. Okay, so ang sabi niya dito, hanapin natin yung year niya, itong first 4 niya. So, using the left function. So, ayan. So, na-mention niya na dito na using left function. Okay? So, let's try. Equals left. Okay? Text, meaning, itong range, itong ano na to, itong cell na to. And then, tama, number of characters. Dahil nakita natin dito na yung first 4 characters niya or numbers niya, nagre-represent nung year. Ayan. Ayan siya. Okay, so nakuha niya na agad 2020 using the left function. Ayan, in-extract niya yung first 4 characters and then, ayun, nakuha niya na yung year. So, pag nagpalit ka dito, let's say 1998 or 2019, automatically, of course, magbabago to. Okay, so text case naman. Convert text case to uppercase. So, ito si Elaine pa niya. Okay, ang aking magandang misis. Alright? So, ang gusto natin is automatically babago yung ano niya, yung text niya into a proper case. Okay? So, paano natin siya gagawin? Kung mapapansin nyo, upper case. Okay? So, ngayon, ang nakalagay sa kanya is naka-proper case siya. Okay, so since medyo simple lang siya, ayan, equals upper, and then click lang to, and then pag enter mo, ayan, automatically binago na niya yung upper, yung casing niya. Alright? Okay, okay naman po ba? Okay, so patapos na rin tayo finally sa exercise 1. Okay? So, ngayon, total number of students. So, sabi niya, combine daw yung text and cell value. Okay? So, sabi niya dito, display text. Total number of students plus yung value ni J5. Nasaan J5? Ito siya, J5. So, meaning, ang magiging itsura niya dapat is total number of students, colon, plus yung value nito. So, ano kaya yung function na pwede natin gamitin to combine yung text and cell value natin? So, another 10 seconds, guys. Just let me know kung meron po kayong idea. Kahit function lang. And then, try natin i-apply later on. Okay? Combine text and cell value. This text should be this one. Total number of students, cell value. Alright. So, okay. So, dalawang solution yung gagawin natin for this question. Okay? First one, gagamit tayo ng function na concatenate. And the second was yung ampersand. Ampersand para siyang concatenate din eh. Pero may ibang approach siya.
Okay, so let's answer this one, equals concatenate. Ayan, concatenate. What is our text value? Okay, so sabi niya dito ay hindi natin pwede gamitin to kasi may J5. So gawin natin. At saka yung question is combine text and cell value, right? So total number of students, and then yan. So yan yung text natin, total number of students. And then yung value daw ng J5, okay? Dahil ididikit natin si dito J5, bigyan natin ng counting space, okay? And then comma, dito na po tayo sa text 2 natin, which is yung J5. Ayan. So ito na yung sagot natin, equals concatenate. So combine daw po yung text and cell value. So ito yung text natin, total number of students. Naglagay tayo ng space sa dulo para medyo maayos naman po. And then yung value of J5. Okay, so enter natin. Ayan. So total number of students, and then yan 10. So pag nagpalit ka dito, of course magbabago na siya. Okay? So that's the first solution. Okay? By the way, gusto ko lang po inform sa inyo na meron din tayong function na concat. Okay? So, yung concat na yan, actually concatenate din siya. Pero sabi ni Microsoft na eventually yung concatenate daw mawawala. So, papalit, ang mariretain is yung concat. Pero still concatenate po siya. Alright? So, yan. So, gagamit tayo ng ibang solution. Hindi tayo gagamit ng function na concatenate. Okay? Gagamit tayo ng ampersand. Pagdudugtungin natin yung dalawa. Okay? So again, ang sabi niya dito, total number of students. Right? Yan. Ito yung text value natin. Combine text natin, total number of students, plus yung J5. Right? So, lagyan natin space. And then, para pag idudugtong natin siya, lalagyan mo siya ng ampersand or yung end sign. Ito siya. Itsura niya. And then, yung value na itong J5. Ayan. Tingnan natin yan ang magiging result. Ayan. Kung mapapansin nyo, same value yung output po niya. Ayan. Total number of students and then 10. So, every time na magdadagdag po kayo using ampersand, kailangan mo lang maglagay ng end sign. So, we're done na po sa ating exercise 1. Okay, yung commonly used formula. Let's proceed na lang po sa ating exercise 2. Okay, ito po yung ating exercise 2. Okay, ang sabi niya dito, ayan, gagamit tayo ng VLOOKUP, index match, at saka HLOOKUP. Okay, so medyo mag-advance tayo konti. Okay? Okay, so sabi niya dito sa student name, okay, gagamit daw tayo ng VLOOKUP na function. Okay? VLOOKUP na function. Ito po yung ating reference table natin. Okay? So, I'll give you 10 minutes again po para to answer yung VLOOKUP po natin. So, sabi niya dito, kukunin na yung student name, ito, using this student number. Okay? So, dapat mag-apply siya dito. Alright? Again, pag magpo-formulate tayo, di ba? Usually, nandun lang tayo sa pinakaunang cell and then apply lang po natin. Dapat gagana po siya. Alright? So, paano natin gagawin yun? 10 seconds. Just let me know kung ano po yung sagot nyo. Alright? Alright, sino po ba yung mahilig mag-VLOOKUP dyan? Alright. And to be honest with you, hindi po ako masyadong ma-VLOOKUP. Doon ako dun sa second option natin, itong index match. Okay, so may reason po yun. Kung medyo ma-VLOOKUP po kasi kayo, and then nagre-reference kasi sa malaking table, ang tendency po nun, medyo bumabagal po ang ating Excel file. Meaning yung processing time niya. Kasi imagine kung meron kang 100 na columns, tapos meron kang 1,000 na rows,
Ibig sabihin yun, every time nagagamit ka ng VLOOKUP, kinukol niya yung number of columns na yun at number of rows na yun. So, hindi siya applicable yung VLOOKUP sa mga malalaking data. Okay? So, it's my opinion actually. Actually, you can search that sa Google na hindi talaga advisable si VLOOKUP sa mga malalaking data. Pero for this practice test, okay, so we're going to apply this one. Okay? So, VLOOKUP. Okay, so sabi niya dito, ayan, ito yung reference table natin niya. Okay, so equals VLOOKUP. Okay. Follow lang natin para hindi tayo ma-confuse. Okay, VLOOKUP natin, ano yung lookup value natin? Ang lookup value natin is, of course, itong student number. Right? Comma. What is our table array? Okay, ang table array natin, ito. Okay? So, the question is that, meron tayong gagawin dito. Kasi ang objective natin, of course, pag magpo-formulate tayo, dapat ma-apply mo yung formula pababa. Okay? Kung merong result na lumabas, siguro iniisip natin is tama na siya. Pero, in this case, kailangan natin siyang i-fix itong B4 to G14. Okay? So, paano natin siya i-fix? Pwede nating lagyan manually ng $sign or gagamit lang tayo ng keyboard shortcut ng F4. Tingnan natin ha. Ayan. Press ako ng F4 and then makikita mo dito na nagkaroon siya na automatically na $sign. Okay, so press ko lang uli ha. Ayan. So mapapansin nyo, every time na magpa-press ako ng F4, nagbabago yung reference type niya. So ito, absolute, mix. Ito yung regular na cell reference niya. Pero, ano kaya? Try lang natin, no? Walang $sign. Then, apply natin later on. So, tingnan natin, ha? Comma, and then column index. So, column index, ang hinahanap natin is student name. So, from the very first column natin dun sa reference table, which is the student number, kukunin natin tong student name. So, 1, 2, comma, and then false. It should be false, exact match. So, meron akong tutorial about approximate match. Dito sa ating data, hindi nag-apply yun. Dapat exact match po tayo. And then, click natin itong false. And then, ayan. So, tingnan natin. Tingnan lang natin. Ayan. So, kung mapapansin nyo, ayan, nag-apply na si VLOOKUP natin. So, 2008-00856. Ito siya. Rafi Palomeras. Ayan, kumpare ko rin. Ayan, lumabas na po siya. Right? So, ito po yung sinasabi ko. Ang objective natin is to apply, dapat, yung formula natin dun sa pinaka-very first down to dun sa pinaka-last. Diba? Try natin i-apply, ha. I-drag ko siya pababa. Okay. Ano kaya mangyayari? Alright. So, kung mapapansin mo, nagkaroon ng error itong isa. Alright. And then, kung mapapansin mo yung range natin, naging B7 to 817. So, pag prines ko F2, ayan. Mapapansin mo na bumaba na siya. Which is mali na. Diba? So, yan yung reason bakit tayo nag-fix or naglalagay ng $sign. So, meron din akong tutorial about yan. Pwede nyong bisitahin sa aking channel. Alright, so again, press F4. Ayan siya. I-fix natin siya. And then enter. Then, i-drag natin siya pababa. Ayan. So, okay na siya. Diba? So, kahit pumunta tayo dito kay RG, press F2 natin, mapapansin mo na kinol niya pa rin yung same reference table natin. So, kay Dindo, F2 natin, ayan, kinokol niya. So, tingnan natin kung tama. Isabel Eugenia, 2018-0096. Siya. So, nakuha niya yung student niya. Alright. So, yan po yung VLOOKUP natin. Okay, so let's move dun sa next one, which is index match. Okay, ito yung favorite ko. Okay, so sabi niya,
kunin daw yung, actually hindi student name to, sorry. It should be section. Student section. Okay, so palitan natin siya. Student section siya dapat. Student section. Alright. Ayan. So, sabi niya dito, section. Okay? Hanapin natin yung student section. Okay? So, kunyari, ito si Rafi. Ito dapat yung makuha niya na section. Pero, this time, di tayo gagamit ng VLOOKUP. Okay? Gagamit tayo ng index match. Okay? So, again, 10 seconds. Okay? And then, just let me know. Basta, message lang po ako. Mag-chat lang po kayo. Okay, I'll wait for it. Alright, so I think pwede na yun. Pwede na yun, ano na yun, time na yun. Okay, so index match. Okay, so ganito po siya. Okay, equals index. Okay, so index na yun. So ang technique dyan, nauna yung hahanapin mo. Okay, so sabi niya, index, ano yung hahanapin mo ba dito? Sabi niya dito, section. So itong section na to. Okay. So again, dahil itatry natin, i-drag lang yung formula dito na ma-make sure natin na hindi mag-move yung ating array, itong array natin, ipe-press natin F4. Ayan, may $sign siya ulit. And then, comma, match. Okay. So, gagamit, ito ni formula natin, index, then match, lookup value. Ang lookup value natin ay, again, itong student number, comma, lookup array. Itong student number na to, saan natin siya makikita? Here. Yan. So again, F4. Kasi para ma-fix siya. And then, comma, 0 for exact match. 0. And then, yan siya. Tingnan natin, Okay, so si Rafi, sabi niya dito, yan, BOA411. So, nakuha niya. Diba? Try natin i-drag ang formula. Okay, so this time di tayo gagamit na itong, ano natin. Ayan, ano yung keyboard shortcut natin for, fill down? If you remember po. Alright, so, ayan, bigyan ko kayo ng idea. Control D. So, mapapansin nyo, lahat ng ating section, may lumabas. Ibig sabihin, na-call niya lahat. Okay, so punta tayo kay Ryan Arce. Ayan, kumpare ko din. Ayan, Ryan Arce section. Ryan Arce. Ito siya. So, section niya is 𝑏𝒔𝒆 023. So, tama po siya. Elaine, BOA 411. Mrs. ko, BOA 411. Ayan siya. Okay, so I think tama naman po siya. So kahit tingnan natin yung range natin by pressing F2. Ayan, so kinol niya to, and then kinol niya tong student number. So wala tayong issue sa formula natin. Alright, so iyan po yung madalas ko magamit, index and then match. So kung try nyo po aralin siya instead of the VLOOKUP, mas mabilis po siya. Okay, sa processing time, hindi kayo magkakaroon ng problema sa paglo-load kasi 'di ba minsan ang bagal na nating Excel file because meron pala tayong mga nilagay na VLOOKUP na sangkatutak. So, kung makuha niyo tong index match, mas maganda. Alright, so tuition fee. Okay, so ang gusto naman natin dito is, sige, balik tayo kay VLOOKUP kasi mas popular si VLOOKUP Alright? So, gamitin natin again, itong tuition fee natin, kukunin natin, di ba? Okay, equals VLOOKUP. Okay. What is our lookup value? Again, ito po siya. Tama. Okay. Table array natin. So, table array natin ay ito po. Yan. Again, pag may mga column na ganito, dapat pinifix natin. Comma.
and then column index niya. So, since tuition fee yung hinahanap natin, mapapansin nyo, and 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, meaning, pang-anim na column. And then, comma, false or exact match. So, pwede mo rin gamitin 0 to represent po yung ating false. 1 for true. Okay, so, enter. Ayan. So, sabi niya dito, si Rafida, meron daw tuition na 15,745. Ito siya. Ayan, nakuha niya. Tama? So again, dahil tama ng ating formula, i-drag lang natin siya. Ayun, nakuha na po niya. Alright? So again, check lang natin kung tama. Si RG, 15,553. Yan, nakuha niya. Alright, so next is that itong ating hlookup. Okay, so hlookup naman po tayo. So kung may VLOOKUP, yung VLOOKUP is vertical lookup. Meron din po tayong hlookup, horizontal lookup naman po. Okay, so paano natin siya gagawin? Okay, 10 seconds kung may idea po kayo. Again, we're gonna use okay, meron tayong ibang reference table here. Ito. So, ang hanap natin is BOA 411. Ito. Tuition fee and then miscellaneous fee. So, ito yung reference table natin for the hlookup. Okay? So, let me know in 10 seconds kung ano sagot nyo po. And i-mark ko lang na done na itong ating mga sorry pala ito. And alright, so I think okay na po yun. hlookup, okay. So, para ma-absorb lang natin kung ano yung mga kailangan natin gawin. Okay, so equals hlookup. Okay, so again, hanapin lang natin, susundan lang natin yung syntax natin. Lookup value, ano yung hanapin natin? Ito, BOA 411. And then, comma, table array natin. Ano yung table natin? Ito. Yan. Again, ayan, kung mapapansin nyo, ito yung table array natin. Ipapress natin F4 para magkaroon ng $sign, ma-fix yung range na yon. And then, comma, okay, so I'm just thinking kung, meron pa pala tayong gagawin dito for the M21. Okay, sige, huwag na lang muna, mamaya na lang. And then, comma, tuloy natin, row index. Ano yung row index natin? So, since hinahanap natin is tuition fee, so, 1, 2. Ibig sabihin, pang second row yung hahanapin natin, and then, comma, 0. Right. So, again, 0 kasi false, or exact match. Ayan, tingnan natin. So, 13,350.75. So, try natin i-drag siya pa kanan. Ayan, so sabi niya dito, ang tuition fee ng BSCS 023 ay 12,250.53 which is nagmamatch po sa ating data. Alright? Next. Okay, so miscellaneous fee, again, gagamit tayo ng hlookup. Okay? Equals hlookup tab. So, ano yung lookup value natin? This one, BOA 411. Comma. Table array natin. Again, itong buong table na to. Ayan. I-fix po natin siya. Remember that, F4. Ayan siya. Para hindi mag-move. Comma. Row index natin. Ano yung row natin na hanapin? Tuition, miscellaneous fee, right? So, from the top, 1, 2, 3. So, 3 rows from the top. Comma. And then, false. Pwedeng false. Pwedeng 0, enter. Ayan siya. 2,300 daw for BOA 411. BOA 411. Ayan, nagmamatch. Tag natin kanan. Ayan. So, again, check natin. 3,1 for BSCOE. Ayan siya. 3,1.
Alright, so I think done na po tayo sa ating exercise 2. Okay, pangalawa pa lang po tayo. Okay, so proceed tayo sa ating exercise 3. Okay, so sabi niya dito, ayan, conditional formatting. So magko-conditional formatting naman tayo here. Okay, so sabi niya dito, greater than or equal to 91, dapat green siya. And then number na 85, greater than or equal to 85 but less than 91, okay, amber po siya. And then anything less than 85, it should be red. So kailangan mag-apply po siya dito. Yan. Okay. Siguro bigyan ko kayo ng technique kung paano mag-highlight yung rows natin. Pero ito muna yung gagawin natin. Alright? So apply po natin conditional formatting. Kailangan masunod po tong rule natin na to. Okay, another 10 seconds. Tingnan nyo kung paano nyo siya i-apply. Okay, let me know. Basta feedback lang po sa comments. Hintayin ko po kayo. Okay? Okay. Okay. Sige. Tingnan natin. Yan. Pakita natin yung ating ribbon tab. Okay. So, conditional formatting, mapapansin nyo dito. Right? First rule natin, pag mag-apply tayo ng conditional formatting, of course, kailangan natin i-highlight yung ating rows or yung range natin para kung saan natin i-apply yung ating conditional formatting. Okay, highlight that. And then, i-apply natin yung first rule natin. Okay, conditional formatting. Pwede kayong mag-new rule. New rule na lang tayo since marami tayong i-apply. Okay, so, get muna natin itong format only cells that contain. So, sabi niya dito, anything greater than or equal to 91. Okay, if the cell value is yan, greater than or equal to 91. Ayan, ito yung rule natin, di ba? Format all the cells that contain greater than or equal to 91. Format natin siya ng green. So, ito yung font, ito yung background niya. Select natin yung green. Okay, kahit green lang siguro. Then, okay. Okay. Ayan, mapapansin nyo, automatically nag-apply lahat ng any number na meet niya yung criteria natin na greater than or equal to 91. Okay, again, pwede nating i-apply siya. Ayan, manage rules. New rule. Format on cells that contain. The next one is greater than or equal to 85. So, greater than or equal to 85 naman. Okay. And then amber. Siya. Fill. Okay. Okay. Apply. And so, kung mapapansin nyo, nagbago siya. Right? So, kasi kung mapapansin nyo dito sa ating rule, ayan, nasa unahan yung second rule natin. Okay? So, dahil na-meet niya agad to, automatically, nakuha niya agad yan. So, ang gagawin lang po natin, i-move natin to sa taas. Alright? And then, apply. Tingnan natin. So, mapapansin nyo, lahat ng greater than or equal to 91, automatically, nag-green siya. Hindi na siya sumunod dun sa second rule. So, yung sumunod na lang, ito po yung pumasok dun sa amber. Okay, so again, new rule, format all cells that contain, this time, less than 85. And then, background color, red. Okay. Move natin siya sa baba. Ayan, para may order tayo. Apply. Okay. So, ayan na po siya. Ayan na po yung ating conditional formatting. So, I believe na na-meet naman po niya lahat ng sabi niya dito, 85 to 91. Ayan. Nag-amber siya.
So, below 85, red siya. Ayan, ito po siya. Alright, may question po ba? Just let me know. Okay. So, gusto niyo po bang malaman kung paano i-highlight yung buong range na to? Alright, so siguro mag-advanced topic lang tayo. Okay. Okay, so i-clear ko muna to. Clear muna natin to. Okay, so clear natin. Okay. So this time, ang objective natin is kapag nag-green 91, okay, hindi lang tong row na to, ang column na to ang mag-highlight. Dapat yung buong row. So let's say here. Pag green siya, pag ang grade niya is greater than or equal to 91, dapat ito. Ito magi-green, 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 and magi-green, and and then pag amber, ganun din. Yan. So paano natin siya gagawin? Okay? So, highlight po natin tong buong range na to. Conditional formatting, manage rules. So, manage rules na tayo dumirekta. Alright? So, new rule. Okay, so this time, hindi na po tayo pupunta sa format only cells that contain. Ang gagawin na natin is pupunta tayo sa very last part. Use a formula to determine which cells to format. So, equals, okay? So, kukunin ko lang itong very first, natin, cell natin na i-apply, okay? So, pero, ilalak ko po yung column lang niya. Alright, that's R. R10. R10 ba? Baka mali. O, yan. So, if R10 is greater than or equal to 91, yan po siya, format, green, yung background niya, and then okay. Okay. Try natin i-apply. Yan. So, kung mapapansin nyo, this time, hindi lang dun sa row na yun nag-highlight. So, kasama na rin po yung Q column natin. Alright? So, yan po yung technique. Ito po siya. Yan. So, again, apply natin sa new rule, sa amber. Okay, use a formula to determine which cells to format. Equals, and then select the very first cell, remove the lock. Ito, ang nilalak po lang natin is R column, ha? And then, greater than or equal to 85. Okay, tama ba? Format, amber. So, yan yung ano natin. Okay? And then, okay. Again, i-move natin siya sa taas. Apply. Yan na siya. Okay? And then, for the last part, equals, again, R. And R is less than 85. Then, mark it as red. Okay? Tama ba? Okay. Okay, baba natin siya. Apply. Yan. So, ayan na po siya. So, medyo nag-advanced topic lang po tayo. Okay? So, kung gusto nyo lang highlight yung buong, buong row niya, ayan, ito yung technique natin. Pupunta tayo sa very last part ng itong selection natin. Use a formula to determine, and then, yan. Dapat aware tayo kung paano i-apply itong mga dollar sign. Alright? So, yun po siya. Okay, any question po? Alright, so proceed tayo kay exercise 4. Okay, ang sabi naman niya dito is text to columns. Actually, medyo madali lang to. Pero, I'm not sure kung maraming nakakaalam kung paano i-apply si text to columns. Okay, so this time, ang objective natin is, ayan, i-split natin tong names na to. I-scatter natin siya dito, first name, middle name, last name, kasi meron naman siyang certain format. Okay, using text to columns. Okay? Okay, so 10 seconds kung paano natin gagawin, just let me know. Okay, feel free to comment. Okay, just let me know kung paano siya apply, or kung may question kanina, sabihin niyo lang po. Okay, 10 seconds po.
Alright? So, ayan. Okay na siguro. Okay, so para matapos natin yung buong exercise natin. Okay, so babagalan ko lang po, okay? So, sabi niya dito, i-split daw natin siya by first name, middle name, saka last name. Okay, so paano natin siya gagawin? Okay? First that, again, highlight po natin yung range natin. Okay, and then punta tayo sa, dito ba yun? Text to columns, ayun. Text to columns. So, under data ribbon tab, text to columns. Ayan. So, meron tayong delimited at saka fixed width. Magkaiba po siya. Delimited is meron kang character na pag na-identify, nakita siya dun sa ating data, automatically i-split niya. So, since ito po yun, nag-apply po sa ating data, ayan, ang ating delimiter ay space. So, select natin delimited, and next. And then, included po dito yung space. Ayan. Click lang po natin yung space. And then, kung mapapansin nyo dito, ayan, meron na tayong sample, ayan, data, yung preview natin. Ayan, kung paano siya i-split. And then, next. So, in destination, ito lang po yung papalitan natin. Ayan. Lagay natin sa very first cell na gusto nating i-apply. And then, enter lang po siya. And then, finish. Okay? Ayan. So, ganun lang po siya. Kung mapapansin nyo, automatically, na-distribute po yung ating first name, middle name, last name. Ayan. Ayan siya. Alright. So, I think, ayan, medyo basic lang po sa ating exercise 4. Pero kung hindi pa po kayo aware kung paano siya gagamitin, ayan, maganda po siya. Ayan. So, again, babalik tayo kay concatenate. Okay? So, kasi isa sa mga madalas na gamitin is concatenate or yung concat or yung ampersand, if you remember that. Okay, so this time, ang challenge po natin is dapat ma-apply itong ma-apply yung ating format. Okay, so iba-iba yung format niya. So, ito, dudugtong lang siya dito, dito, and then itong format na to. And then dito, nagbago yung format niya. Ayan, pare-pares naman siya ng formatting. Pero, iba siya from last name, nagkaroon ng comma, and then yung niya, first name, and then yung middle name niya, middle initial, and then ito. Okay? So, again, ayan. 10 seconds, just let me know kung ano po yung tingin yung sagot. Yan, para makapag-isip muna tayo kung paano natin i-apply si concatenate. Okay, kung meron kayong feedback or comment, just let me know. Lagay niyo lang po niya. Okay? Alright, so meron pong idea kung paano natin i-apply ito. Itong format na to. So mapapansin nyo meron tayong data, Romeo, and Costillas. Ano po yung gagawin natin sa kanya para magawa natin tong output na to. Okay, using concatenate function. Sabi pala niya concatenate. So stick tayo doon. Concatenate gagamitin natin. Okay? Okay, so first name, middle initial, and then last name. Okay, so gagamitin na po natin siya. So equals concatenate. Okay. Text 1 natin. Text 1 natin. Alright. So first name. Tama? Tama? Ano po kaya yung text 2 natin? Text 2, any idea po? Text 2. Okay, so text 2 natin papakita ko lang po sa inyo. Okay. Kung ang sagot nyo po is ito, yan,
Yan, text 2 natin. And then, comma, text 3 natin. Tingnan natin yung magiging output niya. Alright? So, mapapansin nyo, dikit-dikit siya. Which is, hindi nagmamatch dun sa desired output natin na merong space. Okay? So, mali po ang ating unang formula. Okay? So, correct natin. Concatenate. Okay? Concatenate. Text 1 natin is again, itong first name, comma. And then dahil meron tayong space dito, ayan o, space. Ang gagawin natin siya, dito na ako mag-enter ng formula. So, lalagay ako ng double quote, space, double quote. Para magpasok niya, may dagdag niya yung space. So, yan yung magiging text 2 natin. Ito yung text 2 natin. Ito. And then text 3 natin is yung middle initial. Again, dahil meron siyang another space. So, hindi natin pwedeng iselect agad si last name kasi may space pa siya. So, yan. Comma. And then last name. Yan. So, tingnan natin ha. Yan. So, mapapansin natin, ayan. Nakuha na natin yung output na gusto natin. So, meron tayong first name, space, middle initial, space, costillas. Ayan, nakuha na niya. So, since pare-parehas siya from here to here, i-apply na lang natin yung formula. So, ano yung fill down natin if you remember? Okay, so, Control D. Ayan. So, again, ang bilis lang po niya, no? Nailagay. Okay, so this time naman po, magbabago yung ating format. So, sabi niya dito, last name daw muna, then may comma, space, Rolando, and then ito. So, apply natin yung formula natin. Concatenate. Text 1 natin should be last name. Comma. Ito siya. Comma. Diba? First name. Last name pala. Then, sabi niya dito, ang format natin is merong comma space. So, yan yung magiging text natin. So, enclose natin ang double quote. Yan. Space. Yan. So, meaning to say, yan. Yung text natin, ito. Text natin. Dudugtong natin sa ating A9. AA9. Yan. And then may space siya. Then, first name. Ito siya. First name. Comma. And then, meron siyang space. So, make sure na meron siyang space. Naka-enclose siya sa double quote. And then, comma, middle initial. Alright, so tingnan natin, ha? So, Villafuerte, Rolando, C. Ayan siya. And then, pag in-apply natin siya, yan. So, tama na siya. Right? Okay, so yan na po yan. Next is that meron tayong format. Okay, so sabi niya dito is last name, comma, space, tapos yung initial niya, first letter, first character ng kanyang first name, at saka yung middle initial, kinumbine. So, paano natin gagawin yun? Siyempre, hindi naman natin siya manualin. Diba? Magpo-formula tayo. Okay, so gawin natin. Equals concatenate. Okay, so text 1 natin is ito. Right? Last name. And then comma, sabi niya, text 2 natin is comma space. Tama ba? Comma space. Tapos idudugtong natin si yung left, yung first character ni nung first name. So, paano natin siya gagawin? Tama ba? Okay. So, remember na meron tayong function na left. Yan. Left neto. Yan. Number of characters, 1. Kasi first character lang siya. Okay? And then, ganun din dito. Text 4 natin is left. This one. And then 1.
Yan. Ayan po yung formula natin. Alright? So, concatenate. Ito, last name. Comma space. Tama. Left neto, 1 character. And then left neto, middle initial, 1 character. Enter. Okay. Tignan natin. Okay. So, tumama ba? Palomeras, RC. Alright? And then, try natin, Control D. Ayan. So, tama po ba? Nagmamatch naman po, no? So, ayan. So, kung kailangan nyo i-review again yung formula, yan, pause nyo lang yung video sa YouTube and then, ayan, pwede nyo tingnan. Alright? So, I think na-meet natin yung, yung target natin for the concatenate. Okay? Next. Alright. So, count if. Okay, so ano sabi niya dito? Okay. So, sabi niya dito, count daw yung number of students ni Professor L. Arguelles. Yan. Arguelles. Alright? Tapos, ilan din ba yung students ni Professor G. Hill? Ito. Alright? Or ilan din ba yung students ni Armonton? And then, 𝑖𝒏𝒂𝒂 ilalagay natin siya dito. Alright? So, sabi natin, pwede naman count ifs eh. Pero, yan. Okay na rin yung count if. Ito na lang yung ka-count natin. Okay? So, another 10 seconds para to answer this. Kung may idea po kayo paano siya ipapasok, just let me know. Okay? In 10 seconds. Alright, so pwede kayong mag-comment po para hindi ko po alam kung ano po yung feedback, mabagal, mabilis, or medyo hindi clear ang paliwanag. Just let me know. Baka may problem po yung ating audio, again, video. Let me know. Alright, it's okay. Okay, so count if. Okay, count if. Okay, so count if lang, wag na count if, sabi sa ating ano. Alright, so Sir Jonathan, ayan. So sabi niya, count if AG5 to AG5, yan. Alright, so tingnan po natin ha. Ayan, isagot po si Sir. Tingnan natin. Alright, so equals count if, yan, follow natin yung sagot ni Sir. So sabi niya, from count if, sabi niya dito range eh. Diba? So range is from AG5 to AG14, which is tama yung sagot ni Sir. And then comma, alright? And then, ito, AF16. Right. Pero ang objective natin is to write a formula dun sa very first cell lang po natin. So, kailangan pag dinrag natin siya, automatically, makakount po siya. Hindi natin siya mamanualin. Kasi yun naman lagi yung objective natin. Yes, that's right. We need to put a dollar sign on this. Okay, so let's try to put a dollar sign. Alright, so for the first one, yan, press F4 lang po. Alright, so AF16 siguro kahit hindi na. Pero kung gusto nyo lagyan ng dollar sign, ayan lang siya dun sa, i-fix lang po natin yung column niya. Okay, so enter lang natin siya. Ayan na siya. Ito yung formula natin. And then, keyboard shortcut natin, Control D. That's it. Ayan, so si Sir Hill, merong isang student. Si Sir Monton ay meron po tayong tatlo. Ayan, so Sir Monton 1, 2, 3. And then si Dr. 𝒏𝒂𝒂𝒂 meron din tatlo. So tama naman po. Right, sir. Sir Jonathan, thank you po for your assistance. Ayan. So try po natin next exercise po. Ayan. If formula. So siguro familiar kayo kanina dito. Naglagay tayo ng conditional formatting. Okay?
So, but this time, maglalagay tayo ng parang classification, okay? So, meron tayong A, B, C category or classification nga, di ba? Greater than, if grade is greater than or equal to 91, okay? Ang value niya is dapat is A. Okay? For greater than or equal to 85 but less than 91, ang sagot po niya is dapat B. And anything less than 85, it should be C. Okay, so ito yung tinatawag na nested if natin or if statement natin. Okay, so maraming ways kung paano siya sasagutin using iba't ibang function. Pero dahil stick tayo dun sa rule natin, if formula or if function, okay, so yun ang gagamitin po natin. Alright? So again, 10 seconds po or maybe 15 seconds. Just let me know kung ano po yung tingin yung sagot. Tulungan niyo po ako kung paano siya sasagutin. And then try to yan. Turuan niyo kami. Yan. Alright, 10 seconds. I'll wait for your answer. Alright, so sabi niya classify class according to its grade. So A, B, C. So makikita natin dito is dapat A, B, C. Alright? So, yun. Nested if po ang gagawin natin dyan. Alright? Okay? Okay na po. Okay, so if statement. Okay, so ito yung isa sa mga madalas tanungin. I-apply po natin if. Yan. So, sabi niya dito, ano ba yung logical test natin? Ang logical test natin is ito, grade. Sabi niya dito, if greater than or equal to 91. Greater than or equal to 91. Ayan. So, ito yung logical test natin, di ba? First logical test natin, sabi niya dito, if value is true. Ayan, may sagot si Sir. Ayos yan. Ayan, tingnan natin po. Ayan. So, sabi niya, pagka if AJ10 is greater than or equal to 91, ang sabi niya is yan. Okay. So, pag AJ, yung grade niya is greater than or equal to 91, ang value niya is A. So, pag nagkama ka, ayan, sabi niya dito, value if false. Okay? Pero dahil meron tayong second condition, which is ito, okay, i-apply po natin siya. Again, pwede niyong gawin is another if statement. Okay? And then, click the AJ10. AJ10 is greater than or equal to 85. Ayan siya. Kama. So, pag na-meet niya to, pag hindi niya na-meet to, yung unang condition natin, pupunta siya sa next if niya, which is, ito, AJ10 is greater than equal to 85. Ang value niya is B. Okay? And then, comma, if false, C. Yan, tingnan natin, ha? Yan. So, again, ang purpose natin is to formulate lang once and then apply the formula. Yan natin. Okay, so sabi niya dito, ayan, 93.64, ayan, puro A siya dahil more than or greater than or equal to 91. Next is that 89.85, that's B. Tama po siya. And then less than 85, that's C. Ayan. Ayan siya. Answer. Answer. Actually, sir, tama po yung sagot niyo po. Yan. Idadagdag lang po yung pinaka last part, which is ito po siya.
So, pag hindi niya na-meet yung condition na first two conditions niya, dito tayo sa false. So, anything na hindi niya nag-fall dito sa first two conditions, ito yung magiging value niya. That's why, ito po, value if false. So, yan lang po idadagdag natin dun sa ating formula, Sir Jonathan. Okay na po siya. Alright? So, nested ifs. Nested if. Yan siya. Alright? So, I think, tingnan natin kung meron siyang if state. Okay? Sige, follow na lang po natin whatever kung ano yung nasa ano natin dito. Alright. So, exercise 8. Okay, so sum if naman po. Baliktad pala yung sa. Well, actually, baliktad po siya. Okay. So, pero halos same lang din, nandun na po tayo. Ang ano lang lagi doon, may hierarchy. So, kung nag-start po kayo from dun sa pinakamataas, let's say sa 91, susunod po yung 85 and then yung less than 85. So, parang may ano tayo, meron tayong pina-follow na order. So, yung sa inyo po, ayan, nagpasok siya ng 91 and then less than 85. Pero yung logic actually, it's pretty much the same po. So, okay lang po yan, sir. Alright, so let's proceed po sa ating exercise 8. Okay, sum if. Okay, so bakit inuulit-ulit po natin yung sum if, count if, concatenate? Actually, yan po yung pinakamadalas na matanong. Yan. Madalas magamit pala sa ating mga reports, sa dashboard, and mga trackers natin. Kaya, mas maganda kung masanay po talaga tayo dyan. Alright. So, ngayon, ang kukunin naman natin is sum if. Okay? So, kukunin natin lahat nung sum if, yung tuition fee natin from this reference table. So, let's say si 𝑏𝒔𝒆 023, kukunin natin siya, yung lahat ng values niya. Okay? Yung total niya, yung tuition. Alright? So, another 10 seconds, guys. Yun lang. 10 seconds para medyo, natin, maplano nyo kung paano siya sasagutin. Alright? 10 seconds, 10 to 15 seconds, and then I'll wait for your answers. Alright, so actually malapit na pala tayo sa dulo, no? Sum if, may hyperlink, merong data validation, ano pa ba? Meron tayong working with database. Ito, try natin laruin itong data na ito. Alright, may sagot po ba kayo sa sum if? Meron po bang madalas mag-sum if dito? Sum ifs. And yun yung mga pinakamadalas magamit eh. Sum ifs, count ifs, average ifs, VLOOKUP, index match, ano pa ba? Actually, lahat yung na-select po natin dito eh madalas magamit, kaya tinry po natin siya ipasok sa isang practice test. Alright? So, sum if, any idea po kung paano natin gagawin? Alright. Start na po tayo. Okay. So, ang technique ko lang po pag nagra-write po ako ng formula, as much as possible, hindi ko tinatandaan yung order po niya. Binabasa ko po kung ano yung pagkakasulat dun sa syntax niya, yung mga parameters na required. Okay. Sum if. Alright. And the very reason bakit hindi ko siya tinatandaan, kasi baka ma-confuse ako later on. Kung mapapansin nyo dito sa sum if natin, di ba, meron tayong, ito yung syntax niya, buong syntax niya. Sum if, range, criteria, sum, range. Okay? Sum if, range, and then pag na-supply mo na siya, automatically mapapansin mo, magbabold to, yung criteria. And pag naglagay ka ng another comma, mag-move siya dito. So, you know exactly kung nasan na po kayo. Di ba? So, imagine kung tinanda mo si sum if, and then nag-apply ka ng sum ifs.
Diba? Sabi dito, range, criteria, sum range. Diba? Palitan natin to. Gawin natin siyang SUMIFs. Yan. So, mapapansin mo, automatically, nagbago yung syntax niya. Sinusunod na niya yung syntax ni SUMIFs. So, this time, yung sum range natin, nasa unahan na siya. Diba? So, that's the reason why hindi ko po kinakabisado talaga yung sequence nung parameters natin. Better na mas maintindihan natin or matuto tayong magbasa ng syntax para mas madali yung ating pagpa-formulate. Alright? So, ulitin natin. If range. So, ano ba hinahanap natin? Itong section na to, di ba? So, pupunta tayo dun sa range. Range natin, which is ito, yung reference table natin. Right? So, again, may gagawin tayo dahil may colon doon. And then, ang purpose natin is i-apply lang tong formula na ito pababa. So, para maiwasan yun, i-fix natin. Okay? So, kasi una ang sum range. Exactly. Tama po yan, sir. Tama yan, sir. Magkakamali ka pagka always mo tinatandaan yung mga function. Better to, na lang po, matuto tayo to how to read po yung ating mga syntax. Tama yan, sir. Nasa unahan po yung sum range ng SUMIFs. Unlike po dun sa SUMIF lang, nasa huling part. So, ayan, nasa huling part, di ba? Okay, so range, select natin section natin. And then, pag prines ko yung comma, ayan, mapansin nyo, nag-bold yung criteria natin, right? So, meaning, nandito na tayo sa second part. Okay? So, since pwede tayo mag-refer dito sa cell na to, ayan, select lang natin. And then, comma, sum range. Ano yung sasum ba natin? Tuition. Ayan, again, dahil kailangan natin siyang i-fix, press F4, and then okay na siya. Ayan, nag-press F4 na siya. Nag-press ako F4. So, ganun lang po siya. Pag in-enter nyo siya, automatically, kinuha niya na yung total tuition niya under ng ganitong section. BSCS 023 siya. 1, 2, 3. That's 45,000. Okay? So, this time, i-apply natin siya pababa or by pressing Ctrl-D and then, yan na siya. So, check natin kung tama ba yung nire-refer natin. Okay, nandito ako sa AN8. Press F2. Ayan, automatic. Makikita mo. Ayan. Ayan siya, di ba? Tama yung kinocall niya. Tama? So, I'm not sure kung aware na rin po kayo sa trace precedence. So, just additional information lang po. Pwede nyo apply to. Pwede nyo i-try, actually. Formulas, trace precedence. So, may formula tayo. Okay. Trace precedence. Kung mapapansin nyo, nung prines ko yung trace precedence, automatically, hinanap niya yung mga range na ginamit dito. Ayan, highlight niya, and tsaka ito. So, pwede nyo gamitin siya to check po yung ating mga range natin or mga cell reference natin. Okay, so remove na natin. Yan. So, 𝑏𝒔𝒐𝒀41, wala po kasi tayo nakita dito. That's why 0 po siya. So, total natin, of course. Okay, so paano natin ma-enter yung total value niya or yung sum niya ng mabilisan? Keyboard shortcut lang po tayo. Okay? So, share ko lang po sa inyo to. Pwede nyong gawin. I-press Alt plus yung equal sign. Yan. Yan. So, again, Alt, equal sign. Automatically, hinanap niya na yung range na yon and then, ayan, kuha niya yung sum and then enter na lang. Okay? So, meron pa tayong keyboard shortcut na tutorial. Alright, so next, ito, hyperlink. Okay, so hyperlink. So, gusto natin dito, alright, so class A,
So, kunyari, ABCD. Lagay tayo dito. Wala yung ABC. Ay. C, D, E, F, G, F, G, H. Tuwa lang ako. Meron bang ano? Okay, wala. Okay. So, tingnan natin kung may hyperlink. Okay. So, ang objective lang natin this time is magkaroon lang ng hyperlink. Ganun lang kasimple siya. So, kunyari ito. Pag clinic ko to, dapat pupunta siya dito. Pag clinic ko to, pupunta siya dito. Ito, pupunta siya dito. And so on and so forth. So, madali lang siya actually. Pero sinama na natin para may idea po kayo. Okay, another 10 seconds guys. Kung may idea po kayo kung paano ilalagyan ng hyperlink, just let me know. Para may idea, para ano tayo. May share natin sa ibang kasama natin. Alright, 10 seconds. I'll wait for your answer. Alright. So, I think pwede na yun. Medyo simple lang naman po ito yung hyperlink natin. So, ang objective lang natin is pag clinic mo to, A, dapat pupunta siya dito. Diba? So, actually, para may idea lang tayo, hindi lang siya hindi lang siya basta dun sa yung within the same worksheet po. Pwede rin po siya sa iba't ibang worksheet. Okay? And then, kung gusto mo mag-open ng certain file, pwede mo magamit yung hyperlink. Okay? So, kahit hindi Excel file, PDF, or any other files po, pwedeng gawin. Okay? So, meron tayong 3 ways. Okay? So, pwedeng right-click and then link. Yan. Or pressing Control-K. Ayan siya. At saka insert, I think, insert and then where's the hyperlink? Ito. So, tatlo po yan uli. Right click, link, pwedeng Control-K, pwedeng under insert, link. Okay, so, line na natin ha. Control-K. Okay. So, place in this document po tayo. We place in this document, meaning we're gonna call the same workbook. Okay. Excel practice test. Okay, so sabi niya yung A natin is nasa AN22. Ito siya. So, kailangan natin siyang palitan AN22. Ganun siya. Place in this document, Excel practice test, na worksheet, and then cell reference natin sa AN22. Okay. Tignan natin. Pag clinic ko to, ayun, meron ng mouse pointer. Ayun, pumunta siya doon. Okay? Siya. Kaya nandito ako. Pack. Ayan. So, B is 20. Control K. Excel practice test. AN20. Ayan. Hindi ko to, pupunta siya dun. Ito is AN16. Tayo pala nito. Okay lang. AN16. Ayan. So, pag clinic ko to, ayan, pupunta siya dun automatically. Dito, D. As in D. AN18. So, again, Control K. AD18. Click nyo lang ito. Ayun. Ay, mali. Kasi, Control K, AN dapat.
AN18. Yan. So, AN18. Yan. Ganun lang siya. Sige, tapusin natin to. Dami pala na ito. Okay lang. Control K, AN21. AN21. F. AN15. Control K, AN15. AN15. Okay, G. Ito. 19. Again, punta po tayo sa ating data validation. I'm not sure kung nakita nyo po kung kanina kung paano siya gagawin, okay? Pupunta lang sa data validation, and then ito po, i-highlight lang po natin yung range natin. Pero this time, ang objective natin is to call a name range. Okay? So, ang name range natin is ito. Gusto natin siya palitan as master list. So, yan yung first thing na gagawin natin. So, first, highlight yung range. And then, punta kayo sa name box. Okay, name box. And then, type in master list. So, kapag in-enter mo na siya, ibig sabihin, validated na tong range na to. Okay? So, in case na kailangan yung palitan yung range po natin, kailangan nyo lang pumunta sa formulas, name manager, and then, nandito po siya. Ito yung master list natin, edit natin, ayan siya. Pwede nyo palitan. So, let's say, dumami yung ating mga staff or kailangan mag-adjust dun sa range natin, pwede nyo puntahan si formulas name manager and then just select this one and then yun, pwede nyo palitan. Okay, so, since napangalan na natin siya, yan yung i-call natin dun sa data validation natin. Papalitan natin to data validation. Yan. So, tatanggalin na natin to. So, master list na. Yan. Kasi, na-name na natin siya, di ba? Napalitan na natin yung range natin ng master list. Okay? So, click OK. And then, ayan na siya. So, mas malinis yung ating data validation natin. Okay? Yan. So, alam natin na yung source natin is master list. Pero, yun nga, yung master list natin, hindi natin alam yung range, pupunta tayo sa formulas, name manager, para ma-identify kung ano yun. Ito siya. Alright. So, ayan na po yung exercise natin. So, ano yung mga kinover natin earlier? Exercise 1, commonly used formulas. Meron tayong mga iba't ibang function na ginamit dyan. Ayan, so kung hindi nyo na simulan kanina, pwede nyo balikan itong video na to. So natutunan din natin kung paano gamitin si VLOOKUP, HLOOKUP, and then yung index match. Actually, kung madalas po kayo nag-VLOOKUP, I suggest na pag-aralan nyo kung paano gamitin si index match. Mas mabilis siya compared to VLOOKUP, meaning mas flexible siya kasi sa VLOOKUP, di ba, ang first column natin usually nandun dapat yung lookup value natin. Sa index match, kahit saan po siya. So let's say kunyari itong student number nandito sa may last column, pwede mo pa rin siya magamit. So yan ang mga limitations ni VLOOKUP. Dapat unang-una dapat nasa pinaka leftmost yung ano natin, yung lookup value natin. Which is, kapag hindi, kailangan mo pa siyang reorder. Diba? Index match, mas flexible, mas mabilis yung processing time. So again, HLOOKUP. Natutunan din natin how to use the conditional formatting. Okay? So, itong topic natin kanina, ayan, kung mapapansin nyo, automatically, nag-adjust yung row natin. Okay? So, usually, ang ginagawa nila is ito lang yung conditional formatting natin sa isang specific na column. Pero may advanced topic tayo konti dito na the entire row pwede siyang ma-highlight based dun sa value ng isang column. Okay? Ito po siya. So, review nyo na lang po yung ating tutorial or ang ating video. Text to columns, easily na-split natin yung mga student name by first name, middle name, last name.
automatically kasi meron siyang specific na format. Okay? We use text to columns delimited. For the exercise 5, ayan, i-explore natin kung paano gamitin si concatenate in many different ways. Okay, so isa sa mga madalas tumatanong, okay, paano i-combine kasi kung si text to columns is to split yung ating data. Concatenate naman ito yung pagsasamahin natin yung mga ating mga data. Okay? Okay, so with specific format. So using concatenate, concat, or yung ampersand, pwede natin magamit yun. Exercise 6, ito, count if. Inulit po natin yung formula natin sa count if just to parang ma-refresh tayo dun on how to use the count if sa isang table format. So we apply yung mga dollar sign na mabilisan. Okay, F4, remember that na meron tayong keyboard shortcut to apply yung dollar sign. Ayan, so review lang po natin. Exercise 7, if formula. Ito yung pinaka madalas na tanong, if function. Okay, so nested if yung ginawa po natin dito. Ayan, so madalas tong ganitong eksena itong scene na to kaya so sinama natin siya. Sum if, ayan, pinasok po din natin sum if. Kinount natin yung total tuition, and of course, nag-create tayo ng, nag-share tayo ng keyboard shortcut kung paano natin automatically makuha yung tuition without typing yung equal sum. Keyboard shortcut po natin, Alt equals. Okay? Hyperlink, right-click, link, sabi nga po ni Sir Jonathan, or keyboard shortcut, Control K, pwede rin sa insert, insert, hyperlink, or link. Okay? Sa data validation natin, medyo na-advanced tayo. Instead of highlighting yung specific range lang, niname pa natin siya under name master list. So, yun po yung summary po natin Excel practice test. Okay, so for the last part, ito, tatry natin siya i-apply. Okay, so, ano to? Delete natin. Alright, so, tingnan natin kung, okay, so wala siya. Okay. So, i-apply na natin. So, kunyari, meron tayong isang data. Ito siya. Ayan. Meron tayong employee number, employee name, position, manager, supervisor, and mga iba't ibang columns pa. Okay? So, ang gusto lang natin makuha, okay, sabi niya, is, ito, name daw yung buong table as dbase. Okay? Create a drop-down list for employee number. Employee number. Ito siya. Okay. Search record using VLOOKUP. VLOOKUP daw. O, sige, VLOOKUP na lang. Okay. Pero may plus match. Meaning, from dito, employee name down to pinakababa is i-drag natin yung formula. Okay? So, ayan siya. Dedrag natin yung formula, dapat automatically maka-count siya. Okay? What else? Create a pivot table, new worksheet, and then insert filter for dbase. Sige, tingnan natin siya kung paano natin gagawin later on. Alright, I'll give you mga 10 to 20 seconds. Okay? Para i-apply, para i-ano natin. Sagutan natin to. Sige, mag-CCR lang po. Okay. Alright, 5 to 20 seconds.
Alright. Hello? Nandiyan po ba kayo? Ayan. So, ito parang practice na natin to talaga. Okay, so, teka lang. Punta tayo sa Nocam. Alright. Okay, so isa-isay natin. Okay, so sabi niya, papangalan daw natin yung buong table natin as dbase. Okay, then create a table. This for table. Okay, so natin marami kasing ways eh. Convert pa ba natin siya na table? Sige, ano na lang yung basic na ano na lang. Okay, so first is that we're gonna call the whole table as dbase. Okay, so sabi niya dito, itong buong table daw natin. Alright, so buong table natin, papangalan natin siya as table. Okay, so ayan. So paano natin i-highlight yung buong table natin? Alright, so paano natin i-highlight yung buong table natin? Okay, so ayan, bigyan ko kayo ng technique. Okay, so para mag-drag siya pa kanan, okay, Control Shift Arrow Right, yun, pumunta agad siya sa pinakadulo, right? And then Control Shift Arrow Down, ayan siya. So mapapansin mo na highlight ng mabilisan yung buong table natin. Ulitin ko po, ayan. Control Shift Arrow Right para ma-drag dun sa pinaka last part, and then Control Shift Arrow Down para dun sa pinaka last naman. Ayan. So mapapansin nyo, ayan siya, na-highlight natin yung buong table ng mabilisan. Ilang click lang ba yan? Okay, so Control Shift Arrow Down, Control Shift Arrow Down, yun, bilis. Around 2 to 3 seconds na-highlight na natin siya. And then we're gonna call this as dbase. Hindi ko na siya i-convert as buong table. Okay, kasi may ibang formula na lalabas. Baka bulan pa kayo. Alright, so ganito siya. Ayan, so we're done with the whole table as dbase. And then sabi niya, create a drop-down list for employee number. Okay, employee number. Create a drop-down list for employee number. So again, pwede tayo dito, data validation, any value list, and then select lang po natin tong range na to. Pwedeng, ayan, from here, from B4, Control Shift Arrow Down, ayan, select natin siya, and then enter. Okay, so tingnan natin ha, ayan siya. So kung mapapansin mo, ayan na siya. So kung gusto mo siyang pangalanan, okay lang din, punta ka sa employee number, ayan, gagawa tayo ng list, ayan, ng name range. And Control Shift Arrow Down, and sinala ko from B4 to B65, and then lalagyan ko siya ng employee number. Ayan. So pag maglalagay kayo ng name, make sure na walang space. Ayan, pwede nyo gamitin underscore, employee number, and siya. And then pag press mo enter, validated na po siya. Ito na yung pwede natin gamitin. So data validation equals employee underscore number. Ayan. Okay. Tignan natin ha. Ayan. Yun. So, mas malinis po siya. Alright. So, again, kung kailangan nyo palitan yung range, punta lang kayo sa formulas, name manager, and then, hanapin nyo lang yung employee number, and then edit. Ayan na siya. Pwede nyo na pong palitan. Alright. So, let's say mag-select tayo ng isa dito. Alright. B29246. Okay. So, we need to know yung sino ba to? Ano ba employee name niya? Ano yung position niya, manager, and so forth. Diba? So, ang ginagawa natin dyan, yung iba, equals VLOOKUP
And then yung lookup value natin. Ano ba yung lookup value natin? That's employee number. Okay, so may gagawin ba tayo sa lookup value natin? Lalagyan ba natin siya ng $sign or i-fix ba natin? Of course, kasi pag ang objective natin is i-drag na lang to pababa, right? F4 and then comma, yung table array natin, ano ba yon? So remember na pinangalanan natin yung buong table natin as dbase. So pwede na natin gamitin si dbase, comma, and then column index number. So employee name is nasa pangalawa 1, 2, comma, false or 0. Yan, enter. So sabi niya, so si B29426, B20 is si Barsaga Noel N. Right? Pero sabi niya dito, search record using VLOOKUP formula plus match, kasi ang mangyayari dyan, ang objective natin is pag dinrag natin to, what happened? Kailangan mo pa siyang isa-isahin. Papalitan mo ito ng 3, 4, 5, 6, and so on and so forth, which is parang matrabaho, di ba? So siguro i-share ko sa inyo to, yung ano natin, yung introduce ko sa inyo isa pang function. Okay, so si match na function equals match, okay, employee lookup value, employee name, comma, yan, then lookup array, ito siya, ito yung from employee number, yan, sa pinaka last B3L3, okay, fix natin siya 4, tingnan lang natin ha, and then comma 0. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, ano sabi niya? 2. Diba? Ibig sabihin, from dun sa range na to, from B hanggang sa pinakadulo, pangalawa siya. Right? So, try natin to ha. I-drag pababa. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ayan. So, automatically, hinanap niya yung position nun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ibig sabihin, si incentive nasa pang-11 na columns from B column. Okay? So, ito yung gagamitin natin para dun sa VLOOKUP natin. Okay? So, delete na natin. So, aware na tayo na pwede nating maggamit si match dun sa pag-detect kung pang ilang column siya. Alright? So, again, equals VLOOKUP. Lookup value natin is ito. Right? F4 natin, comma, okay, so table array natin, dahil kinol na natin tong table na to as dbase, pwede na natin siya magamit, comma, column index, pang ilang column daw yun, pang ilang column daw tong employee name, position, manager, and so on and so forth. So kailangan na natin gamitin si match employee name, which is ito. So, F4 ko na siya. By column, comma, lookup array. So, from here to the last part, B3 to L3, F4 ko siya. Kasi para pag dinrag natin siya, hindi gagalaw to. Kasi ang gagalaw lang itong part na to sa lookup value. Kunyari, in-apply na natin itong formula natin sa date hired, meaning automatic, i-call niya si N10 or N9. Right? Comma, 0. Yan. So, ito yung ano natin. Ito yung magiging column index natin. Automatic, hinanap niya yung column na yon. And then, comma, false or 0 para sa exact match. Alright? Enter. So, tingnan natin ha. Sana gumana. Yan. So, dahil ang ito objective natin, mag-formulate lang sa pinaka very first. Ayan na siya. Na-call na siya. Alright? So, tingnan natin na si A2, sige, kunyari si, punta tayo sa taas. Ayan. Si A22649, sabi niya, Alday Rolly L. So, ang date hired niya is, ito kasi hindi pa siya naka-date. So, i-date natin siya. Format cells, date,
Siguro ito na lang. Yan. So, April 3, 2009. So, April 3, 2009 siya. 350 yung production niya. And then, yung quality niya is percentage. Sabi natin, percentage. Okay. Attendance niya is, yan, percentage. And then, incentive niya is, ayan, production niya is 359. Ayan. So, bawasan natin. Ayan siya. Alright. So, 12,000. Lagyan natin siya ng formatting para, ano siya. Ayan. Number. Natin siya format cells, number, and then use operator. Yan na siya. Okay, so tama po ba si Alday? Date hired na, quality control manager niya si Jojo, si 𝗥𝒊𝒃 ISD department. Okay, so tingnan natin kung gagana siya. Quality control, 𝗥𝒊𝒃 ISD, 350 for production niya, and then may incentive siya na 12,025. So tingnan natin kung mag-a-adjust siya. Alright, so B98564, Bautista Cecil N, reporting analyst, si Tanya Elaine RC Ryan, 10/11/2010. So ayan, nakuha siya. Alright, so again, ayan, so ang ginawa po natin dito is nag-name po tayo dito as DBase. Ayan, yung buong table natin, pinangalan natin siya as DBase. Okay, nag-lookup tayo dun sa ating employee number. Sa employee number, naglagay tayo ng, nag-name tayo ng range as employee underscore number para yun yung maging lookup natin. And then, nag-create tayo ng another, para mas flexible yung ating VLOOKUP, naglagay tayo ng match para automatically hanapin niya pang ilang column yun mag-a-appear itong ating mga fields natin. And then, dinrag na lang natin and then automatically kinuha na niya. Unlike pagka minanual mo pa siya, isa-isayin mo yung column index number niya. Ayan, and then nag-apply na siya. Alright, so what do you think about this, guys? Masyado ba siyang mahirap, advanced, or flexible? May natutunan po tayo or very basic? Anything, guys, just let me know kasi para at least may idea po tayo. Alright? Alright, so ayan po siya. So for the last part, ang sabi niya dito, create a pivot table, new worksheet, and then insert filter for DBase table. Okay, so tingnan natin. Okay, so highlight yung range, Control-Shift arrow right, Control-Shift arrow down, insert, pivot. So, inano lang natin tong pivot para at least may kasama sa ating sa ating practice test. So, employee number, ayan, position, manager, ayan. So, up to you po kung ano yung lagay natin siya sa pivot table options, display, classic pivot, and siya. Move natin yung mga totals. Galing natin subtotals. Kung total na tong employee number, yan na siya. So actually, ang gusto ko lang naman dito, pwede natin ipasok lahat yan dito. Alright, pero ang gusto ko lang i-share sa inyo na meron tayo dito na slicer po ba yan? Ano ba yung insert filter? Okay. So, para mag-filter tayo, pwede tayong maglagay ng slicer. Nasaan yung slicer natin? Insert slicer sa ating pivot. Right? And then, siguro, ano natin siya by department na lang. Alright, so ayan siya. So, view grid lines. Right, so ayan siya. So, let's say,
gusto lang natin ma-filter siya by ISD, ayan, or SVC. Ayan siya. So, kung gusto natin siyang lagyan natin ng columns na dalawa, say, ayan. Ayan. Then, maglagay pa tayo ng isa pang slicer. Insert slicer. So, let's say, department. Ayan. Department. Ay, department. Alright, so, dagdag pa tayo ng isa. Insert slicer. Ano pa ba? Ano pa ba pwede natin mailagay dito? So, kunyari, manager. Alright, so pwede natin siyang gawing by 2 columns para yan. So, very useful kasi ito si slicer. Okay? So, ayan. So, kung gusto natin i-filter via department, ayan, ISD. And then, gusto mo lang to focus sa isang manager, Manuel Isabel Inya. So, we know na itong filter natin is under ISD department and under Manuel Isabel yan, yung manager natin. Alright? So, kung gusto mong mag-select ng multiple selection, just press Control. For the managers, ganun din. Ayan siya. So, automatically, nag-filter siya. So, usually, yung ginagawa ko dito, nasa taas siya. Nilipat ko. Depende na sa inyo kung paano nyo siya papagandahin. Okay, so, kung gusto nyo, nag-explore na lang tayo. Yan. Yan. Helpful talaga to si slicer. Yan. So, to be honest, hindi ako talaga masyado ma-pivot. Okay, so more on formula ako. Pero kung in case na feeling nyo mas magagamit nyo siya, yan, pwede nyong gamitin si slicer also in timeline. So, ayan po siya. So, I think na-complete natin yung buong yung buong training natin. Yung pre-namis ko na from day 1 to day 4. So, may mga technology, lang tayo, may mga limitations na nangyari. Merong nagkaroon ng challenges sa audio, sa video. But, siguro, magagamit po natin yung mga natutunan natin dun sa ating day 1 to day 4 hanggang ngayon, for this practice test. All you have to do is just to visit my YouTube channel and then just look for the training. So, kung may enough time kayo, kunyari wala naman po kayo masyadong gawa or nasa kasi I've heard na sa Philippines medyo madami tayong ngayon ang mga bagyo. So, utilize your time na lang. Kung may internet, hindi nawala yung internet natin, samantalayin natin pagkakataon to learn about Excel. Kasi, to be honest, magagamit nyo siya in many different ways. So, kung may idea, kung may advanced knowledge ka, hindi mo na kailangan ng system. Diba? Kaya mo mag-create ng sarili mong system using just Excel. Diba? So, kung meron pa kayong mga questions, I'll wait for your feedback, guys. Mag-type kayo. Si Ate Vane, ayan, sabi niya, very helpful. Thank you talaga, Ate Vane. Ayan. Kung tingin nyo na magagamit nyo to sa inyong trabaho, of course, feel free to let me know kung ano matutulong natin. Pero, I think dun sa training pa lang, sobra-sobra na yung ating natutunan. And practice makes perfect. At least mababalikan yung mga videos, maaral ulit. And that's the very reason why pinasok ko siya sa YouTube. Okay? So marami nagtatanong why I asked, bakit ko ginamit yung YouTube, where alam natin na maraming
challenges na ma-encounter natin. Pwede natin gamitin yung Zoom na everyone can participate. Pero the problem is that using Zoom, very limited lang yung pwede nating maabot. Okay? So ito kasi sa YouTube, accessible sa lahat. Okay? Open siya to public. So, ginawa lang natin siya in Tagalog, okay, para mas ma-focus natin dun sa part na sa mga Filipinos na gustong matuto ng Excel. And then, kung mapapansin nyo sa aking mga tutorials sa Excel tips and tricks, more on ano lang siya, straightforward, very short videos na kung ano yung kailangan mo, alright, ano mo siya agad, ma-apply mo agad siya, alright. So, let me know guys kung ano pa yung mga gusto nyong gawin natin, alright? Baka kasi available na siya dun sa aking tutorial. Is there more chance? Of course. I'm not sure kung na-download nyo na po yung file natin. Nasa description box lang po siya ng same link na ginagamit nyo po. Nandun siya. Download nyo lang po. Madalas na question sa akin ngayon yung leave tracker. Okay, so meron akong create na leave tracker, meron akong tutorial about that. Siguro kung may time kayo, mabisita nyo yun kasi we don't know, baka kailangan nyo rin yung leave tracker na yun, and marami pa po. Okay, so na natin. YouTube that. Share ko lang po yung aking screen. Alright, so paano natin i-search yung YouTube channel natin? Alright, so Romeo Costillas lang po ang aking pangalan, hindi ko na pinalitan. Okay, so click nyo lang po yan. And then, punta kayo sa playlist natin. Okay, sa playlist. Okay, so sa playlist natin, mapapansin nyo itong Excel tips and tricks. Okay? So, pag click nyo yan, off lang natin ito. Baka, ano siya. Yan. So, mapapansin nyo, marami tayong tutorial about different things. Like, yung pag-create ng drop-down list, cascading lookup, meaning, dependent yung ating drop-down sa isa pang drop-down. So, conditional formatting, iba't iba po yan. Text to column, ito yung napag-aralan natin. Paano pag-lock ng cells at saka pag-hide ng mga values natin. So, I'm sure na hindi lahat aware po dito. So, meron kang pwedeng i-allow na certain part ng yung workbook na yun lang ang pwedeng ma-edit, and the rest is nakalock, or gusto mong i-hide yung formula mo, ito makakatulong sa iyo. Yan, marami pa po yan dyan, iba. Yan, paggamit ng VLOOKUP, count blank, very straightforward na. Kung mapapansin nyo ang ating timings, less than 3 minutes, 5 minutes. So siguro sa mga advanced na topics, ito mapapansin nyo pag may red yung color niya, advanced topic po siya. Ayan, how to create a run chart. Ayan, madami po kayo dyan matututunan, so feel free to browse lang po. Okay, so hindi pala makita sa ano. Ayan, feel free to browse lang po. Ayan, marami kayong pwedeng dyan, flash fill. Ayan, very siya, useful talaga to, hindi mo na kailangan mag-formulate. And then, yan, concatenate, spark lines. So, a lot of things na matututunan nyo dito sa ating Excel tips and tricks. So, hopefully na ma-review nyo siya. Alright? So, kung hindi nyo pa nalalike pala yung ating tutorial ngayon or practice test na video, please, pa-like na lang po. Malaking tulong po yan sa akin. Yan. Ayan po siya. Alright? So, I think, yan, dami yung natutunan, di Paris. Okay, ay, magagamit ko talaga siya sa work. Thank you, Ma'am Paris. I'm interested in leave tracker. Yes, meron po tayong leave tracker po dyan. Sa leave tracker po kasi hindi lahat applicable yung sa ginawa ko. Pero,
the way I created the tutorial is magkakaroon po kayo ng idea paano nyo incorporate yung anong meron kayo sa organization nyo dun sa gagawin yung tracker, okay? So, kayang-kaya nyo yan for sure. I think that's less than 30 minutes lang po yata yung video na yan. I'm not sure. Pero pwede nyong silipin yun. Yung leave tracker po yan, magagamit nyo po talaga, okay? What else? May question pa po ba kayo? Remember na yung day 1 natin, it's more on, ano ba yung day 1 natin? More on sa introduction ni Excel. Nagkaroon siya ng, na-introduce natin yung home ribbon tab. May problem tayo doon sa unang video natin. Pero, pwede nyo pa rin masundan yung mga topics doon. Second is that, nagkaroon tayo, ni-review natin yung, pinag-aralan natin yung mga ribbon tabs about dun sa insert ribbon tabs hanggang dun sa developer ribbon tab. Day 3 natin, writing formulas. Marami po tayong formulas na introduce doon. Ang dami talaga, as in. So, imagine niyo yung bawat training natin na more than 3 hours. Hindi ganun po siya kadali. Tapos meron po siyang mga of course, na-encounter natin yung mga problems natin sa audio, sa video, and then sometimes from the last week, na-cancel po siya dahil wala tayong audio. So, I need to deal with that. Yun po. So, pero, yun, na-share po natin yung dapat natin ma-share and kung ano man yun na i-commit natin from the very start. Alright, so I think, na-consume ko na po masyado yung time nyo. Hopefully, na-share ko po yung knowledge po natin about Excel. So, anytime guys, kung gusto nyong i-visitahan yung mga videos natin, feel free to do that. Kung meron kayong mga colleagues na kailangan ng Excel tutorial, alright, so pwede nyo i-refer yung ating YouTube channel para at least makatulong din tayo sa iba. Yun nga, pay forward nga, diba? Alright, so yun lang po. So guys, thank you po again. Alright, so tingnan natin kung magkakaroon pa tayo ng batch 2, pero mahirap na po. Pero it's pretty much the same dun sa ating mga videos earlier. So guys, thank you po. Alright, thank you so much. God bless, and sana mag-excel po tayo lahat. Alright, thank you.